Isa pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapain Diyos. Ngunit po lahat ng pinakmataas ang papuri po ang ating pagdadakila ay sa ating pinakamamalapain Diyos and double honor. Dubli paggalawang sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapain Diyos, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Almeida, praise God. Maging sa ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida, praise God. Sa kanilang mga turo at aral na kailanman ay hindi natin malilimutan, praise God. At nagpapabot din tayo maminumhal ng magandang gabi po sa beloved through the whole of family of Almeida children, praise God. Na rin din po maminumhal, tayo po nagpapabot po sa ating mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng Tibalod Ordin Kuya Buboy Nier, katuwang kanyang mga anak, Tibalod Sir Divine Nier, praise God. At sa kanilang mga kasama at katuwang mga beloved manggagawa, praise God. At tayo rin po nagpapabot din po sana ating mga beloved elders na kapiling sa mga oras to, maging sa lahat ng mga kapatid na datihan ng baguhan. At sa lahat po ng ginagamit sa balulubasan ng ating pinakamamalapain Diyos, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapain Diyos. Maging sa lahat, maminumhal, ng naabot o nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay, magandang gabi po. Maging sa lahat, maminumhal ng ating nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminumhal na nariyan, maminumhal na nakapapanood po ng ating banal gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Maminumhal na dito po kayo nakakapanood, maminumhal ng ating live webcast na banal gawain sa dako po ng San Carlos City, Pangasinan. First God, purihin ang ating pinakamamalapain Diyos, maminumhal. Tayo muling magsasagawa ng ating pananambahan, ating pag-overnight sa mga oras to. Muli tayong aawit sa ating pinakamamalapain Diyos ng mga papuring awit, mga masasayang awitin at maulmanay na awitin na dito maminumhal. Ating pong inimbita na matamis sa malpresensya ng ating pinakamalapain Diyos ang siyang nagpapalakas sa bawat isa sa atin. Praise God. Sa pagpatuloy ng balagbain, maminumhal na rin po maminumhal ng mga pinagpalang maghahayag kanilang mga buhay na patotoo. Kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamalapain Diyos, nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa mabigat ng problema, at na rin mapapakinggan niyo po yan sa portion po ng pagpapaduto. Mamin, praise God. At na rin po, kanilang mapuring iaalay, maminumhal, yung maririnig yung praise God. Na rin maminumhal sa pagpatuloy ng bulgwain, na rin po maminumhal ang pag-awitin din po ng ating mga beloved children's choir at beloved finest choir, maminumhal, na muli nating dadamahin ang matamis na presensya ng ating pinakamamalapain. Sa pagpatuloy ng bulgwain, maminumhal, dahil hindi po masaksin niyo rin po, praise God, papaliwanag po sa pagbigay, kasampung bagit handog ng lahat ng mga Kristiyanong maminumhal na pinili ng ating pinakamamalapain Diyos. Dito sinusubok kung hanggang sa katapat ang ating pag-ibig, praise God, yung ating pagkakalob ng ating kasampung bagit at handog, praise God. As pagpapatuloy ng balgawain, ang huling itong balgawain, praise God, yung pangangaral ng Balaselta, sabi ko nga, maminumhal, sabi nga ng ibang lingkod, literally, tayo kumakain ng mapagkain na nakakabusog ng ating physical na pangangatawan, at nakapagpapalakas, maminumhal, kinakailangan din po ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamalapain Diyos. Ang ibig sabihin ng pagkain ng salita ng Diyos, praise God, yung ating pagsasagawa, ipamumuhay, maminumhal, na nandoon maminumhal, hindi lamang dito sa banal gawain, maging sa ating mga tahanan, ay nandoon nakikita tayo maminumhal na totoong anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapain Diyos. Praise God, nasabi ng ating pinakamamalapain Diyos, na wag natin pabayan ang ating pagkakatipan ng kagaya ng ugaling ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lagi kayong mamalas na malapit yung araw. Praise God, na dito maminumhal ito yung araw na mayunumhal na kinasasabikan ng lahat ng mga Kristiyano ang pagbabalik ng ating pinakamamalapain Diyos. Praise God, nandun maminumhal, sabi ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, ang beloved children. Kung gusto mong katiyakan ng kaligtasan, maminumhal, dumalo ka ng 3 times a week, praise God, na dito maminumhal, ating pag-over sa mga oras to, maminumhal. Alam ko naman po, maminumhal sa mga oras to, ay mga ilan lamang maminumhal ang mga may trabaho ng, sabi nga, yung overtime, praise God. Pero kinakailangan maminumhal, masunod ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapain Diyos. Sabi nga, walang hadlang sa paglilingkod sa ating pinakamamalapain Diyos. Praise God. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapain Diyos. Praise God. Narito magdamag ang pagpupuyat, maminumhal, bagamat ang iba ay talagang galing pa po sa mga kanyang-kanyang mga trabaho, kanyang-kanyang mga negosyo. And praise God, nandun maminumhal, ang iba ay nag-aaral sa school, maminumhal. Ang iba na mga nasa tahanan, maminumhal, may kanya-kanya tayong trabaho sa ating mga bahay, maminumhal, na dito ating physical ng katawan ay napapagod, maminumhal, ngunit maminumhal, kinakailangan maminumhal ay magawa po natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapain Diyos. Sabi nga ng mga mangangaral,
Pag ating makumpleto na tayo hindi makatulog, maminamhal, makaiglip man lang, maminamhal, ay 3 araw na nakapangyarihan na pag-aayuno ang katumbas ng pag-overnight prayer. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalabay. Siyempre, kaya sa mga oras to maminamhal, hindi ko na masyadong kapahabaan, maminamhal. Iniling ko na po na lahat ng mga kapatiran na narito na. Tayo na po tumayo maminamhal, tayo po manalangin sa ating pinakamamalapay Jesus kung paano tayo pinag-ingatan ng ating pinakamamalapay sa ating paglalakbay, pinarating malhati sa malgawain. Persigan, kinanarin na maminamhal tayo na mag-umpisa na maminamhal upang sa lahat ang mga kapatiran, hindi lamang dito sa San Carlos City, Pangasinan, maminamhal hanggang sa ibang dako na maminamhal na may banal na gawain na nag-overnight sa mga oras to, maminamhal lahat ng mga kapatiran naglalakbay, pag-iingatan ng ating pinakamamalapay sa paratingin na malhati sa kanyang balanggawain. Kaya magkasya itong manalangin, taas po natin 2 kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay. Magkasya itong manalangin. Hallelujah. Dakila magpala po ng Ama Diyos, ang pagkasalat ng pinakalumpang Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras to, sa pag-iingat po sa lang mga kapatiran, hari ang pinarating malhati sa mga gawain. Salamat po malapay Jesus, na narito kami sa oras to, sa ibang harapan, nagkatibon-tibon na nagkakaisa, nagpapakumbaba kami ng gabang kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Sa mong kami nangasumpuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami pinakamalapay Jesus. Ugasan mo kami na yung dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo may sampa, dinadalain ko po sa pagkalatang panalangin po nagkagalang-galang Evangelista Pastor Willie Saralmeda. Naren po malapay Jesus. Langisan mo po ang bayang tumbal gawin sa simulain sa pag-MC opening prayer, paghawit ang mag-Yuprosong solemn song. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri, lahat ng mga papuring aming iaawitin, malapayos na rin, hallelujah. Daluyan na yung matamis sa malapresensya. I-anoint mo to, malapayos Jesus. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri, malapayos Jesus, hallelujah. At rin po, malapayos sa langisan mo rin po, hallelujah. Ang magpapahayag ng mga buhay patotoo. Malapayos Jesus, hallelujah. Paano ka kumilos ka ng buhay, nagbago ka ng buhay, nulas sa bigat ng problema, pinagaling sa maluhang mga karamdaman, at kung anong mga kanilang ipapahayag ng mabuhay na patotoo, malapayos Jesus. Darin, i-anoint mo ito, malapayos Jesus, pag sa lahat ng mga makapinig, lalo na sa mga baguhan na nanood po ng aming live webcast sa mga oras to, hallelujah. Sila rin po ay makumberte na rin kung mayroong mga banal gawain, diyan sa malapit sa kanila, malapayos sila ay dumuroon, at makasama makapiling mo sa paglilingkod sa iyo, malapayos Jesus. Langisan mo rin po, malapayos Jesus, ang pagawitan ng ating mga beloved children's choir, beloved Painis Choir na muli, daluyan ng matamis sa malapresensya, lahat ng kanilang mapapuring awit, yan ay mo ito, malapay sa hallelujah. Sama ko sa bawat pagpuri, malapay yung sus, hallelujah. Langisan mo rin po, malapay sa pamaliwanag po sa bibigay kasambagit, handog, na dito lahat ng mga Kristiyano ay pinagpapala mo sa kanilang pagdatapat. Hari, binabalik mo ng million times, malapay sa hallelujah, sa lahat ng mga kapatiran, lalo na sa mga kapatiran po namin, na rin, hallelujah, hipuin mo kanilang mga puso na hindi pa po nagtatapat, malapay sa pagbigay, upang sila rin makasunod sa iyong banal kalooban, malapay sa hallelujah. Na rin po, langis mo rin po, huling yung itong balgawain, pag-angaral ba ng salita, ikaw po mabigay ng misahe ng pag-aaralan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa amin, malapay, sama mo kami sa iyong bawat yung itong balgawain, sa simulain ko sa matapos, nagtagalay ang kalakas na nagbumula sa iyo, malapit sa hallelujah, sama mo kami, hallelujah. At narinig po, malapit sa paano mong iningatan, pinarating malhating sa malgawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, sa Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin nasasagawa ng pag-overnight sa mga resto, lalo sa mga kapatiran po na naglalakbay pa, patungkol sa malgawain, pagkaingatan po, at sama-sama sinasaway, lahat ng urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin, ng kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Sarpe Abanyo, out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa oras na may namahal, buti magwating mo sa ngawitin, tayo po muna yung mawitin sa malmanay na witin sa ating pinakamamalapay sa praise God nila. As we got may your spirit work within us. As we got may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got a billion spirit within us, as we got a baby glorify
begin to worship His name. We'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy is there, oh come to an end. They're on you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, oh Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsamang-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba. Ang sa aming pagdaloy pagpapalain, ang mga buhay namin ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos'y di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas. Halino'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, oh Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal, biyaya niya ay hindi nagwawakas. Halino'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, oh Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya sama ko ngayong Diyos umiibig. Ay nagpangasta ng kanyang danawi, ang Diyos sa pinupunin namin, o Diyos. Sama ko kayong ang sa Diyos ay umiibig. Ang puso ay masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Bugay ng pangisda ng ganyang danahin, ang Diyos sa pinupunin namin. Ko'y masaya pagsama ko kayong ang si Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na nagbubuhat sa Diyos sa puso natin ay nagbubulong, dahil naranasan natin na kay Kristo'y manahin. Sa
pamilya ng Diyos ay nagpalapinis. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya sama ko kayong Diyos umibig. Hindi namang isda ng kanyang nanahil. Ang isang pinupuri natin o ko'y masaya pagsama ko kayong tangis sa Diyos umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang dumahan upang di na muli pang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya sama ko kayong sumibig. Puso ko'y masaya magkasama ko Diyos sumibig. Hindi ng pagkasta ng kanyang nandawi. Ang isang pinupuri natin o ko'y masaya pagsama ko kayong ang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos sa puso natin at nagbubuno. Dahil naroon ng sanahi ng kay Kristo'y manahi. Sa pamilya ng Diyos ay nagpalapinis. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya sama ko kayong Diyos umibig. Huwag ng pangusna ng kanyang nanahid. Ang isang pinupuri natin o ko'y masaya magsama ko kayong nang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit, tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumahay, panghinang muli maghiwalay. Ang puso ko'y masaya kasama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya kasama ko kayong Diyos umiibig. Huwag ng pangasta ng kanyang nanahid. Ang isang pinupuri natin ko'y masaya magkasama ko kayong nang sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat Jesus alaga, kami kong pagharap pusong wasak. Ibigay ang lahat Jesus alaga, lungkot ko'y papalitan hinanglan. Kung walang sigla ang iyong buhay, at parang bang paikot-ikot lang, at parang bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak po kay Kristo, paanan kay Jesus nilagan. Ibigay ang lahat Jesus nilagan, kami mong pangarap pusong wasak.
ibigay lahat. Jesus lahat, lungkot ko'y papalitan, yun ang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristong paanan, kay Jesus kailangan ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan kami kong pangarap, pusong wasahan, ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan, lungkot mo'y pamalitan, yun ang lahat. Di niyan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus kailangan ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan kami kong pangarap, pusong wasahan, ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan ako'y papalitan, yun ang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristong paanan, kay Jesus kailangan ibigay lahat. Kay Jesus kailangan namin kong pangarap, pusong wasahan, ibigay lahat. Kay Jesus kailangan, lungkot mo'y pamalitan ng lahat. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos ka naman manlang. Huwag pinangalan at kumuli, Jesus sa aking buhay. Ipinangalan ang kumuli, iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, naggugulo ang isip niya. Ang iyang ulo, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay dahil siya. Lord, hallelujah. Huwag pinanganak ka at humuli, Jesus sa aking lumos. Huwag pinanganak
ang muli. Iyo'y ang narirang ko ng Diyos. Iisipin mong ito'y kamamangan. Hindi ako nahihiya sa laho kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos karapatan panlaan, huwipinangan ng banal at tumulhis Lord, halo-haloy. Jesus sa akin lumubos, ipinangan ng banal ang muli. Iyo'y anak narin ako ng Diyos. Ang munding hilaw ko pangliliwanahin, pangliliwanahin, pangliliwanahin. Ang munding hilaw ko pangliliwanahin sa gitna ng mundo na pagkalinis. Lord, hallelujah. Hanapan pa o hindi, pangliliwanahin. Lord, hallelujah. Pangliliwanahin, pangliliwanahin. Hanapan pa o hindi, pangliliwanahin sa gitna ng mundo na pagkalinis. Ang tinghilaw ko, ang tinghilaw, pangliliwanahin, pangliliwanahin, pangliliwanahin. Ang tinghilaw ko, pangliliwanahin sa gitna ng mundo na pagkalinis. Hanapan pa o hindi, pangliliwanahin. Lord, hallelujah. Pangliliwanahin, pangliliwanahin. Hanapan pa o hindi, pangliliwanahin sa gitna ng mundo na pagkalinis. Walang imposible sa Panginoon Jesus. Walang imposible kung titiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, pagpagalinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoon Jesus. At ng lahat bibigay sa iyo. Walang imposible, Lord, hallelujah, kung titiwala sa Kanya. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo ang pangako niya, huwag mag-alinagan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinagan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat
ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus naman ang buwan, ang ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang tagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaaling sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus ka ba natagpuan, ang ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay para sa atin. Namatay dahil sa aming kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Lord, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat. Ang laging nasa isip, gabi't araw sa Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahal din natin siya. Ang laging kahit tamis ng presensya. Lord, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayaman, matapang mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay
magbibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagabalik ka sa mananangong, naging ikaw lamang ang Diyos na hindi iyong tinanggap. Ano ang natanam, kapayapaan inasa'yo, nagdamdan ko ang biyaya sa aking Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkabalik ka sa mananangong, naging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y magkamagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Tagapagligtas sa mananangong, tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nalito, di alam kung paano kapayapaan hinanap mo. Lumapit ka lang kay Kristo, hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkabalik ka sa mananangong, naging ikaw lamang ang Diyos na hindi iyong tinanggap. Ano ang natanggap, kapayapaan hinasa'yo, natandaan mo ang biyaya sa aking Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkabalik sa mananangong, tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa mang hihigit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo magkamagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkabalik ka sa mananangong, tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamdan ang tunay na pamahal, Jesus, buong na tagpuan. Pagkat siya ang tunay nagmamahal, sino mang hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namahal, kung bang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan
Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino mang hihigit sa Kanya, wala na, pagkat siya ang namahal. Upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino ba hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan walang hanggang kalayaan. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I live for this Jesus day after day. The loving kindness, it's better than life. The loving kindness, it's better than life. My lips shall praise Thee, that's well I bless Thee. The loving kindness, it's better than life. I'll lift my hands up unto Thy name. I'll lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. Lift my hands up unto Thy name. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for this Jesus day after day. The loving kindness, He's better than life. The loving kindness, it's better than love. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. The loving kindness, it's better than life. I'll lift my hands up unto Thy name. I'll lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. I'll lift my hands up unto Thy name. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and well as I go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. So hallelujah. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and where else I go.
joy of living. It's everything to be. Jesus, the joy of living. It's everything to be. Oh, Jesus, the joy of living. It's everything to be. I will do a sickle and sweet, and a world sound bold. He is the joy of living. It's everything to be. But Jesus, the joy of living. It's everything to be. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord for He keeping song. Don't stop louder against sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never and it's a people pray, such a people pray, hanging out of Him to the very end. Don't stop louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord for keeping song. Don't stop louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never and some people pray, such a people pray, hanging out of Him to the very end. Don't stop louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never every day. Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking Jesus, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus,
walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had to be sweet and save my weary soul, and all I have. But Jesus came to me. In my squeeze I breathe. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and sin, I had to be sweet and save my wayward soul, and all I have. But Jesus came to me. In my squeeze I'm oh, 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 now it's different. Just hallelujah. Oh, so different now. It's different now. Since save my soul, it's different now. By His blood of hope, said I'll never be whole, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and read. The preacher grimly preached the gospel truth. Ooh, he said you must sit down to yourself. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different since see my soul. It's different by His blood of hope. Said I had to be whole, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and sin, I had to be sweet and save my raving soul, and all I have. But Jesus came to me. In my squeeze I breathe. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Lay your hand, my Lord, over range. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move on and fountain, raise up the mountain. But Lord, keep your mighty hand on us from the moon. Lay your hand, my Lord, on the reins. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move on the mountain, raise up the mountain. But Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds to keep us alive out of thee. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, we keep your praise.
you set on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds. You give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand upon and go for her rain. Lay your warmth and the forehands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain, my Lord. Keep your mighty hand on me, slowly. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds, you give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, Almighty Yahweh. Your good things shows from ages past, and now it assures me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. Holy, holy is your name, Almighty Yahweh. Your good things shows from ages past, and now it assures me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. To be and have I want you, and I am hurting. To just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. To be and have I want you, and I am hurting. To just a little spot in heaven close to you, Lord, honey. Oh, precious Lord, forgive me that I'll pass thee by. Oh, there must be out of world, yet and I. But if you can know, this what I have you do. Save a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, forgive me that I'll pass thee by. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can know, it's what I have you do. Save a little spot in heaven close to you. Until long ago,
when then and as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking the man's Lord to please save me, just a little spot in heaven goes to you. Oh, praise you so long, keeping that on past the bar. Oh, there must be others where you and I, but if you can know, it's what I have you do. Oh, every little spot in heaven goes to you. Oh, praise you so long, keeping that on past the bar. Oh, there must be others where you and I, but if you can know, it's what I have you do. Every little spot in heaven goes to you. Oh, I complain about your boots and your shoes. Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the small things that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. And just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. For God's love, the word that He gives, He said, those who ever will believe me should not perish but have everlasting love. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old
leave all my soul and to the old Lord. Do I leave all my soul? Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient and in stride over me. In another way, only be shamed. In another way, only be shamed. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient and stride over me. Show me Thy ways, so long. Teach me Thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient and triumph over me. Remember the night that since of my youth. Remember now that since of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient and triumph over me. Oh, great is the Lord, and greatly to be praised. And the city overhead, in the mountain of soul, that's beautiful situation. The joy of God who heard. It's no sign of the Lord of the city or the great King. It's no sign of the Lord of the city or the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city overhead, in the mountain of the soul, beautiful situation, the joy of God who heard. Is no sign of the Lord of the sea, or the great King. Is no sign of the Lord of the city, or the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city overhead, in the mountain of soul, that's beautiful situation, the joy of God who heard. He's no sign of the Lord of the sea, or the great King. He's no sign of the Lord of the sea, or the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders, only do it wonders. Lamb, blessed be His glorious name forevermore. Let the world be filled with His glory. Amen, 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 amen. And He words to my words, oh, consider my meditation. Turn it to the voice of my cry, my King and my God. We're at to Thee
will I pray. My voice shall know in the morning. Dear Lord, in the morning will I read my prayer and to thee, and will look up. Give to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. And to thee will I pray. My voice shall know in her morning. Dear Lord, in the morning will I read my prayer and to thee, and will I create and be happy. Hallelujah. And renew our spirit, lead and be. Create and be happy. Oh, hallelujah. And renew our spirit, lead and be. Oh, cast it out away from thy presence so long. Make another Holy Spirit from me. Restore and be with joy about salvation, and bring your our spirit with and peace on her. Isang pusong dapat sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng hanggang tabi. Isang pusong dapat sa akin ay lihain. Binigyan mo Diyos ng hanggang tabi. At siyo harapan huwag mong paalisin ang Espiritu lumahari sa akin. Ang lahat ng tulong ng iyong panghiligas, ibalik mo ang kamong tapat. At siyong harapan huwag mong paalisin ang Espiritu lumahari sa akin. Ang lahat ng tulong ng iyong panghiligas, ibalik mo ang iyong mata. Create and be happy. Hallelujah. And with your spirit, beat and peace, Lord, hallelujah. Create, be happy. Hallelujah. And with your spirit, beat and peace. Oh, cast it out away from thy presence so long. And take another Holy Spirit from me. Restore and peace, the joy of thy salvation, and hear our spirit beat and beat as worthy. Oh, behold, thy peace and thy strength, now we're satisfied. We know we delight.
I want to be just like you. The Lord has for me, I'll behold thy face. As for me, I'll behold thy face and righteousness. I will satisfy with all with a lion. I want to be just like you. The Lord has for me to behold thy way. How ang asang mukha mo pagmasdan, pag-ising ko sana ikaw isa'yo. Ang nais ko ay magulat sa'yo, sa'yo Diyos, sa kamanalan mo. Oh, how I love you, how I adore you. Great my sunshine, my holy Lord, the great Creator, became my Savior, and who can spoil well, and go to the hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you. My brain, my sunshine, my holy noise, Lord, hallelujah. The great Creator became my Savior, and who can spoil well, and down promise glory, and believe in story. My God, oh Savior's King, and Jesus His name. Oh, we the angels who sold us stranger, and the man of soul is and died. Oh, he looked at hallelujah. How I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my holy Lord, thy great Creator became my Savior, and all this fullness will have now fill my world, now fill my life, come fill my hands, and walk with me, now fill my world, now fill my life, come fill my hands, now walk with me, so hallelujah. Without the rainbow hand, without rain the grass will grow, without sun the flowers die, without God we cannot be. Glory to God, hallelujah. Can fill my world, can fill my life, can fill my hands, can walk with me, can fill my world, can fill my life, can fill my hands, can walk with me. Without us we cannot see, without us we cannot dance, without us we cannot love, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Can fill my world, can fill my life, can fill my hands, can walk with me, can fill my world, can fill my life, can fill my hands, can walk with me. Without breath we cannot feel,
Without praise we cannot share, without joy we cannot hold, without God we cannot, yes we cannot be. Can fill my world, can fill my world, can fill my world, can walk with me, can fill my world, can fill my head, can walk with me. There are some things I may not know. There are some places that I can't go. Oh, but I am sure all things one way. My God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, real. It's real in my soul. My God is real, real as one to make me whole. His love for me, His life to hold. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks be like, some folks is gone. Oh, can go on and leave me alone? Ooh, but I'm screwy. How they got one. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real. It's real in my soul. My God is real. Real as one that made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real. It's real in my soul. My God is real as one that made me whole. His love for me, His life will go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real. It's real in my soul. My God is real as one that made me whole. His love for me, His life will go. My God is real, but I can feel deep in my heart. Sadyang may labit po sa akin. Lumang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko puso sa'yo, Diyos, ito'y nakaharap. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay purihin ko. Ikaw pag-ibig ko aking nararamdaman puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay at iyong nadalapit sumirahan. Iyan ang awit ko para sa'yo. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin mo.
ikaw. Kung sarap mawinaw makalaki, puso ko iyong tinimba sa tuwa, sa kaligaya. Pagkaramang-dama mo sa iyong inaahit-slon, bumutip-in sa lang sa tuwa, sa kaligaya. Mga wiling makalahing slon halong, ipanglikayang siyo'y hindi kayang hulusan. Namang wiling masalita ng buhay namin noon ay nagkurusan. Bigay masilan siya ang mula ng si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko iyong tinda sa tuwa, sa kaligaya. Mga wiling makalahing lugar halong, ibang likayang siyo'y hindi kaya lumasan. Namang wiling magsalimutan, buhay namin noon ay nagkurusan. Kaya masilan siya magmula ng si Jesus ay makilala. Hindi ko man makita ang kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo. Ako'y patuloy na magdilig ko sa Kanya, at kailang may di ako mangangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahagos buhay sa akin ay mawalan. Ako'y patuloy na magdilig ko sa Kanya, at kailan may di ako magkangamba. Sa mga aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y mabuhay. Walang sino man hahalaan, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang siya bukod sa kalangitan, ating sa pangarap lang lamang magagawa ang lahat. Alang-alang sa Panginoon, isang bagay di magagawa, di magagawa ng bansa. At tayo magsama-sama, di sinahin ang problema. Isang magandang sa buhay na wala kang magagawa. Ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa, di magagawa ng bansa. At kung tayo magsama-sama, di sinahin ang problema. Isang maganda ang kinabukasan sa buhay na wala hanggan. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay nadarama sa buong katawan? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay nadarama sa buong katawan? Nadarama sa buhay, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay nadarama sa buong katawan? Hindi ba ang Diyos ay buhay?
Hindi ba ang Diyos ay nagdaramang sa mukha? Nagdaramang sa kwan, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa mukha. May kaglago sa aking gusto, may kaglago sa aking gusto. Wala nang tanggapin kasi sugusto. May kaglago sa aking gusto, may kaglago sa aking gusto, may kaglago sa aking gusto. Wala nang tanggapin kasi sugusto. May kaglago sa aking gusto. I haven't you believed that in my heart? I have you believed that in my heart? Since Jesus set me free, I have you believed, I have you believed that in my heart. Ang aking puso ay may kaglakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kaglakan, nagkahirap sa tamang-hamang haniyang buwan. Tinangakong magpapigil upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kaglakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kaglakan, kawitan sa kamang-hamang haniyang buwan. Tinangako, bumalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin kariyan sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sensasay ng pagpag, di nagbabago, di nagbabago. Sensasay ng pagpag, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Sensasay tagapagligtas, sensasay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan si Jesus ay buhay. Tayo buhay at hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. And hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan. Si Jesus ay buhay. Tayo buhay at hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo buhay at hallelujah, si Jesus ay buhay. Purihin, purihin siya, purihin, purihin ang Panginoon sa lahat ng nagbigay ng pagpapala. Purihin, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, si Jesus din, nagbigay ng kagalingan. Purihin, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, si Jesus din, nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan. Purihin, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, si Jesus din, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, si Jesus din. Ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, the Lord wants to find us, giving the light, giving the light, giving. Let's go to find, giving the light. Jesus, giving the light. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, oh, me, oh, Bobby said, Bobby said, Bobby. Yes, oh, me, oh, Bobby said, Jesus, Bobby said, hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Bobby, my soul, keep singing, keep shouting, he's singing home. Some people understand me, Jesus save my soul. There's something Bobby, yes, Bobby, my soul, keep singing and shouting, Jesus save me home. People understand me, Jesus save my soul. There's something Bobby, yes, Bobby, my soul, keep singing and shouting, Jesus save me home. The people understand me, Jesus save my soul. There's something Bobby, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet to bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, the God is sweet and deep to bless His holy name. To bless the Lord, oh my soul. To bless the Lord, oh my soul. Hey, now He's sweet and deep to bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakapasulat. Magsabi ng praise the Lord. Yan, praise God. Dito tapos ang papuring ang masayang awitin sa ating pinakamahal pa Jesus. At sa mga oras na minamahal, tayo magpatuloy sa inyong buhay, maminamahal. Nabidada ko na sa inyong mga malumani na awitin at binibig ko pagkakataon sa inyong mga kapatid, fellow elder, at inyong beloved brother, Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po mga minamahal, amen, ay sama-sama, amen, manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, marami pong salamat mga Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na pag-iingat po sa bawat isa sa amin, kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalob po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-sama umalapinoon, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, malapit noon. Sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili, kahabagan mo po kami at patawarin. Hugas, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit ng iyong abang lingkod. Gamitin mo pong daluyan ng masaganang pagpapala, magyang mga papuring awitin na aming iaalis sa iyo malapit noon. Kabagan mo po ang bawat isa sa amin. Umilos ka po sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu.
at sa pagkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matuhod. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalan ay tinubos, maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo na pag-asa'y madilim, buhay ko'y kanyang binago, nagliwanag ng dilim. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalan na itinubos, maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalan na itinubos, maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, lagi
dakila niyang pagmamahal. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko sa'yo ko lang naranasan. Ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko sa'yo ko lang naranasan. Ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko sa'yo ko lang naranasan. Ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan. Ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan. Ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan.
magbuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ko ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa sandali ako'y nag-iisa, ibig ko na sana magkapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa.
Jesus, tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa aking wala nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akala'y mababago mo ang buhay ko ginto. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang panig minulat mo ay aking natutuloy. Kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Noong una'y may nasabi, mababago mo ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sugat akala'y mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang panig minulat mo ay aking napatunay. Kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akala'y mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang panig ibinulat mo ay aking napatunay. Kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras na pagbabalik ko. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo.
at paghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, yan ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako ko, ang siyang panghahawakan ko. Mundo may maangkin ko, kung mawawala sa'yo. Kahit maghirap man ako, huwag lang makalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras na pagbabalik ko. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko,
Pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging lahat sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging lahat sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalain ang pagpupuri di pagpapalik, at kahit ano pa ang sabihin nila, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging lahat sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging lahat sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinanas mo, na hindi pa dinala ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa'yo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang iyong naranasan. Subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinala ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa'yo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kadaliman, lakas niya'y sa'yo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa din
pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa siyo pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako sa pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa iyo, halika, lumapit ka. Anak ko nawala, mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na may yakap ka, at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lang iyong palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nagugulila sa iyo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di mo hahayaan na ikaw ay mawala? Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na may yakap ka, at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na may yakap ka, at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasalin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay ibibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na may yakap ka, at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na
naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nagugulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di mo hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabihin ako na mayakap ka, at sa tuwing na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka, at sa bituin na ay makapiling ka. Binisan mo, Diyos, ako'y lumalayo sa iyo. Bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko. Minsan mo, Diyos, sa pagsubok man kita'y binibig ko. Alam kong ika'y naninindig, ngunit ika'y nandiyan pa rin. Gumagabay sa dapat kong gawin. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madama muli, at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapay ibagong buo tungkol sa'yo. Ang suliranin ko parang wala ng hangganan. Hindi ko na makayanan. O Jesus, ako'y iyong tulungan. Naaalala ko pa nung unang makilala ka.
ka, Jesus, kung paano ako'y nilingap mo. Tinuwin mo ang lantasin ko, binago mo lubos ang buhay ko. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madama muli ang sundin ng mga kalooban mo. Sa tuwing madalapay, ibaon mo tungo sa iyo. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing madarapan, ibaon mo tungo sa iyo. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nangihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mo pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, bitib ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ilig sa aking dibdib, bitin ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nangihina? Batid ko ang
iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon may aalis ka pa. Batid mo ang pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ilig sa aking dibdib, pitik ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pitik ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitik ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitik ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitik ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Hindi ka ay laging litong-lito, yung ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirapan, lungkot ay laging pasan, di naman wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natakbuhan, lahat ng hirap ay naparahang. Buhay ko dati, pinangko niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya
pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Nanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin tuwing na O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Binago mo mga kasalanan ko. Sa'yo binago mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad mo. Binago mo mga kasalanan ko, ang lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad mo.
buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay na darama ko sa bawat nagagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa lamang. Kung tayo ay magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay na darama ko sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan sa maglingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin na kasama lamang kami dalawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay nagbabago, walang pagkakailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. That's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin at pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling pagbati at paggalang sa ating Honorable Pastor Will Estrada Almeda at ganoon din po sa di malimutang mga aral at turo na iniwan na ating beloved stand Pastor Lina Comod Almeda at ganoon din po sa buong beloved Almeda family at sa atin pong mga beloved elders na kasama natin ngayon at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinier, at sa kanila pong beloved
daughter Ate Bainsner, at sa inyo po, mga minamahal ko pong kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. At sa mga bisita, kung mayroon man, welcome ko kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry overnight service dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. At sa mga live webcast viewers, magantabay lamang po kayo, mga minamahal. Hallelujah, sa magdamagang po pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God po. Hallelujah. At mga minamahal, tayo po ay nandito na po, mga minamahal, sa testimony portion po, mga minamahal. At kindly po lamang, mga minamahal, sa mga matawag po ang pangalan, mga pinagpala na magpapahayag ng buhay na patotoo, kindly po manalangin na po kayo dyan sa inyong kinaupuan, mga minamahal. At pag kayo na po ang matawag, sunod na po yung pangalan, mga minamahal, kindly po lumapit na po sa harapan para hindi po, hallelujah, consume yung ating oras, mga minamahal. Sabi po dito sa Awit, ang kapitulo po ay 7, versikulo po ay 17, ganito po ang pagkasabi: ako'y magpasalamat sa Panginoon ayon sa kanyang katuwiran at aawit ng pagpupuri sa pangalan ng Panginoon na kataas-taasan. Kaya kailangan, mga minamahal, wag po nating ikahiya ang magpapahayag ng patotoo, dahil yung mga patotoo na yan, mga minamahal, hindi po yan sa atin. Yan po ay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ginagamit lamang po tayong instrumento, hallelujah, para po ipahayag, hallelujah, natin ang kanyang mga kamangha-manghang ginawa sa ating buhay, bawat isa, mga minamahal. Hallelujah. Kaya yan ay binigay sa atin ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na libre sa atin, mga minamahal. Tayo'y pinagaling sa ating mga karamdaman. Hallelujah. Nandyan yung binigyan tayo ng kapayapaan sa ating puso't isipan. Dati-rati na napakagulo po ng ating buhay. Punong-puno po tayo ng mga bisyo, mga minamahal. Kaya nung tinawag tayo sa ministeryong ito, hallelujah, tayo po ay napakapalad po, mga minamahal, dahil tayo po ay tinawag sa ministeryong ito upang, hallelujah, mailayo na po sa mga makasalanan, mga minamahal, sa mga sanlibutang gawain. Kaya, hallelujah, wag po tayong mahiya na magpatotoo. Kailangan manalangin po tayo, mga minamahal, upang hallelujah, maayos po ang ating pagpapahayag ng mga testimony, mga minamahal. At sa mga nais po na mag-alay ng papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, kindly po magipag-ugnayan lamang kayo sa ating mga beloved instrumentalist upang maging maayos po ang pagpag-aalay natin ng papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Okay, mga minamahal, starting pa lang, mga minamahal, ng oras, kaya wag muna tayong matulog, mga minamahal, dahil ngayon po ay araw po ng ating overnight. Katumbas po nito, mga minamahal, ay 3 days fasting. Kaya lahat naman po tayo na mayroon tayong mga ginagawa sa araw-araw, mga minamahal, ngunit nandito tayo magsakripisyo, kaya lubos-lubosin na po tayo, mga minamahal. Kung antokin man, wag naman yung talagang diretso na pong tulog, mga minamahal. Kailangan nyo tulog manok, mga minamahal, para maunawaan natin, hallelujah, dahil tayo ay pumarito, hindi tao yung ating pinupuri dito, walang iba kundi ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin na pong basahin, mga minamahal, ang beloved kapatiran na magpapahayag po ng kanilang mga buhay na patotoo sa mga first 5 po na mga beloved brothers po, mga minamahal. Kindly po maghanda po ang ating pangunahan po tayo na ating beloved brother Tariel Tawaran, at ganoon din po sa pangalawang brother na magpahayag na patotoo, beloved brother Romeo Casilian. At ang pangatlo po, ang ating beloved brother Mario Fernandez.
At ang pang-apat po, ang ating beloved brother Fernando D. Guzman. At ang panglima po, sa first five mga minamahal sa beloved brothers, ang ating beloved brother Arnel Nodado. At sa mga beloved sisters po, mga minamahal, pangunahan po tayo ng ating beloved sister Susan Nodado. At sundan po ng ating beloved sister Corazon Juan. At ang pangatlo po, ang ating beloved sister Christine Cualquera. At ang pang-apat po, ang ating beloved sister Norma Binloan. At ang panglima po sa beloved sister, sa first five, ating beloved sister Marta Tamundong. Kaya manalangin na po tayo mga minamahal at kindly lamang po lumapit na po sa harapan upang pag tinawag yung ating pangalan, hindi po tayo, hallelujah, mag-consume dahil nandito tayo para magpupuri. Wala tayong ibang pasalamatan dito kundi ang ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. O panguna atin na pong formal na buksan mga minamahal ang testimony portion at sa mga nais po mag-alay kindly po, hallelujah, makipag-ugnayan po sa ating mga beloved instrumentalist po. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved brother Tariel Tawaran. Mga minahal, pakinggan po sila natin kung paano sila pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bago po ang lahat ng pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati at pagsamba ay tayong sa ating pinakamalapit Hesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako din po nagbibigay ng dubling paggalang at respeto sa ating parents in the Lord. Hallelujah. Lord, sa ating kagalang-galang na mahal Pastor Evangelist Will Estrada Almeda. Hallelujah. Lord. At ganoon din po sa mga pag-alala sa mga iniwang aral sa atin ng ating beloved assistant pastor Lina C. Kumon Almeda, Hallelujah Lord. Pagbati din po sa buong Almeda family, Hallelujah Lord. Sa mga beloved workers, preachers, Hallelujah Lord. Magagawa, Hallelujah Lord, Hallelujah. Sa mga kapatiran, baguhan, madatian, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, Hallelujah Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapit Hesus. Walang salita na kung paano ko mapasalamatan ng Hallelujah Lord. Kasi sa mga oras na to, Hallelujah Lord, andyan na nakatayo ako sa inyong panalarapan, Hallelujah Lord. Alam niyo po mga minamahal, nung Monday, Hallelujah Lord, andyan po na nag-report po ako ng trabaho ko, Hallelujah Lord, sa ako ng Sablan. Paggising ko sa umaga, andyan na. Akala ko na stroke na ako, Hallelujah Lord, kasi halos sa left part ng aking katawan, di ko may galaw, Hallelujah Lord. Andyan na, sabi ko, tulungan mo ako, sabi ko sa aking beloved wife, Hallelujah Lord. Andyan na, hirap. Ramdam ko po na pagbangon ko, ramdam ko yung likod ko. Andyan na namamanhid, Hallelujah Lord. Aking ulo, hindi ko po yan maigalaw, Hallelujah Lord. Alam po nga minamahal. Yan na nagsumama ako sa ating pinakalapit Hesus, kabagan niya ako, Hallelujah Lord. Diretso pa rin ako sa aking trabaho, Hallelujah Lord. Alam po mga minamahal, andyan na pagpunta ko sa aking trabaho, hirap na hirap akong isuot aking uniforme, Hallelujah Lord. Maging sa pagtayo, paghinga, na hirap ako, Hallelujah Lord. Sabi ko, may palala ata ako, Hallelujah Lord. Alam niyo mga minamahal, yan na sa aking pagsusumama, Hallelujah Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos, Hallelujah Lord. Pinagkaloob po ang kagalingan, Hallelujah Lord, sa akin, Hallelujah. Yung aking naramdaman, nagpacheck ako, Hallelujah Lord, Hallelujah. Aking likod, Hallelujah Lord, andyan po na napasukan po ng maraming lamig, Hallelujah Lord, ang aking katawan. Ang hirap makahinga, Hallelujah Lord, pero buhay ang ating pinagliling ko lang sa panalagawa ito, Hallelujah Lord. Salamat sa ating buhay na Diyos, Hallelujah Lord. Alam niyo po mga minamahal, alang-alang sa mga baguhan, Hallelujah Lord. Maging sa mga webcast viewers, Hallelujah Lord, Hallelujah. Way back 1994, makikilala aking beloved father sa panlagawaing to, Hallelujah Lord. Ako ng Lipanto. Aking beloved father ay may taglay na acute ulcer, Hallelujah Lord. Sa kanyang murang edad, Hallelujah Lord, andyan na taglay na po yan mula sa kanyang pagkabinata hanggang sa may panganak ako, andyan na taglay na aking beloved father. Andyan na taon na kanyang ininda, Hallelujah Lord, na
Pag dumura po yan, pasintabi sa mga nagbe-breaking, andyan na may kasamang dugo, Holy Lord. Labas-masok po yan sa ospital kasi andyan na pag inatake ng kanyang ulcer, andyan na makikita mo na lang na mahandusay yan, Holy Lord. Mawala ng malay, Holy Lord. Andyan na hindi sa karamdaman na sa iba, aking beloved Father, kundi ang may sa mga katapatan ng mga naunang Kristiyano, Pastor, sa pagbibigay, andyan na narating kami ng mga beloved manggagawa sa dako ng Lipantol, Pastor. So nadalangin mga pastor, andyan na yung mga unang Kristiyano, Pastor, yung nagbunga sa amin, andyan na palaging sinishare dito sa banal gawain ito na ang Diyos ay buhay. Andyan na nagpapagaling, nagliligtas sa Pastor. Praise the Sabi Lord. na aking beloved Father, bakit kayo lang ba ang Diyos, yung totoo ang Diyos na pinaglilingkuran nyo? Kasi nung time na yun, maalala ko sa murang edad ko, andyan na dumadalo din kami sa dambuhalang relihiyon. Pero ang kaibahan po mga minamahal, andyan na walang direksyon ang buhay. Andyan na pupunta ka, kung gusto mo, bibigyan ka ng rosaryo, andyan na nag-sign of the cross ka lang, andyan na parang wala, hindi mo maramdaman yung presensya ng ating dakilang Diyos. Nung time na nakita na aking beloved Father yung ilaw dun sa nagbunga sa amin, ang beloved brother na naghayo sa amin, nandyan na, sabi niya, pagbigyan ko na lang kasi mabait naman yung brother na to. Nung dumalo sa panalagawain, sa ating panalagawain, nagulat siya kasi ang kanyang naratnan ay tatatlong pamilya. Kaya sabi niya, anong klaseng panalagawain to? Bakit tatatlong pamilya? Sabi niya, pero nung andyan na sa kanilang pagpupuri, na andyan na pagdating ng solemn song, kumilos ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Andyan na, Amen. andyan na lumuha siya, sabi niya, totoo ang banal na gawain ito, Holy Lord. Amen. Praise the Yung Lord. bigat na naramdaman niya ng ilang taon sa dami ng panahon na dumipas, andyan na narasumpungan niya, andyan na pinalaya siya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Lalo sa kanyang pagtanggap, andyan na nagpa-counsel siya. Sabi niya, may taglay siyang ulcer. Sabi ng ating beloved manggagawa, brother, mag-alay ka ng ayunos. Sabi ng aking beloved father sa kanyang isip, bakit mag-alay ako ng ayuno, may taglay akong ulcer? Malipasan nga ng gutom, andyan na nahihilo ako, andyan na nahandusay na lang ako bigla, tapos mag-aalay pa ako ng ayuno. Pero iba po yung kaparaanan ng ating pinakamalapinus sa banal na gawain to. Sa kanyang pag-aalay ng ayuno, Holy Lord, hindi karakada ka pinagkaloob ang kagalingan, kundi pinagkaloob ang pagbabago ng buhay, Holy Lord. May kaparaanan po mga minamahal, alam niyo po kung bakit, Holy Lord. Sa pag-uwi na aking beloved Father, sa pagkatapos niya ng fasting niya, Holy Lord, sa patuloy niyang pagdalo sa banal na gawain to, andyan na nakita na aking beloved mother yung pagbabago na wala ang kanyang bisyo, Holy Lord. Yung sakit na kanyang iniinda, andyan na hindi na madalas dinadala sa ospital, Holy Lord. Sabi na aking beloved mother, andyan na, bakit parang ibang-iba ka? Hindi na ikaw yung dati na nakilala kong asawa ko, Holy Lord. Kasi nawala nga ang kanyang bisyo, Holy Lord. Nakita namin na andyan na sinama kami ng aking beloved father, andyan na kaming mga bata, 3 kami na anak pa nila nung araw, Holy Lord. Andyan na sa sobrang saya namin, tumatalon-talon kami pag joyful, Holy Lord. Sa aming pag-uwi, andyan na sa tinuturo sa banal na gawain to, at pag may karamdaman ka, manalangin ka, andyan na layans mo, sumigaw ka ng Hallelujah, Lord. Sa murang edad namin, ginawa namin po yan at andyan na napatunayan namin, Hallelujah, na totoo ang Diyos na buhay, Hallelujah, Lord. Praise the Lord. Andyan na dumating yung time na masakit ang aming ngipin, Hallelujah, Lord. Sa murang edad namin, lumuhod kami, nanalangin, nagpuri, nililias namin aming sarili, andyan na nakakatulog kami ng maimbing, paggising namin, wala na yung sakit na aming iniinda, Hallelujah, Amen. Lord. Praise the Lord. Sabi na aming beloved mother, andyan na, nagtataka siya sa nangyayari sa aming mag-ama. Diyan na sabi niya, pwede ba akong sumama, sweetheart, sa dinadaluan mo? Sabi na aking beloved father, sige, sumama ka, Hallelujah, Lord. Yun po naging kapamaranan ng ating dakilang Diyos, ang pagbabago ng aking ama, Hallelujah, Lord. Andyan na naging ilaw siya at naisama ang kanyang buong pamilya, Hallelujah, Lord, sa banal na gawain to. Sa aming pagdalo, andyan na dumanas kami ng maraming pagsubok, Hallelujah, Lord. Ganitong overnight service,
sa hirap na mga manggagawa na maghanap ng venue na pagdadausan ng banal na gawain. Andyan na nakikiusap sila sa mga eskwelahan. Andyan na nakikigamit tayo ng school, Halipis Road, hanggang palayo ng palayo ang aming dinadaluhan, kilometro, Halipis Road. Naglalakad kami papuntang banal na gawain, Halipis Road, gabi. Andyan nakikisakay pag may nahipo na mga dumaraang sasakyan, Halipis Road. Pero kung wala, andyan na nilalakad po namin, Halipis Road. Ang hirap po, Halipis Road. Bumilang kami ng taon, Halipis Road, sa patuloy na pagdalo, dumating yung panahon na hindi namin namalayan, kami din na pinagpala, Halipis Road. Amen. Nakapagtapos kami na magkakapatid, Halipis Road. Pinagkalooban ng kanya-kanyang trabaho, Halipis Road. Salamat sa ating dakilang Diyos, Salia. Hanggang sa mga oras na to, hindi mababayaran ng pera. Handyan na hanggang sa mga oras na to, pinanghawakan tayo ng ating dakilang Diyos, Halipis Road. Pag titingnan ko, Halipis Road, alam niyo po mga minamahal, sa patuloy na krusada, andyan na tinitingnan ko yung paligid mula sa aking pagkabata hanggang sa mga oras na to. Maraming mga kapatiran na andyan na tinawag din, Halipis Road, sa banal na gawain to. Andyan naranasan nila ang pagpapala, himala ng ating dakilang Diyos. Pero andyan na pag titignan mo, asan na sila. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, Halleluya. So dalangin natin kagalang-galang na malapastor hanggang sa mga oras na to, andyan na kinakahapagan tayo, Halleluya. Amen. Praise the Lord. Maging sa aking trabaho, Halipis Road, bilang ang alagad ng batas, Halipis Road, bilang pulis, Halipis Road, andyan na hindi lingid sa karamihan na ang imahe naming mga alagad ng batas ay sobrang masama, Halipis Road. Andyan na may nai-involve ng hold up, paggamit ng illegal na droga, Halipis Road. Pero ibang-iba sa ating mga Kristiyano na nakakilala sa banal na gawain to, Halipis Road. Andyan na pinagkalooban tayo, Halipis Road, ng bagong buhay, Halipis Road, Hallelujah. Binihisan ng may kabanalan, Halipis Road. Amen. Andyan na kahit tinatawag tayo na pastor, andyan na sa kabagan nating pinakalap Jesus, andyan na nagsisilbi tayong ilaw sa ating kapwa kapulisan, Halipis Road. Andyan, patutuo ko lamang, Halipis Road, alam niyo po mga minamahal, hindi ko malimutan, Halipis Road, kasi sabi nga po ng ating beloved testimony leader, ang patutuong to, hindi saganang akin, kundi patutuo ng ating dakilang Diyos, Halipis Road. Sa ating kalalago sa pananampalataya, Halipis Road, nung time na assign ako way back 2017 sa dako ng Mountain Province, andyan na, during that time, nasa operation ako, andyan na nagkandak kami ng kada buwan, umaakyat kami ng bundok, Halipis Road, 2 beses, 3 beses, andyan na 15 days, 10 days, na hinahalughog namin ng bundok kung naghanap ng NPA, Halipis Road. Clinic-clear namin yan, Halipis Road. Sa aking kapaguran, dumating yung araw na sabi ko, naintindihan siguro ako ng ating pinakalapang Jesus, Hallelujah. Andyan na, dati-rati sa aking patuloy na pagdalo, andyan na, nakakadalo ako, andyan na, kahit anong ginagawa ko, andyan na, sa aking isipan, nagpapuri ng kusa. Hanggang sa isang araw, nanlamig ako, Halipis Road. Gumising na lang ako sa aking pagtulog. Ang aking kaluluwa na ang nagpupuri, hindi na aking katawan, Halipis Road. Hindi ko pinansin yun, Halipis Road. Kasi naramdaman ko na lang na aking mata lumuluha sa aking pagtulog. Andyan na, di ko alam na aking kaluluwa, gutom na sa spiritual na bagay, Halipis Road. Dumating yung matinding paalala. Hindi namin alam na yung pupuntahan namin na place positive ng NPA, Halipis Road. Nung panahon na yun, may ambush na nakaabang, Halipis Road. Sa madalit sabi na ambush kami, Halipis Road. 10 na yung sugatan, isa yung namatay, Halipis Road. Nung panahon na yun, 7 magazine lang yung issue sa akin. Hindi ko alam kung saan ako magtatago kasi yung place na kinaroroonan namin, open area po yan, Halipis Road. Wala ka mapagtaguan, Halipis Road. Andyan na nung panahon na yun, tumawag na ako sa aking beloved wife, nagpapaalam na ako, sabi ko, kung iuwi man ako, kung may iuwi man ang aking bangkay, andyan na. Huwag mo nang patagalin yung lamay, tanggapin mo na lang, ilibing mo na lang ako na agad, para hindi ka mahirapan, Halipis Road.
Subalit ang aking beloved wife, pinanghawakan ng kanyang pananampalataya. Tumawag sa ating pastoral house, humingi ng back-up prayer. Totoo ang ating kagala-gala ng mga pastor. Amen. Ang huling propeta, Hallelujah, Lord. Sa oras ng kagipitan, hindi tayo pinabayaan ng ating pinakalang Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kasi nung time na yun, wala akong ginawa kundi iniwan ko ang aking M16 na aking baril. Hindi ko yan kinalabit, kundi tinaas ko ang aking kamay. Malapay noon, andito ako makasalan ng tao. Hindi ako karapat-dapat para bumanggit sa iyong banal na pangalan, pero ang hinihingi ko lang, patawarin mo ako. Salamat sa mga taon na ako yung pinag-ingatan at pinagpala, Hallelujah. Alam niyo po, wala pang minuto, Hallelujah, mula sa pagtawag ng aking beloved wife ng back-up prayer, andyan na sumigaw yung commander ng NPA. Atras, umatras sila mga minamahal. Nakauwi kami ng ligtas, Hallelujah, Lord. Praise the Lord. Noong oras na yun, hindi ko malimutan, nagbawa ko sa ating pinakalapit sus. Mahal na Panginoon, alam kong buhay ka. Pag nakauwi ako dito ng buhay, ipagkaloob mo po ang reassignment sa akin. Ipunta mo po ako sa place kung saan makakadalo ako ng malaya sa iyo, Hallelujah, Lord. Makapagpuri ng malaya sa iyo, Hallelujah, Lord. Hindi po ako binigo ng ating pinakalapit noon. Andyan na pagbaba namin ng bundok. After a week, Hallelujah, Lord, ikipag-usap ako sa aking force commander. Bagamat 5 years yung kontrasta sa amin, 3 years and 4 months kung di ako nagkakamali, hindi ko pa natapos yung kontrata ko sa provincial mobile force. Andyan na totoosin, hindi talaga ako papayagan, Hallelujah, Lord, kasi natapos ko na yung training ko ng insurgency, Hallelujah, Lord. Pero nung panahon na yun, nandyan na nanampalataya ako, humingi ako ng abag natin pinakalapin noon, nikiusap ako sa aking boss. Sabi ko, boss, sir, o pwede pang ilipat ako sa Benguet. Nung time na yun, pandemic po mga minamahal. Sabi nila, hindi pwedeng maglipat-lipat ng tao kasi baka magiging simula ng sakit yan. Maglilipat pa tayo ng virus. Pero sa ating pinakalapit sus, wala pong imposible, Hallelujah, Lord. Nakaluhod ang ating kagalang-galang na mga pastor. Nananalangin para sa atin, Hallelujah, Lord. Alam niyo po, sabi na aking boss, na aking force commander, andyan na, sige, tutulungan kita, asikasuhin mo yung papel, papirmahan ko yan, Hallelujah, Lord. Andyan na, buhay ang ating pinakamalapit sus. Di ako binigo. Sa aking paglipat sa assignment, Hallelujah, Lord, grabing pagpapala. Nag-courtesy call ako sa dako ng Benguet sa provincial headquarter, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, ililipat ako sa pinakamalayo na assignment. Bulubundukin po yun. Hindi ko alam mag-drive ng 4 wheels. Wala akong sakyan, Hallelujah, Lord. Andyan na. Doon po ako ilalagay. Pero nagulat po ako kasi paglabas ko po doon sa office na pinag-courtesy call ko, Hallelujah, Lord. Nakasalubong ko po yung admin officer. Sabi niya, saan mo gusto pumunta? Nagtanong po siya. Sabi ko, sa Itugon po sana, kaso hindi ko pa po tinapos yung sasabihin ko. Sabi niya, hindi, ipunta kita sa Sablan kasi sabi mo, nakalagay sa address mo, inuuwian mo Pangasinan, at least mas malapit ka dun. Alam niyo po mga minamahal, hindi lang po yung nagtatapos sa pagpapala na ating pinakalapit noon. Tinawagan niya po yung COP, Chief of Police ng Sablan. Sabi niya, sunduin mo nga yung taong to, ipunta mo dyan at turuan mo ng paperwork sa Hallelujah, Lord. Yung boss ng istasyon, yun pa yung sumundo sa akin. Kaya sabi ng mga kasama ko ng trabaho, special ka naman, yung boss natin pa ang susundo sa'yo. Sabi ko, hindi ako nagsalita, pero sa kabaga natin pinakamalapit nun, hindi lang tayo pinapabayaan na Hallelujah, Lord. Gumagamit po siya ng instrumento para tayo pagpalain na Hallelujah, Lord. Marami pa pong pagpapala ang pinagkaloob ng ating pinakamalapit sa akin, maging sa aking pamilya, Hallelujah, Lord. Andyan na pinapasalamatan ko, Hallelujah, Lord. Pero sunod na lang po, Hallelujah, Lord. Andyan na hanggang dito na lang po, pinapasalamatan ko ating pinakalapit Jesus. Andyan na lahat ng pagpupuri, paglulati, pagsamba sa ating pinakalapit Jesus. Salamat sa pagpapalang material, financial, physical, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Hallelujah, Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved brother Tariel Tawaran, sa pinagpalang patutuo na yan. Grabe po, mga minamahal.
hindi matapos-tapos, hallelujah, pagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil maiksi po ang ating oras, mga minamahal. Kaya grabe po, hallelujah. Sabi, nung bago sila nasave, mga minamahal, overnight, itatatlong pamilya lang, mga minamahal, ang nadatnan nila. Nagtaka sila, mga minamahal. Bakit kukunti lang? One and two are gathered, mga minamahal. Jesus is in the center. Purihin nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kahit, hallelujah, isa, dalawa lang tayo, mga minamahal, na nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus nasa ating kalagitnaan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Grabe po ang mga himala. Hallelujah. Yung kanilang beloved father na mayroon pong ulcer, mga minamahal. Ang sabi ng pastoral workers, mag-ayuno ka. Ngayon bilang baguhan, ang sabi, bakit ako mag-aayuno na mayroon akong ulcer? Kung sa Diyos, kung sa tao ay imposible, sa Diyos walang imposible. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Napaka-imposible po. Sabi nga nung iba, mayroong mga, hallelujah, hindi nakakatulog, mga minamahal. Ngunit, sabi ng mga ngaral, dumalo ka, subukan mong dumalo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Mag-overnight ka. Hallelujah, yung hindi mo pagkakatulog. Baka starting pa lang ng banal na gawain, maghihilay ka na. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon kabuti ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nandyan yung inambos sila sa mga minamahal. Ngunit, hallelujah, napakabuti po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sabi nga, mga minamahal, sa oras na kagipitan, hallelujah, huwag mong tawan-tawanan niyang, hallelujah, praise the Lord. Diyan sa labas, mga loved ones natin, mga kapitbahay natin, sinasabihan tayo ng may aning-aning na may tililing dahil sa kadadalo dito sa hallelujah, praise the Lord, pero hindi nila alam ang pagbanggit mo ng hallelujah, praise the Lord. Ito ay makapangyarihang hallelujah, hallelujah words, mga minamahal. Sa oras ng kagipitan, hallelujah, aksidente, kamatayan, banggitin mo, hallelujah, kabilin-bilinan ng ating mahal na pastor, banggitin mo, hallelujah, praise the Lord. Glory to God, mga minamahal. Kaya huwag po tayong malungkot, hallelujah, huwag tayong mapanghinaan ng loob kapag, hallelujah, tinutuya tayo na, hallelujah, pumupunta na naman sa gawain ng, hallelujah, praise the Lord, si brother, si sister. O hindi nila alam, mga minamahal, hallelujah, na ang kanilang binabanggit na hallelujah, praise the Lord, ay ito po ay napakapangyarihang salita, hallelujah. Tayo iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong tinatawagan na ating beloved Sister Susan Nodado, at kindly po maghanda po ang ating beloved brother Romeo Casilian. Praise the Lord. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluhati, padadakila po ay para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Amen. Praise the Tubi Lord. pagalang po sa ating ikinagalang mala Pastor Estrada de Almeida na ating maalala mga kanilang mga turo ng ating balabad. Sa Pastor sa Almeida, kanilang iniwan po sa atin, mga minamahal, maging sa kanilang beloved Almeida family po, praise the Lord, maging sa ating beloved ordained preacher, sa ating kanilang beloved anak, beloved Ate Vines, Ate Vines year po, mga minamahal, sa inyong mga kapatiran, sa ating mga kapag mga away, sa mapapalang hating gabi po sa ating lahat, praise the Lord. Pinupuri, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na bilang po akong bilang pagkakataong muli upang pasalamatan ang ating dakilang Diyos na buhay sa aking buhay. Praise the Lord, hallelujah. Pinupuri ko, pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nandiyan po ang nadaos po ng 39th Church anniversary po sa dakong ito ng San Carlos City Outreach po, na nandiyan po yung tagumpay ng ating binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Nandiyan po din po mga minamahal na nakapiling po natin ang isa sa kanilang mga anak na ating beloved Minister Pog Will D. Estrada Almeida po ay beloved Pogs po, mga minamahal, magilang kanilang beloved
wife of Ate Tin po, mga minamahal. Nandiyan po nakapiling po natin sila po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal yung kagalakan na ibigay ng ating mahal na Panginoon dahil po tayo po ay dinala po dito sa dakong dito po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan din po yung mga yung kagalakan na makita mga daming kapatiran na dumalo po mga minamahal, maging sa mga bisita na ibang outreaches po mga minamahal na nakahalubilo po natin sila sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan po yung turing nga po mga hindi po matumbasan yung kagalakan sa ating puso, isipan mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Pinupuri ka din, pinapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aking maalala po mga minamahal, way back 1997 po nakilala ko gawain ito sa pamamagitan po mga minamahal. Nandiyan pag-share po na aking beloved bayaw mga minamahal. Sa kanya pag-share po sa akin ng Word of God mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na subukan ko ang gawain ito mga minamahal. Nandiyan sa kanyang patuloy na mga patutuo sinasabi po sa akin mga minamahal. Parang nandiyan po mga minute sa aking isip, mga napaka-posible, yung mga kanilang mga patutuo, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sinubukan ko po mga minamahal na sumama po sa kanila. Ang aking maalala po noon, Sunday po noon, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nandiyan po na Holy Supper that time, mga minamahal sa dakon ng dagupan po na ng unang pong may gawain po doon sa West Central po dyan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah, sa una akong pagdalo, mga minamahal. Nandiyan na una ko lang po mga minamahal sa pagpasok sa gawain ito, mga minamahal. Nandiyan po yung kakabaan ang aking naramdaman sa aking sarili, mga minamahal. Nandiyan po yung aking narinig, mga kanilang pagpupuri. Nandiyan po mga minamahal bilang kabaguhan, hindi mapamaintindihan kung ano ang kanilang ginagawa, mga minamahal. Dahil po mga minamahal, dahil meron po akong dinadaluhan ng aking kabataan, mga minamahal, ibang sekta po mga minamahal. Ilanin po yung aking dinadaluhan, mga minamahal. Sabi ko, nandiyan parang kakaibang gawain na ito, sabi ko mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, bilang baguhan, dinala po ko sa harapan na nandiyan po patanggap pa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung paano yung kanilang sinasabi sa harapan, mga minamahal, yung nagsasalita sa harap, ayan po aking ginawa, mga minamahal. Ginaya ko po anong kanilang sinasabi, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, habang going gawain, mga minamahal, praise God, na dyan aking pag-observe, mga minamahal. Nandiyan po parang kakaibang gawain ito, mga minamahal. Talagang nandiyan po bilang baguhan, nandiyan po medyo matatawa ka pa, mga minamahal, dahil hindi mo mga maunawaan, mga minamahal. Subali, alam niyo mga minamahal, praise God, dahil himala naman la Panginoong Isus, mga minamahal. Nandiyan po na akin naramdaman na kakaiba talaga, mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal. Hanggang nagpatuloy po ako, mga minamahal. Sumasama na po ako sa pagdalo, mga minamahal. Yung akin dinadaluhan dati, mga minamahal, na nandiyan po mga minamahal. Parang ayaw ko na, mga minamahal, dahil sa aking sarili, parang manatagpuan ko na ang totoong gawain dito. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah, sa aking patuloy na pagdalo, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, yung hindi ko naunawan, yung pinaunawan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin kung paano kahalaga maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan din po mga minamahal, praise God, yung nakikita ko kung paano nakakaranda ng mga kapuspo sa mga kapatiran, mga minamahal. Dahil sa akin dinadaluhan po dati, mga minamahal, walang ganyan, mga minamahal. Yung kakaiba po talaga, mga minamahal dito, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, ang mahal Panginoon ang paranda po sa akin, mga minamahal, kung paano yung kapatira ay nangingini na nagpupuspos po sila, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, maalala ko mga minamahal, Sunday rin po yung mga minamahal, nagkaroon ng gawain po sa dako ng Mangaldan, mga minamahal, dahil hinati nga po yung ang gawain po noon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ang naalala ko, 1999 po yung mga minamahal, nandiyan po mga minamahal din. 1997 po nga ako na-save po sa gawain ito, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, the Lord's Prayer po, mga minamahal, awit ng mga beloved finest generation coin, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, Lord's Prayer lang po, mga minamahal. Bakit po ako ay lumuluha? Umiiyak. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, yung pala yung, nung una, dahil nanginig po nga po ako mga minamahal. Nandiyan po mga hanggang natapos mong Lord's Prayer, nandiyan pa rin panginginig ko nandiyan po patuloy pa yung aking pag-iya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po pala yung pala ang presensya ng mahal na Panginoon na pinaramdam po sa akin. Hallelujah.
Alam niyo mga minamahal, alam niyo mong hindi mo ma-explain po yung kagalakan na namaramdaman mo sa iyong puso, mga minamahal. Tuwing nga po mga minamahal, totoo talaga itong gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna po ng ating bilabad ng Pastor Luis Estrada Almeida, maging sa kanilang bilabad Assistant Pastor Lina sa Almeida, mga minamahal. Dahil po mga minamahal, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil sila po ang ginamit ng ating mahal na Panginoon Jesus para tayo po ay kinahabagan ng ating mahal na Panginoon Jesus na tayo nakakilala sa gawain ito, mga minamahal. Sa dami ng tao sa mundo, mga minamahal, isa po tayo mapalad sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nakilala natin gawain ito. Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, sa patuloy kong pagdalo mga minamahal, nandiyan po yung hindi pala lagi rosas po yung matatanggap mo sa ating pinakamamahal. Pag nandiyan po yung pagsubok na mararamdaman mo mga minamahal. Tuwing nga mo mga minamahal, praise God, sa aking patuloy na pagdalo mga minamahal, nakadaranas din po ako ng mga pagsubok na nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, sa mga pagsubok na aming naranasan, mga minamahal, aking bilabad, nung wala ako ay dalaga mga minamahal sa akin, nakalagkan akong bilabad husband mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Kung paano titunuroan tayo ang ating mahal na Pastor Estrada Almeida po mga minamahal na nandiyan po lagi magsumama sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na nandiyan po mga minamahal sa kanyang mga turo, mga minamahal na huwag tayong susuko mga minamahal. Dahil ang mahal na Panginoon, mga nandiyan po panghawakan po tayo mga minamahal. Tuwing nga po mga minamahal, yan po yung aking naranasan mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Nandiyan din po mga minamahal, praise God, hallelujah. Dumating yung pagsubok sa aming buhay na aking beloved husband. Nandiyan po mga minamahal, praise God, and dahil nandiyan po yung kinanganak ng 2015 po mga minamahal, sa una naming baby mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal dahil yung una kong check up mga minamahal, sabi nila po na ay napakasilang ko na po mga minamahal dahil po yung nandiyan po mga minamahal dahil 2 months ko lang po noon mga minamahal, ako'y dinudugo na mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mapinanganak ko aking beloved baby ng una po mga minamahal. Nandiyan po kulang po sa buwan mga minamahal. Dahil tuloy nga po mga aking napakasilang ko nga po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Sa pagsubok na yun mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, binigyan kami kalakasan ng ating pinakamamahal, Panginoon Jesus, dahil sa una po nga po namin, bibi po namin mga minamahal. Hanggang dumating po uli ng 1 taon po mga minamahal, ako nabuntis po muli mga minamahal. Sa pangalawa namin, bibi mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ginawa ko na lahat po mga minamahal, yung kanong sabi ng doktor po mga po sa akin mga minamahal. Yung lang akin, hindi ko po yung nagagawa, yung mga minamahal, yung dahil sa pagdalo po mga minamahal, matagtag po nga ako sa daan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga, nanganak po ako muli ng, hallelujah, praise the Lord, na wala buwan, walang sa buwan po mga minamahal. Premature po muli ang aking bibi, mga minamahal. Yung pinanganak ko po yung mga minamahal, tuwing nga po mga minasabi po nila, tinitingnan po yung heartbeat niya, wala na mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Sa pangalawang pagsubok na dumating po sa amin yan, mga minamahal. Nandiyan after 3 years po muli, ako'y nabuntis po mga minamahal. Sa pagsubok muli na dumating sa aming buhay, nandiyan po mga minamahal, nandiyan yung akin ng takot na mga minamahal. Nandiyan po yung, hallelujah, sa sunod-sunod na yung mga minamahal. Aking beloved husband, 2018 po mga minamahal, siya po na-stroke mga minamahal. Sa time na yung buntis po ako ng mga minamahal, praise God, hallelujah. Tuloy nga po mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Nung siya na-stroke, pangalan ng September po mga minamahal, nanganak po ako ng November muli, ang mga minamahal. Kulang din sa buwan po uli, mga minamahal. Pababa po yung buwan na aking panganak po dahil po yung una, kulang po sa 7 months po mga minamahal. Sa pangalawa, 6 months and 3 months po. Sa pangatlo is 6 months and 1 month, 1 week po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Tuwing nga po mga ako'y nanlumo na ang aking sarili. Nandiyan po mga minamahal na iiyak na mga minamahal sa pagsubok sa aming buhay mga minamahal. Hindi ko alam kung ang hinahanap ng animal na Panginoon sa akin, sa aming mag-asawang mga minamahal. Andiyan po mga minamahal dahil sa time na yun, sa aking pangatlong baby po mga minamahal, nandiyan yung paglalamig po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal dahil po dahil sa aking silang po mga minamahal,
nandiyan po mga minamahal na di ako nakakadali dahil webcast na lang po ako mga minamahal. Nandiyan po mga minalalabas na lang po ako pag-check up ko mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung nanganak ako, tapos yung aking beloved husband ay in-stroke po ng mga minamahal. Hindi ko alam na kung anong aking gagawin mga minamahal. Sabi ko mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, yung pagsubok na sa amin. Nandiyan na pinabulabuli ko mga, yan dumating po sa amin yan mga minamahal. Nag-uusap kami ng aking beloved husband mga minamahal, na sa ano na yun mga minamahal, sabi ko, nandiyan po mga minamahal, yung aming pinapanghawakan, yung mga kabutihan na binigyan ng mahal na Panginoon po sa amin, yung mga pagpapala binigyan po sa amin na bagamat nandiyan yung pagsubok mga minamahal, hallelujah, nandiyan yung ang ating mahal na Panginoon, hindi kayo binitawan mga minamahal. Amen. Alam niyo mga minamahal, praise the Lord. Tuloy nga po mga, hindi na namin yan tinignan man, mapagkusi tinignan namin, kabutihan na binigay po sa amin ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Lord. Buhay kaming dalawa, mabagamat yung tatlo naming bibi ay kinuha na mahal na Panginoon sa amin. Tuloy nga po nga sinasabi po nila, iron siguro sa tayo na bibigyan ka ng mahal na Panginoon, mag-antay na lang ng mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ginawa na lang ko lang po mga minamahal. Dahil po, nandiyan po nga nakababang ako bilang as a finance po mga minamahal. Nandiyan po mga bumanilan lang ako sa pagkakwait ko po mga minamahal. Pakalipas lang siguro ilang buwan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Humingi ako ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nabigyan niya ako ng lakas mga minamahal. Dahil sa pagsubok nga yung mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal na Panginoon, andiyan yung comfort niya sa akin mga minamahal. Amen. Hallelujah. Kaya nga po mga napakabuti pa rin ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan sa akin pagkukulang namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Hallelujah. Yun nga po mga minamahal. Hindi kayo pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Nandiyan naman nandiyan po mga nakita niyo po kami na nakatayo pa rin sa, nandiyan po paglilingkod sa kabahagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Kayo pinapanghawakan ng ating dakilang na Diyos na buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Doon nga po mga pangamin napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Nandiyan po mga minamahal, kayo pinabay ng ating mahal na Panginoon maging sa pagbibigay mga minamahal. Tuwing nga po mga minamahal sa pagbibigay na isusin na pagpapala po mga minamahal. Bakit ko nasabi po mga minamahal? Dahil naranasan ko mismo sa akin sarili mga minamahal kung paano pagsunod sa pagbibigay mga minamahal. Tuwing nga po, alam niyo mga minamahal, tuloy po yung pangako ng ating na mahal na Panginoon Isus na sigsigling ang umapo ay ibibigay sa iyo mga minamahal. Praise God, hallelujah. Tuloy nga po mga minamahal, hindi po namin inaasahan, ina-expect po mga minamahal na papapalibigay po sa amin ating dakilang Diyos na buhay. Nandiyan po yung family business po namin mga minamahal na nising ko wala kang binigay, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon na nagbigay po niyan, mga minamahal, gumamit ng tao, mga minamahal, kami ay nakasama sa business po yan, mga minamahal. Praise God. Bagi din po mga minamahal papapala, binigay ng ating mahal na Panginoon Isus. Wala kami sariling kontador, mga minamahal. Subalimay na po yung hindi po ng ating mahal na Panginoon Isus na kami binigyan ng sarili po namin kontador. Kaya salamat sa ating mahal na Panginoon Isus. Maging po Praise the mga Lord. minamahal. May sinasakay pagdalo sa gaban na lagawain na dyan po nabinigay din po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise Isus. the Lord. Salamat, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Alam niyo mga Praise mina, the walang Lord. kalugihan po talaga po ang Amen. paghiling ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Nandiyan po yan, unahin mo talaga siya mga minamahal. Hayaan mo na yung mga ilang mahal na Panginoon ang gagawa ng paraan, mga Panginoon ang magbabalik sa iyo, mga minamahal, mga parang hindi ang gagawa ng paraan para sa mga pangangailangan mo sa araw-araw, mga minamahal. Alam yung mga napakasarap po talaga maglingkod sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Isus. Yung lagi mo, nararamdaman mo, mga mahal na presensya ng mahal na Panginoon Isus. Nandiyan po mga kagalakan na binibigay sa iyo, mga minamahal. Praise the Amen. Lord, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Isus. Lord. Sumibat na itin sa mga oras ito. Kami pinanghawakan ng ating dakilang Diyos na buhay. Salamat. Salamat Praise sa the ating Lord. dakilang Diyos. Kulang pang pasasalamat na aking sasalitahin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga na ating mahal na Pastor, mula na siya ay tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng mga mahal na Pastor, wala pa siya nagagawa. Tayo pa kaya mga minamahal. Wala pa tayo pa rin nagagawa sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga ginawa po sa ating mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Na nandiyan po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sa patuloy na
Patuloy na po mapagdala po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga prayers po, mga minamahal. Nandiyan po sa pagluhod na panalangin ating mga pastor, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, napakasarap po, tignan po mga minamahal, yung makasama mo mga pamilya mo, mga minamahal, na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po yung aming mga labos, ilang taon po mga minamahal na sila nalawalay sa balik na pagbalik ng binabalik din pa sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, ating kita pinapasalamat, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Way back 2012 po mga minamahal, napadako po ako ng ibang bansa po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, una ko lang po mga minamahal, bali siguro isang buwan lang ko lang po doon mga minamahal. Nandiyan po na dinala po ako ng aking amo mga minamahal sa ibang lugar po mga minamahal, sa mga bansa po mga minamahal. Sa India po mga minamahal dahil sa kanilang kanilang dinadaluhan na po doon, isa po nga po silang Buddhism mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nagtagal po kami doon, 1 week po kami doon mga minamahal, dahil po sa kanilang pananambad nila po nila doon mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa aming pagdako po doon mga minamahal, kahabag-habag po ang kanilang ginagawa po mga minamahal, dahil po mismo nandiyan po mga bata po mga minamahal, wala silang alam mga minamahal, nandiyan po mga paano nila praise God, hallelujah, tunuwa na po kasi kanila paglilingkod sa nilang ginataon po, nakaupo doon po, yun po ay tuwa pa sila mga minamahal ang kanilang sinasamba po mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, tapos na po yung kanilang mission po doon dahil sa kanilang, sa sinasamba po nila mga minamahal. Kami na po, napauwi na po ng nandako ng Malaysia mga minamahal. Bali, ilan lang po kami nakauwi po ng mga minamahal dahil kasama na yung aming amo mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nakaranas po na po sila ng andiyan po yung pananaki ng tiyan po mga minamahal na pagsusuka po tapos sa mga kumakain po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na panghihinang kanilang katawan po mga minamahal na nag-ilbi na rin po sila mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, dahil nandiyan po yung dahil po yung kinakain po namin doon kasi po mga minamahal, nandiyan po yung parang pauli-uli lang ng parang iniinit lang yung mga pagkain po doon mga minamahal. Meron po yung napunta naming hotel po mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, praise God, sa aming mga kinain po mga minamahal. Dahil pares naman kami kumain mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa kanila naranasan po mga minamahal. Kami po napauwi na po dahil po yun na po nga yung flight namin pagbalik po ng Malaysia po mga minamahal. Nandiyan po mga kasama po aming alaga na matanda po mga minamahal. Sa aming pag-uwi mga minamahal, hallelujah. Yung mga ibang nilang kasama po ay naiwan na po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God po, kumuha po sila ng private po na doktor mga minamahal para patingnan po sila po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, ang result na lumabas po mga minamahal, sila ay na-poison po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa kanilang naranasan po mga minamahal, alam po mga minamahal, sa ay pag-uwi ng dako ng Malaysia, mga po mga minamahal, lang namin sa bahay mga minamahal, sagit lang po ng mga minamahal, sa pagbabanwi ng aming alaga na siyain may nakaranas po ng ganun mga minamahal. Baging yung aming driver na kanyang apo mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Maging aking kasama na Pilipina po mga minamahal, ay nakaranas din po kanilang naranasan nila mga minamahal. Sabihin ay yung abang lingkod, kahabagan po ng ating pinakamamahal, Panginoon Jesus. Ni minsan di ko naranasan po yung kanilang yung naranasan po nila na pagsusuka, na pag-ilbi. Salamat sa ating dakilan Diyos ng buhay, mga minamahal, dahil aking pinag-ingatan ng ating dakilan na Diyos sa buhay. Praise God. Tinanong po ako ng aking amo kung kumusta po ako. Alam niyo mga minamahal, sinagot ko lang po, nandiyan po mga minamahal na wala ko po naranasan ng ganun mga minamahal. Sabi pa nga sa akin, napakaswerte mo mga minamahal. Sabi niya napakaswerte ko po dahil nakilala ko ang mahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po pagluhod, panalangin ng ating mahal na Pastor Ristrado Almeida. Praise the Lord, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal po sa akin pinasalamatan sa mga papapalang pisikal, material, pinansyal, higit sa lahat sa papapalang espiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamatan at dakila sa ating pinakamamahal po ni Jesus. Salamat. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo ating beloved Sister Susan Nodado. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Basta
magtapat lang po tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Dahil sa ating katapatan, mga minamahal, sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, ginaganap natin ang kanyang buong kalooban, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, ay hindi paiyayin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng hinaing po natin, mga minamahal, magkakaroon ng katugunan. Saan man tayo po maroon, mga minamahal, naroon siya sapagkat naging tapat ka, tapat din po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga karamdaman, mga minamahal, dahil tapat ka, mga minamahal, ang panalangin mo ay didinggin, pagagalingin na mahal na Panginoon yung dalangin mo sa may karamdaman, mga minamahal. Sa ating mga mahal sa buhay, dahil tapat ka, mga minamahal, nasaan man ang iyong mahal sa buhay, mga minamahal, sa bayong dagat man, saan man naroon, dahil sa iyong katapatan, mga minamahal, magiging tapat ang mahal na Panginoon. Yung panalangin mo, mga minamahal, makakabot po sa trono ng biyaya, sa luklukan ng awa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ingatan po yung ating mga mahal sa buhay, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, kung ang ating pag-ibig ay tapat-tapat din po ang ating pinakamamahal na Panginoon. At sabi niya, pag-utusan niyo ako, mga minamahal, sa mga matatapat na anak ng mahal na Panginoon, pag-uutusan po natin ang ating mahal na Panginoon at gagawin niya po, mga minamahal. Kaya ang biyaya at pagpapala ng mahal na Panginoon sa matatapat niyang anak, mga minamahal, ay magpasawalang hanggan. Ang kanyang pag-ibig, mga minamahal, ay mananatili, magpakailan-kailan pa man. Kaya nga, kailangan po natin talagang magtapat sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo upang yung higit sa lahat, yung kaligtasan po natin, mga minamahal, ay talaga pong tapat na bibigay din po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang mga anak na matatapat, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos. No? Bago pa tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna ako nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsampapasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dubli pagalang po. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating minamahal at beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa kanilang mga anak, mga mandugang apo. Magandang gabi po, mga minamahal, sa ating mga beloved workers na kasama. Ang mga beloved workers na siwagpapagal ng ating mga kaligtasan. Magandang gabi po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganun din po sa ating mga beloved choir members, sa ating mga instrumentalists. Sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, through Facebook live streaming, sa YouTube channel, sa lahat ng mga sumusubaybay, mga minamahal, magandang gabi po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Kailan lang, mga minamahal, noong nakaraang linggo, lubos tayong pinagpala, mga minamahal, at narito po ang anak po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved folks, Almeida Jr. po, mga minamahal. Sa katawan po ng ating minamahal na ating beloved folks, Will Estrada Almeida, ay parang nakasama na rin po natin ang ating beloved pastor. Mga minamahal, grabe po ang kagalakan natin, kanyang mahal na asawa, kasama niya po, mga minat, iba pang mga kasamahan niya, at ang mga ibang outreach station, mga unsang lugar, mga minamahal, na sila po yung nakasama natin. Talaga pong sobra-sobra po yung kagalakan natin, mga minamahal, sapagkat napakarami po natin, mga minamahal. Yung mga naimbitahan po natin sa mga pag-aayo po natin, mga minamahal, huwag po tayong mawala ng pag-asa, yung mga nabigyan po natin ng leaflets na hindi pinaunlakan ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bahala po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, na sila po ay kabagan ng mahal na Panginoon. Patuloy lang po natin panalangin ang ating minamahal na kababayan, mga minamahal. Habang sumisikat ang araw, mga minamahal, ang pag-ibig ng mahal na Panginoon ay magpasawalang hanggan. Kaya ang panalangin po natin sa ating minamahal na kababayan, magaman hindi po sila paunlak, mga minamahal. Sa ating mga panalangin, didinggin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sapagkat siya din po may ibig ng lahat ay mga ligtas makalam ng katotohanan, mga minamahal. Kaya huwag po tayo magsasawa, mga minamahal. Lagi po natin sila papanalangin, mga minamahal. Ganyan po ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon.
sa buong sangkatawan, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan po ang ating beloved brother Romeo Casillan po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved Sister Christine Cualquiera po. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Purihin po natin. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakila ay naukol lamang po sa ating pinakamamahal na Paisus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Inaalala at mga turot aral. Ang minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lena Kumon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers at beloved brethren at mga bisita po. Ako po ay nagpapabot ng mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. At ako ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa gininto ang pagpapala na may pahayag muli ang kanyang kadakilaan, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sasariwain ko lang po mga minamahal ang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, yung amang lingkod, mga minamahal ay bago nakakilala dito sa gawain na to, mga minamahal ay mayroon din pong taglay na karamdaman. Mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Nung ako po ay nasa dako ng ibang bansa, mga minamahal, nandiyan po na, nung time na yun, mga minamahal, ay mayroon pong COVID, mga minamahal, ay ang iyong mga lingkod, ay isa po, hindi po exempted, mga minamahal, ay isa din po ako sa biktima niyan, mga minamahal. Bagamat hindi pa po ako nakakakilala sa gawain na ito, mga minamahal, nandyan po bilang tao, mga minamahal, sobrang kabako, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kasi mga minamahal ay nandyan po yung hindi po ako makahinga, mga minamahal, na hallelujah, praise the Lord, ng maayos, mga minamahal. Nandyan po yung wala akong panlasa, pangamoy, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hanggang ako po ay nagpa-check up, mga minamahal. Pumunta sa doktor, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Sabi ko dun sa Black American, mga minamahal, na doktor, hallelujah, praise the Lord, na bigyan ako ng lunas na gamot, mga minamahal, yung matitibay na gamot, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung pasamantalang kagalingan lang, mga minamahal, hallelujah. At sinabi ko sa aking beloved wife, mga minamahal, na aking beloved wife, siya po ay nakakilala sa gawain na to, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na hindi ko po alam, mga minamahal, na siya po ay nagpupuri, nananalangin, hallelujah, praise the Lord, na humingi po ng backup prayer sa akin, mga minamahal. At nandun po, laging nanonood po, mga minamahal, ng live stream sa YouTube, mga minamahal, sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, hallelujah. Natanong ko po kung sabi niya sa akin, panoorin ko rin po, mga minamahal, hallelujah, ng preaching ng ating beloved pastor, hallelujah, praise the Lord. Nung ako'y napapunta na ng facilities, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, na hanggang sa aking pakikinig, mga minamahal, hallelujah, ay nagkaroon po ako ng pananampalataya, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Bagamat hindi pa ako nakakakilala dito, mga minamahal, hallelujah. May isang propeta na nanalangin sa araw-gabi, mga minamahal, ay isa po akong nabot. Praise the Lord. Ang kanyang panalangin, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Lahat ng karamdaman na yan, mga minamahal, ay hallelujah, praise the Lord. Pinagaling po ako ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hanggang, hallelujah, praise the Lord, nung nakalabas po ako ng hospital, mga minamahal, apat na araw lang po, mga minamahal, ay nasa bahay na po ako. Subalit ang aking mga kasamaan, mga minamahal, nasa 15 days po, isang buwan, mga minamahal, ay hindi pa sila gumagaling, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kaya mga kasamaan ko nagtataka, mga minamahal, saglit lang po ako sa hospital. Hallelujah. Kaya sabi ko sa aking beloved wife na napagdesisyonan namin, sabi ko, uwi na lang ako dito po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord,
para maglingkod din po, mga minamahal. Hallelujah. Nung mga na-extend po ako, mga minamahal, na mga 1 taon, hallelujah, bago ako umuwi, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nung nakaipon ako, mga minamahal, nung nakarating ako dito, mga minamahal, mga 4 na buwan, mga minamahal, 3 months to 4 months, mga minamahal, ay ang ginawa ko, mga minamahal, hindi yung pangako ko sa mahal na Panginoon na magpapagamit sa gawain na ito, mga minamahal, bagkus ang ginawa ko, mga minamahal, ay nagnegosyo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na nandyan po yung farm na may nagfinance po ako ng hallelujah, praise the Lord, saganang akin, mga minamahal. Nagfinance po ako dyan sa dako ng Bayambang ng farm sa onion tsaka corn, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, hanggang may fish pan, mga minamahal, mga layer the chicken, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, saganang akin, mga minamahal. Akala ko mapapatakbo ko ng maayos yan, mga minamahal. Ngunit hindi ko alam, mga minamahal, mayroon palang paalituntunin pa sa pagbibigay. At hallelujah, praise the Lord. At basbas, mga minamahal, hindi ko po alam yan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na hanggang 4 months, mga minamahal, may bumalik yung aking karamdaman, mga minamahal, na parang ako'y kinubid ulit, mga minamahal, walang pang-amoy, panglasa, mga minamahal, 10 days na, hindi pa natatanggal. Hallelujah, praise the Lord. Na nakalimutan ko pala ang pangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dadalo sa gawain na ito, mga minamahal. Hallelujah. At nakita ko ang aking beloved wife na nagpupuri sa live stream, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ko sa kanya, gusto kong dumalo dyan sa gawain niya. Sabi ko sa kanya kasi susubukan ko ang Diyos dyan kung talaga nagpapagaling kahit walang gamot. Hallelujah, praise the Lord. Kaya kami po ay dumako dito sa San Carlos Outreach, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nung pagdating po namin dito, mga minamahal. Araw ng linggo po yun, mga minamahal. Hallelujah. Nakikita ko po ang ating mga kapatiran, mga tao dito, nagtatalunan. Hallelujah, nag-iiyakan, mga minamahal, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Noong pagdating ng sulim, mga minamahal, hindi ko na malayan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na maraming umiiyak na ating kapatiran, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ang iyong mga lingkod, mga minamahal. Hallelujah. At ako'y napaluhan na rin po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sa kagalakan ko na, hallelujah, nahanap ko ang totoong Diyos na buhay dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Yung karamdaman na yan, mga minamahal, 10 araw na, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ko sa aking beloved wife na hindi ako uwi, na hindi magpapabautismo, susubukan ko kung talagang ang Diyos dito ay totoo, nagpapagaling. Hallelujah, praise the Lord. After ng mas, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ako po ay nabautismo. Tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa sarili kong tagapagligtas. Hallelujah. Diyos at Hari ng aking buhay, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. After baptism, mga minamahal, hallelujah, naghimala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay, mga minamahal. Instant, mga minamahal. Hallelujah, pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Yung mga karamdaman na yun, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan din po, mga minamahal, ang iyong mga lingkod ay isa pong para salot sa lipunan, mga minamahal, sa pasaway sa aking magulang. Hallelujah, praise the Lord. Nandiyan po ang bisyo, mga minamahal. Lahat ng bisyo ng kalalakihan, gawain sa libutan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ay nadanas po ng iyong mga lingkod, maging mga nagbinta na rin po ng drugs, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Marijuana, shabu, mga minamahal. Ayan po ay lahat dumaan sa aking kamay. Alipin po ako ng bisyo noon. Alipin po ako ng gawaing masama, mga minamahal. Subalit, napakabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isang araw, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na nandyan po, mga minamahal. Hallelujah, hindi ko alam. Tatawagin pala ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Napakabuti ng plano ng ating pinakamamahal sa Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya, hallelujah, praise the Lord.
lahat ng nabanggit ko na yan na karamdaman at bisyo mga minamahal, nung tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, instant po mga minamahal, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hindi man karapat-dapat, nirapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, kinahabagan po ako, ginamit po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang mga awit niya, minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat ay naukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto ating beloved Brother Romeo Casilian. Ang minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po magpalang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa pagkikinig at pagkikinig ng patutuo ng salita ng mahal na Panginoon, sa pagkikinig ng pakikinig, yun po nakukuha natin yung pananampalataya po, mga minamahal. Tumutubo po yung pananampalataya natin. Matulad nating mahal na kapatid, mga minamahal, dahil sa kanyang pakikinig, mga minamahal, sa tinig ng ating beloved Honorable Pastor na siya po ang pinagpalat nilang isan na mahal na Panginoon upang mga Ebanghelyong kaligtasan, mga minamahal. Sa TV, mga minamahal, ang tinig na ipinapangaral ng ating minamahal, ginagalang ating ating minamahal, ating beloved pastor, mga minamahal, ay tinig po ng Diyos yan, mga minamahal. At ang Diyos natin ay hindi nagbabago noon, ngayon, kailan-kailan. Pansampalatayanan mo lamang, mga minamahal, yung ipinapangaral ng ating minamahal, ginagala ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. May kapangyarihan po yun, mga minamahal. Yun po yun, mga minamahal, sa mga baguhan, mga minamahal na napakinig po, napapakinggan niyo po yung mga buhay na patutuo. Sumampalataya lamang kayo, mga minamahal, at magaganap po sa inyo, mga minamahal, yung himalaan ng mahal na Panginoon, yung katugunan ng inyong mga panalangin, sapagkat yung tinig na yan ay walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa mahal na Panginoon dahil sa pagpapatuloy na pagdalo ng ating mahal na kapatid, tumubo yung kanyang pananampalataya, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, yung kanyang pananampalataya, mga minamahal, yun po yung nagpagaling sa kanyang mga minamahal. Bilang ganti po, mga minamahal, sa dakilang kabayan pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, naranasan po ng ating mahal na kapatid, nagpagamit po siya sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bilang ganti po natin pasasalamat natin sa mahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Siya po, mga minamahal, na hindi nagtatangi ng tao. Lahat ng tao na magpapakumbaba sa Kanya, mga minamahal, ay bibigyan niya ng pagkakataon, mga minamahal, na makalapit sa Kanya, mga minamahal, at tumanggap ng habag at biyaya niya, mga minamahal. Kaya yung ating huwag po tayong magsasawa, mga minamahal, na may bahagi po natin ang banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bagkat alam po natin na totoo po, mga minamahal, ang ating dinadalang mensahe sa kanila, yung nagpapatuto po tayo. Alam natin, mga minamahal, kaya malakas po yung loob natin na alam natin, mga minamahal, na yung dinadala natin na salita o patutuo natin sa ating mga minamahal na ating kapwa-tao, kababayan. Kahit sino pa yan, mga minamahal, alam natin, mga minamahal, nang dahil sa atin, mga minamahal, pagsusumikap po natin, mga minamahal. Ang humihi po naman kasi, mga minamahal, ng puso ng tao, mga minamahal, ay ang ating pinakamamahal na Panginoon din, ayon din po sa ating mga gawa, mga minamahal. Kapag siya din po nagsabi, mga minamahal, na kahit anong sama ng tao, mga minamahal, kung nalulugod ang mahal na Panginoon sa ating mga lakad, siya din po, mga minamahal, ang hihipo sa puso ng mga tao, mga minamahal. Kaya, huwag po tayo mawala ng pag-asa, lagi po natin ibahagi, mga minamahal, huwag po tayo magsawa, mga minamahal. Dahil sa ginagawa mo, hindi ka nagsasawa, pinapakita mo na sumusunod ka sa kalooban ng mahal na Panginoon, makikita mo, mga minamahal, ang pagpapala ng mahal na Panginoon ay sasagana sa atin, mga minamahal, maging yung ating mga napapatutuhanan, mga minamahal, yung nababaginan po natin ng salita ng mahal na Panginoon, ng buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang
Diyos na buhay. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Christine Cualquiera po. Mga minamahal at sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus Amen. po Praise lamang. the Lord. At ako rin po ipabati po ng magandang ating pong inaalala ang banal na aral at turo po natin pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, at sa inyo pong mga beloved kapatiran. Baguhan man po, datihan muli, ako po ibabati po ng magandang hating gabi po sa ating lahat. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa kagalakan na pinagkaloob niya po at tagumpay po na tayo nagdiwang po ng 39-year church anniversary nung nakaraang linggo at isa pa pong pagpapala ay dumating po ang ating pong beloved minister Wildy James Almeida Jr. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagpapala po na yan sa ating lahat. At nais ko rin pong pasalamatan ng pinakamamahal na Panginoong Yesus way back po nung childhood days ko po. Alam niyo po mga minamahal, ang inyong abang likod ay sobrang sakitin po. Dumating po sa point na madalas po akong dalhin sa hospital dahil po andyan na palagi po ako nalulupaypay at konting lagnat ko lamang po andyan po na sobra po yung panghina ko. Akala po namin noong una ordinaryong lagnat lamang po yun. Pero nung every time po na pinapacheck up po nila ako, andyan po na yung findings po palagi ay yung UTI ko po at ako po yung may anemia. Dumadating po sa point na yung white blood cells ko daw po ay kinakain na po yung red blood cells ko kaya hindi po siya balance. Kaya andyan po na dumadating po sa point yung panlulupaypay po ng aking pong physical na pangangatawan. Pero maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po magmula nung amin po nasumpungan ang tunay na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, patuloy lamang pong naglingkod ng patuloy pong nakinig ng pangarap po na ating pong mga beloved ating pong beloved pastor. Andyan po na sa unang dalangin po na ating pong parents in the Lord, andyan po na ako po'y pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya salamat po sa kagalingan po na yan. Lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nais ko rin pong pasalamatan na nung mag-college days ko din po, alam niyo po mga minamahal, sa hindi po inaasahan na pangyayari, bigla na lang po sumasakit po yung ulo ko po at that time, andyan po na, excuse me po sa mga kumakain, biglang nagnana na po yung tainga ko po at andyan na nagdurugo po siya. Nung una, akala ko po ay ordinary infection lamang po na yan. Pero po, bilang tao ako po ay nag-alala po that time kasi tumagala po siya ng ilang weeks. Andyan po na hindi po ako nagpapacheck up. At dahil hindi ko na po makayanan ay ako po ay nagpa-check up po sa doctor po para po makahingi ng medical certificate dahil po that time ako po nag-aaral po at ako hinahanapan po ng ganyan kung ako po absent po ng matagal. Andyan po na nung ako po check up po nila, andyan na ang findings po nila kung tawagin nila sa siyensa ay acute otitis internal kung saan kailangan ko daw magkaroon ng mini operation para tanggalin po nila kung ano man po yung nasa loob na aking tenga. Higit pa po yun sa normal na infection lamang po. Alam niyo po mga minamahal, that time, pinaisip na lamang po na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na may kapangyarihan po sa pag-aayuno dahil po andyan po na habang ako'y nakikinig na andyan po na yung isang kapatiran po natin na tunay na pinagaling po na nag-ayuno lamang po siya at walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ako rin po ipagagalingin. Alam niyo po mga minamahal, sa totoo lamang po bumalik po sa doctor that time. Andyan po na hindi po ako bumalik. Ako'y nagsumamo lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, bago po ako mag-start, tunay na nararamdaman ko pa po yung karamdaman ko na yan. Sobrang sakit hanggang sa ulo ko po. Sobrang sumasakit. Pero po,
after po ng pag-aayuno sa himala lamang po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, wala po akong anumang nilagay po sa aking tenga at hindi po ako bumalik sa doktor para magkaroon ng mini operation. Andiyan na sa unang dalangin lamang po ng ating pong parents in the Lord, andyan po na ako po'y pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming po salamat muli sa kagalingan po na yan at nais kong muling pagbulay-bulayin ng kabutihan ng mahal na Panginoon dahil po hindi lamang po sa pagpapagaling ang kanyang pinakita po sa aming buhay, maging po sa pag-iingat po. One time, nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Alam niyo po mga minamahal, pababa na po kami at nagulat na lamang po kami dahil po biglang huminto po yung van po na aming sinasakyan. Yun po pala yung driver po na aming po sinasakyan. Nakita po nila na sa harapan po namin, tuloy-tuloy po yung pagragasa ng lupa. May dumaan po sa harapan po namin na sobrang laking tipak ng bato. Alam niyo po mga minamahal, that time, hindi po namin alam yung gagawin dahil sobra po kami nagpanic nung dumating na po sa point na yung driver na po yung hindi niya na po alam yung gagawin kasi po pag titingin po kami sa bandang kanan po namin, bangin na po yun at pag titingin kami sa harapan po namin at sa kaliwa po namin that time, andyan po na tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Hindi rin po kami maka-atras dahil po andyan po na marami pong sumusunod na sasakyan po sa aming bandang likuran. Alam niyo po mga minamahal, tunay na bilang tao, kung hindi mo alam yung tatawagin mo sa mga oras na yun, talagang mag-aalala ka at talagang hindi mo na alam kung sino tatawagan mo. Pero maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tayo tinuruan po na ating pong beloved pastor na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, kahit na sa paningin ng tao ay napaka-imposible, andyan na tayo ililigtas sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, ang iyong abang lingkod ay nag-rebuke lamang po, isang salita lamang po na Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal, sa sobrang that time po ako lang po yung Kristiyano po sa mga oras na yun, pero sobrang panic na rin po ng mga kasama ko, naparebuke na lang din po sila ng in Jesus' name, sabi po nila. At sa himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, after a minute lamang po, andyan po na mahuhulugan na po sana kami ng mga sobra pong landslide ng mga lupa, pero andyan po na pinahinto po yan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus at hindi niya po inalaw na mapunta po sa amin yung mga lupa na yan. Kaya maraming po salamat sa pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na hanggang sa bumaba po kami. Alam niyo po mga minamahal na sobrang lakas po ng impact ng landslide sa panahon na yon. Andyan po na nagsisitumbahan po yung poste ng kuryente. Alam niyo po mga minamahal, that time nung kumikislap-kislap po sa paligid namin, akala namin kumikidlat. Yun po pala, yung mga kislap po pala ng yung poste ng kuryente po pala yan. Alam niyo po mga minamahal, pupunta po kami sa safe place. Talagang hindi po namin alam kung saan po kami dadaan, pero maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po pinag-ingatan niya po kami at sama-sama po kaming ligtas na nakauwi ng maluwalhati at maayos sa aming pong kanya-kanyang tahanan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nais ko rin po pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pang-araw-araw po na pag-iingat niya po sa amin pong pinupuntahan sa trabaho. Maraming salamat sa kalakasan. Maraming salamat sa hiningan pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa peace of mind, sa patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pang-araw-araw. At bagamat hindi man po karapat-dapat, andyan na patuloy na ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. God bless, mahal na kapatid, beloved sister Christine Colquira, sa pinagpalang buhay na patutuo. Napakapaalad po natin mga minamahal, sapagkat anak po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Nasa katotohanan po tayo mga minamahal. Ang anghel na mahal na Panginoon nagbabantay po sa atin mga minamahal. Kaya kung dumarating po mga minamahal yung mga bagay na ganyan mga minamahal, andyan po mga minamahal na tawagan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Mapapakita siya mga dakilang bagay na hindi mo malalaman.
Alam niyo po, sa araw-araw mga minamahal talaga pong kung nakakapakinig po tayo ng mga balita, mga minamahal. Mga tanyag na tao, iba-ibang klaseng mga tao, mga minamahal. Ang dami pong namamatay, mga minamahal. Walang Diyos na tumutulong sa kanila o nag-iingat sa kanila, mga minamahal. Araw-araw po, mga minamahal, hindi mabilang namamatay sa buong mundo. Kahit dito na lang po sa Pilipinas, mga minamahal. Nakukurinti ito, nakarang araw lang, mga minamahal. 2 magkapatid, nakurinti, patay po, mga minamahal. Sumunod po, may nakurinti naman, namatay na naman po. Ang daming namamatay sa mga sasakyan, mga minamahal, lalong-lalo na po sa motor, mga minamahal. Ngunit wala nag-iingat na Diyos sa kanila, mga minamahal. Ngunit sa atin, mga minamahal, grabe ang pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po mga minamahal, nakapagtataka mga minamahal kung sinasadya na po ng ating mga minamahal na kapatid yung hindi po pagdalo, mga minamahal. Mag-isip-isip po tayo, mga minamahal. Ang Diyos sobrang pagmamahal niya sa atin, mga minamahal. Bulay-bulayin po natin ang pagmamahal ng Panginoon sa atin. Kung may karamdaman tayo, mga minamahal, dumadaing tayo kahit nagkukulan tayo, pinapakinggan tayo ng pinakamamahal at pinapagaling tayo. Kung sa oras ng mga sakuna katulad ng ating kapatid, mga minamahal, dahil lang tapat ang ating mahal na kapatid, nariyan kaagad, mga minamahal, ang pagliligtas ng ating pinakamamahal. Katugunan ng panalangin sa mga karamdaman, mga minamahal, andyan kaagad, mga minamahal, tinutugon tayo. Ganun tayo ka-importante, mga minamahal, sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga anak tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siyang ating Ama na nasa langit. Kailangan sundin po natin ang utos ng ating Ama sa langit. Ang pinapangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon sa kanyang mga anak, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Dahil sa kabaitan ng mahal na Panginoon, sundin po natin sila, mga minamahal, sa kabubuti natin. Kaya ginagawa ng Diyos ito sa atin, mga minamahal. Sapagkat napakalaga po, mga minamahal, ang bawat isa sa atin, mga minamahal. Yung dakilang layunin ng mahal na Panginoon, yung kaligtasan po natin, kaya gumagawa po ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po tayo iniihiya, mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit sa mga hindi nakakilala sa katotohanan, marangal na tao, may pinag-aralan, makapangyarihang tao, mga minamahal. Kung tumatawag sila sa kanilang Diyos, mga minamahal, walang tumutugon, mga minamahal na Diyos. Puro sila bigo, mga minamahal, napakagulo ng buhay. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nasa atin po lahat, mga minamahal. Kaya dapat nga po talaga walang manlulupaypay, kapayapaan, kagalakan, kalakasan, kagalingan ng karamdaman, mga biyaya, papapala, ibinibigay ng mahal na Panginoon ayon sa kanyang biyaya na ikabubuti po natin, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal. Magpalang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa malalakas na ating kapatid, mga minamahal, kung linggo, napakarami po natin, mga minamahal. Asan na po yung mga kapatid natin, mga minamahal, na malalakas, mga minamahal, na napapakinggan nila, mga minamahal, buhay na patutuo, mga minamahal. Dapat, kailangan po natin, mga minamahal, na gantihan ang kabutihan, ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sobrang bait po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo dito na sa katotohanan, mga minamahal. Kaya po, yung mahina ang katawan ko, ay kung tutusin po, mga minamahal, kung sa mahina, kami mga senior citizen mo, hindi namin, ang tinitignan po namin sa aming sarili, yung pag-ibig ng mahal na Panginoon, na aming natanggap, mga minamahal, tayo yung natanggap natin, mga minamahal, hindi yung kahinaan ng pangataon, o hindi yung bagay, mga minamahal na wala sa akin, kundi tinitignan po natin yung pag-ibig ng mahal na Panginoon. Sapagat alam po natin may naghihintay po sa ating mga minamahal na pangako ng mahal na Panginoon, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Tumayo po tayo, umawit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. I have a Jubilee in my heart. I have a Jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have a Jubilee. I have a Jubilee in my heart. I have a Jubilee in my heart. Have a Jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have a Jubilee. I have a Jubilee in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Jesu Kristo, may kagalakan sa aking
puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko sa Yesu Kristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Nag-aawitan sa hamang-hamang-hamang-hani ang gawa. Yan ako mamalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya. Karian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Maglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi maluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Magmahal tayo sa langit, handa sa atin. Pag tayo'y naroon na, puso natin masaya. Magmahal tayo sa langit, walang bayan. Binayaran na Jesus. Magmahal tayo sa langit, sa atin. Pag tayo'y naroon na, puso natin masaya. Magmahal tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa bayan. Bahay ko sa langit, kumigis-lagis-lag. Bahay ko sa langit, kumigis-lagis-lag. Bahay ko sa langit, kumigis-lagis-lag. Sa kalangitan, Jesus, oh Jesus, alanin mo kami. Jesus, oh Jesus, alanin mo kami. Jesus, oh Jesus, alanin mo kami. Sa iyong pagdadaling. Bahay ko sa langit, kumigis-lagis-lag. Bahay ko sa langit, kumigis-lagis-lag. Bahay ko sa langit, kumigis-lagis-lag. Sa kalangitan, Jesus, alanin mo kami. Oh Jesus, alanin mo kami. Jesus, oh Jesus, alanin mo kami. Iyong pagbabaling. Oh Jesus, oh Jesus, alanin mo kami. Oh Jesus, oh Jesus, alanin mo kami. Jesus, oh Jesus, alanin mo kami. Iyong pagbabaling. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Jesus. Praise you, Lord, and others, Jesus. Balik tuloy-tuloy na po tayo. Minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Mario Fernandez po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan po. Praise the Lord po. Purihin po ang ating dakilang Diyos na po. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na wagpuri, paglalati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal sa magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal sa kagalang-galang Honorable Pastor Lady Estrada Almeida. Amen. At minamahal nating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa ating mga beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Praise the Lord. Yes, Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po, minamahal, noong siya'y nabubuhay pa, minamahal,
Naging po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo dito sa ating balgawain noon, minamahal. Dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Hanggang sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa palagi po niyang pagsishare po sa akin, minamahal, na sumama ka upang kay pagpalain, yun ang laging sabit sa akin, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po nung kami po pinagkaluban po ng isang tricycle, minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain, minamahal, na aking din po nga napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas, minamahal, tuwing ako'y susundo dito sa ating balgawain, minamahal. At yun din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa mining espiritu, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain, minamahal, na kami po sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal, at natapat po mismo dito sa ating banal gawain taon, minamahal, na paghintog ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin tuwing tayo aalis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insindi po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Buwan ng Desember noon, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagdadrive po ng tricycle at motorsiklo, minamahal. Andyan yung may mga disgrasya na aking nadadaanan, minamahal. Subalit tayo pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pong pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalog din po sa kanila, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat ng pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapuriang pasalamat ay tanging sa ating buong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinapalang po ating pong beloved brother Mario Fernandez. Salamat sa ating malapay na mga minamahal. At totoo nga mga minamahal ang ating pong laging napag-aralan dito mga minamahal sa pulpito mga minamahal. Sabi nga kapag mayroon lamang kahit isa na mainit na Kristiyanong naglilingkod sa mga Panginoon sa kanilang pamilya, tahanan, ay darating ang araw mga minamahal na siya po ang gagamitin ng malapay noon upang mahaligtas rin po ang kanyang buong sambahayan. Gaya ng ating mga kapatid nagpatuto mga minamahal noong una, ang mahal na kabiyak niya lamang po mga minamahal ang patuloy na naglilingkod sa malapay noon, walang sawang nagsishare sa kanya na ang ating Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade ay hindi patay na Diyos mga minamahal, amen? Hindi tulog na Diyos mga minamahal, amen?
kundi Diyos mo minamahal na kayang lumutas ng ating mga problema, mo minamahal kayang magbago ng mga masamang paumuhay, ayusin ang mga gulong buhay, mo minamahal. Amen. Subalit nung mga patutong yan na narinig niya kaysa sa kanyang mahal na kabiyak, mo minamahal, yung ating mahal kapatid na patutungo, ay binabaliwaya pa rin niya, mo minamahal. Talagang hindi siya pa rin ay patuloy na isa sa manguusig sa kanyang mahal na asawa. Subalit, ayon sa kanyang patutungo, dumating yung time na nung iniyati niya daw, mo minamahal, yung kanyang mahal na kabiyak dito sa gawain ng mahal Panginoon. At nandiyan lang siya sa labas, mo minamahal. Lagi niyang napakinggan yung ating mga pinag-usapan dito tungkol sa mga patutungo. Amen. Kung paano ang ating mga karamdaman pinagaling ng mga Panginoon, kung paano ating mga buhay na talagang tayo maminal ay depressed. Talagang masabi natin maminal na nawawalan tayo ng pag-asa. Amen. Tayo maminal ay binibigyan ng pag-asa ng Panginoon. Tayo po ay pinalakas ng mga Panginoon, binibigyan ng kapayapaan sa ating puso at isipan. Narinig din ng ating mga kapatid maminal at talagang unti-unti naipo kanyang puso hanggang sa nakita niya ang himala ng mahal Panginoon na nung talagang muntik na sila maminamahal na talagang muntik na siya maminamahal na gawaan ng hindi maganda ng tatlong kalakihan maminamahal ay talagang doon niya nasabi na yung Diyos ng kanyang mahal na asawa maminamahal na lagi ipinapatutuo sa kanya ay doon kumilos. Inipo talagang siya po iningatan doon sa masamang loob maminamahal. Amen. At hindi lang yung mga minamahal, kundi siya rin mga minamahal talagang pinagaling ng mga Panginoon, maging isa pa sa miyembro ng kanilang pamilya mga minamahal, pinagaling ng mga Panginoon, at talagang nariyan na hanggang sa dumating ang time mga minamahal na siya po nagpaunlak sa panawagan ng mga Panginoon, nakasama ng kanyang mahal kabiyak na nagbigay sa mga Panginoon, at ngayon mga minamahal, amen, bagamat yung kanyang mahal kabiyak mga minamahal ay talagang pinagpahinga na ng mahal Panginoon. Amen. Subalit yung ating mahal na kapatid po nagpatutuo, nandito pa rin. Kasama pa rin natin, nagpapatuloy. Bakit? Dahil ganun na lamang kabuti at katotoo ang Diyos na ipinakilala ng ating mahal na pastor, mga minamahal, at ng kanyang mahal kabiyak sa kanyang buhay. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, sa kanyang kabutihan, sa himala na yan, at sa pagliligtas po, mga minamahal. Amen. Sa ating mahal kapatid, mga minamahal, ginamit ang kanyang mahal kabiyak, mga minamahal. Amen. Ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Palagpak, mga minamahal, amen, na galing sa matagumpay at pinagpala, mga minamahal, na anibersaryo nung nakarang linggo lang, mga minamahal. Amen. And still, we are in the month of mga minamahal, of March, mga minamahal. Tuloy-tuloy pa mga minamahal. Amen. Isang talagang buwan nito, mga minamahal, pagdiriwang, mga minamahal, ika-39 na anibersaryo, mga minamahal, dito sa gawain ng Jesus Crusade sa San Carlos City Outreach, mga minamahal. Ito hindi biro, mga minamahal. Amen. Ito, mga minamahal, ay sabi nga, hindi lamang basta-basta inabot, mga minamahal, ng panibagong karagdagang taon o ng ganitong kahabang taon, mga minamahal, kundi ito, mga minamahal, ay bunga ng pagpapaghal, mga minamahal, ng tao ng Diyos, mga minamahal, na tayo laging kasama sa kanilang pagluhod, mga minamahal. Amen. Ating beloved Evangelist Pastor Wildes Almeida and Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal, man. Kaya talagang karapat dapat sa kanila ipaabot, mga minamahal, ang paggalang at pagpaparangal, mga minamahal, at ang patuloy nating pag-alala sa kanilang mga turo, mga minamahal, na talagang nagsilbing gabay sa bawat isa ating mga minamahal, na kung hindi dahil sa kanilang turo at talagang pagandili sa ating mga minamahal ay isang tiyang na bagay, ang ating beloved ordinary preacher, mga minamahal, ating beloved Ateles at beloved anak nila, mga minamahal, na talagang ginamit ng mga Panginoon dito sa San Carlos City Outreach ay hindi lamang makatungtong, mga minamahal, sa ika-30 siyam, mga minamahal, na taon, mga minamahal. Subalit, totoo, mga minamahal, amen, ang turo ng ating mga pastor, mga minamahal, and Assistant Pastor Lina C. Almeida, na naipasa, mga minamahal, sa ating beloved pastor workers dito sa dako ng San Carlos City, mga minamahal. Kaya tayo, mga minamahal, na mga Kristiyanong masino, amen, masunurin, mga minamahal, ay gayon na lamang
pinagtagumpay ng ating pinakamamahal na Panginoon. May mga kaluluwa ang ating nakasama mo, minamahal. Amen? At hindi lang yung mga minamahal, hindi lang sa mga kaluluwa mo, minamahal, kundi kagalakan natin mga minamahal, tayo ay muling talagang nabisita mo, minamahal, ng isa sa beloved children ng ating mga pastor, mga minamahal, ating po beloved Mr. Will James Almeida Jr., kasama po minamahal yung kanilang beloved wife po, mga minamahal. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan lang mo minamahal sa isang taong mo minamahal, talagang tayo ay nagdaraos na ganong napakahalaga, napaka-espesyal mo minamahal na okasyon mo minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Pagbati ng magandang madaling araw sa bawat isa inyo mo minamahal. Amen. Na mga Kristiyano mo minamahal talagang hindi kailanman naghihinawa na bumalik, dumalo sa gawain ng mala Panginoon. Miyerkules, Bernes at Linggo mo minamahal. Amen. Tayo mo minamahal galing pa sa trabaho, mamayang umaga, may trabaho pa. Amen? Pero salamat sa ating mga pinagpapatunay lamang yan, mga minamahal, na talagang walang ibang mahalaga sa ating mga buhay, kundi ang paglingkuran at unahin ang kalooban ng mga Panginoon. Amen? Dahil ang mga bagay na ito, mga minamahal, hindi walang kabuluhan sa paningin ng mga Panginoon. Amen? Ang lating mga ginagawa mo minamahal, ito ay talagang ikinatutuwa ng mga Panginoon, ipinagmamalaki ng mga Panginoon. Ating ginagawang paglingkod mo minamahal na ito, ay higit pa ito doon sa nagagawa ng mga tao, mga kilalang tao, mga famous na tao sa libutan mga minamahal. Amen? Na kung ang ibang mga tinitingala, yung kanilang mga achievements, mga minamahal sa kanilang mga buhay, ay ang mga Kristiyano, ito yung isa sa mga achievements natin mga minamahal, yung talagang araw-araw abang tayo may lakas, amen, may hininga, ay ating nasusunod ang kalooban ng Panginoon. Tayo ay naglilingkod, nagpupuyat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kapurihan lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo pong muling magpatuloy sa pagkikinig ng mga buhay at pinapalabato at naman pong ibinibigay ang pumunta sa ating pong bilang Sister Norma Vinluan. Ating pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ating mga Panginoon. Maghanda ating pong beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang maipahayag ko po ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada po, umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po'y nabautismon po sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Diyan din po ang aking bisyo ko po noon. Talagang inalis po yan na ating Amen. Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Palamura din po ako. Alam niyo po, pinalitan din po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito mahaba. Naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless, lahat yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, glory to God, hallelujah. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa aking kagalingan din po dahil noong year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako pinag-bleeding na akala ko po
oras ko na po yun dahil napakatagal na po ako nag-bleeding. Tinatago ko po yan. Nung dumating sa punto na talagang sa tuloy-tuloy po yan na pag-bleeding ko po, talagang napakababa na po ang aking dugo. Talagang yun po ang sanhi po na talagang ako na po ay talagang nanghina po. Wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko po. Ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po ang ginawa ko po sa oras na po yun. Ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Praise Jesus. the Lord. Napagamat dyan po, aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako itakbo sa ospital dahil hindi pa po sila safe. Alam niyo po, nung ako po tinakbo po sa ospital, pagdating ko po doon sa ospital, talagang tiyan po na talagang ako po talagang in-examine po talaga. Ako po niraspa. Alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin, talagang mayroon na pong sumama na bukol po. Talagang napakalaki po yan. Hanggang patuloy po yan. Talagang ini-examine po ako. Alam niyo po, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan. Nandun po ako na talagang inoobserbahan, talagang in-examine. Sabi po ng doktor, sabi niya po sa akin, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Sabi ko po sa aking bilabad ate, pag ako'y nawala, sabi ko pag ako'y namata, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po, mamatay na po ako. Sabi ko po dahil ang akala ko po, pag mamamatay ka, wala na po. Pero andyan pala ang plano po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, sabi niya po sa akin ang aking bilabad ate, malampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, andun nga po ako, talagang marami pong gamot na ibinigay. Sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule, operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, andun po ako nakahiga, nagmumukmuk po ako. Halos ayaw ko pong gumalaw. Takot na takot po ako na gumalaw. Andun lamang po ako nakahiga, umiiyak. Humihingi po na pagahilingin po ako. Tugtungan po ang aking buhay. Alam niyo po, nung ako pipinasyalan po na aking bilabad ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo pong sabi ko po sa aking bilabad ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po, sa kalagayan kong ito, sabi ko po sa kanya, basta sumama ka. Sabi niya po, alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya dahil sabi ko po sa kanya, pag sasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, ang ginawa ko po, sumama po ako pagdating ko po sa gawain po natin, alam niyo po, ang nadatnan ko po, ang mga kapatiran po, sila po nagpupuri po. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay na nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, sa 3 beses po yan, talagang nagpasting din po ako, sumunod sa pagbibigay. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aking sakit na
cancer sa matris. Alam niyo po, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng Praise the ating Lord! pinakamamahal Hallelujah. Thank na you so much. Jesus. Kaya Praise Jesus. papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa year 1998 na yan hanggang sa mga oras nito. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Nandito Lord. po ako sa iyong harapan upang ipahayag po upang talagang ang ating Diyos na aking natagpo ay totoong Diyos buhay. Amen. Pinagaling po ako sa aking karamdaman na yan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, nung baguhan po ako talaga, andyan po, marami pong pag-uusig. Andyan na sabi po nila, dahil po ang aming bahay po noon, dahil butas-butas po yan, kawayan po yan, talagang tumutulo tuwing umuulan po. Talagang andyan na ako po talagang patuloy po na talagang pumupunta sa banal na gawain. Sabi po nila kung bakit, saan daw po ako kumukuha ng pamasahe, saan daw po kami kumukuha ng pagkain dahil po ang aming bahay, butas-butas po yan. Napakalit po. Talagang ang sahig po lupa. Talagang andyan na hindi ko po yun tinignan. Dahil ang aking hanap buhay, kaya hindi ko po magpagawa. 5 po ang aking anak, maliliit pa po yan. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Nagtitinda po ako dyan po sa bayan. Ang aking paninda, kinukuha ko pa po sa aking bilabod ate. Makatinda po ako, pambili lamang po ng aming pagkain po. 5 po ang aking anak. Kaya yung aming bahay, hindi ko po yun mapagawa. Talagang patuloy po akong talagang naglilingkod po. 3 beses po akong dumadalo. Alam niyo po, ngayon po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, talagang andyan po, ipinakita po ang ating pinaglilingkuran na ay totoong Diyos buhay. Dahil Amen. po ngayon po ang aming bahay, pinalitan na po ito ng bato. Hindi na po kami nababasa. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Salamat God. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po kahit isang gamit, wala po kami. Alam niyo po, dahil napakalayo po ang aming bahay, boundary po na nagsaing tandok, nilalakad ko po yan kahit gabi po yan, kasama po ko po ang aking mga apo, nilalakad po namin hanggang sa highway. Alam niyo po, maraming aso, pero andyan po ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, talagang ako po talagang nagpatuloy po sa kahabagan din po. Ngayon po, pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar. Yun po ang aming sinasakyan na papunta dito sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, sa amin barangay Tandok pa po. Alam niyo po, nakadrive pa po ng kanyang motor. Pumunta po sa aming bahay. Alam niyo po, nang pagdating niya po sa aming bahay, ang sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas. Nanginginig po sa takot. Sabi ko po sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, sabi ko, minuto lang, marahil wala ka na. Pero, andyan po, iningatan po ang aking anak na Amen. yan. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaya walang kalugihan talaga ang maglingkod Amen. That's right. po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa 3 times a week po na tayo po yung nakakadalo po. Talagang lahat ng ating mga problema, lahat ng ating mga pinoprovide po ng ating pinakamamahal na Jesus. Nilulutas po ang mga problema po natin. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus,
lagi po napapanaginipan po na nandito po akong lagi sa pastoral. Kasama po ang ating mga kapatiran. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Kabayan po tayo na tayo magpatuloy po sa paglilingkod po. Hallelujah. Panghawakan po tayo ng ating pinakamamahal na Jesus. Lahat tayo na makapagpatuloy po sa paglilingkod po. Makasunod sa banal na kalooban niya po ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa kahabagan niya po, patuloy po akong kinagamit po bilang mga awit po, bilang adult choir po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless you. Pinagpalang patuloy ating pong beloved sister Norma Vinluan. Amen. Salamat sa ating malapay noon. Maminamahal ating malanani. Maminamahal. 1998, maminamahal sila ay talagang may cancer sa matras. Maminamahal. Amen. Subalit, walang anumang gamot. Maminamahal. Hindi rin sila nagpo-hospital. Maminamahal. Subalit, ang tangi lamang nilang ginawa ay nung marinig nila ang panawagan na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade ay buhay at totoo ang ating pinaglilingkurang Diyos, ang pinakamamahal na Jesus, ang ginawa lang nila mahal, dumalo tinanggap ang mahal na Jesus, tinanggap ang tubig, ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Nagpatuloy lang minamahal, dumalo ng Miyerkules, Biyernes sa Linggo, walang ibang ginagawa dito minamahal sa mga araw na yan, sa tatlong gawain na yan minamahal, kundi ang pumalakpak, umawit, magpuro sa mga Pinoon, makinig at sampalatayanan at isabuhay maminamahal ang lahat ng pag-aaral maminamahal yung karamdaman na cancer sa matras maminamahal since 1998 maminamahal yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon, maging yung kanilang beloved anak po maminamahal na talaga natuklaw ng asma maminamahal. Amen. At talagang ang asma, lalo na yung mga makabandag na asma maminamahal, talagang kapag hindi maitakbo agad sa ospital yan maminamahal, ay talagang hindi na mapapalaring mabuhay pa maminamahal. Amen? Dahil yung venom maminamahal ay talagang pinalalapot yun yung dugo maminamahal. Kaya kapag malapot ang dugo maminamahal dahil sa venom maminamahal nung ahas, ay mahirapan yung puso na mag-pump maminamahal, may circulate yung blood maminamahal throughout our body maminamahal at mag-cause yun maminamahal na talagang ikamatay maminamahal. Subalit yung anak ng ating mahal na nagpatutong maminamahal ay pinag-ingatan mahal. Bakit? Dahil nandun yung ating mga kapatid, walang ibang ginagawa kundi talagang manalangin, magpuri sa ating mahal na Panginoon dahil sa kanyang maminamahal. Amen. Hindi kinalimutan ng mahal na Panginoon na pag-ingatan ang labuas ng ating mahal na maminamahal. Amen. Gaya din natin maminamahal sa ating mga buhay, magulat tayo yung ating mga mahal sa buhay, maminamahal, bagamat hindi pa naman sila totally naglilingkod sa ating mahal Panginoon o hindi pa sila ganun ka-active maminamahal sa paglingkod sa mahal Panginoon, pero sa halip na sila maminamahal tuluyang mapahamak, mapariwarang maminamahal. Amen. Nagulat tayo sila ipatuloy na talagang ililigtas maminamahal at talagang sila rin maminamahal ay talaga pinoprotekta ng mahal Panginoon. Bakit? Dahil yun sa ating maminamahal na talagang pinangakuan ng ating mahal Panginoon maminamahal kapag tayo ay magpapatuloy, magiging tapat sa ating mahal Panginoon. Ang sabi ng Biblia, hindi lamang tayo maminamahal ang maaning pagpalain ng mahal Panginoon, kundi yung ating ding mga mahal sa buhay, sila rin ay kayang pagpalain, pag-ingatan, protektahan ng ating mahal Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Yun ang nangyari sa mahal ng nating beloved nanay po nagpatutong maminamahal sa halip na mamatay dahil doon sa kamandag ng asma maminamahal. Yun po maminamahal ay natiling buhay maminamahal. Amen. Talagang pinakita ng mahal Panginoon na walang imposible sa ating pinakamamahal Panginoon kapag tayo ay magtiwala at may 70% pananampalataya sa ating mahal Panginoon. Amen. Tayo muling patuloy mga minamahal. Atin naman pong tinatawagan, ibinibigay ang buong pangkatong sa ating mong beloved brother Fernando D. Guzman. Ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ating mahal Panginoon at maghanda po ating pong beloved sister Martha Tamundong.
Amen. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsalamat, pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal magulang sa Panginoon, sa ating pag-alaala, sa ating minamahal at kagalang-galang Pastor Will D. Almeida, at ganoon din po sa ating minamahal at kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa mga beloved Almeida family, sa pangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher, Brother Boboy Nier, sa mga pastoral workers, sa mga beloved elders, at ganoon din po sa ating minamahal na kapatiran, baguhan man, dakihan, bisita. Praise the Lord po, mga minamahal. Muli po ako nagpupuri, nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa gabi pong ito, overnight prayer po, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo at patuloy na sumasamba sa Espiritu at katotohanan ang nagpalaya po sa ating mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Bago rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Mula sa aking kabataan, mga minamahal. Ang mga bisyo pong ito, mga minamahal, ay pag-iinom ng alak, mga minamahal, barkada, mga minamahal, pag-ititiyan ng marijuana, mga minamahal, pagpunta sa mga patay-sindi, mga minamahal, pangbababae, mga minamahal. Yan po ay nasa akin, mga minamahal. Wala po akong kapayapaan, mga minamahal, sa puso't isipan, mga minamahal. Nasa akin lahat ang problema ng isang kalalakihan, mga minamahal. Subalit ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Sabat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po ako'y pinanganak, mga minamahal. Doon din po lahat ang problema na dumating sa akin, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, ay napatrubol, mga minamahal, sa mga empleyado, mga minamahal. Gabing-gabi na po yun, mga minamahal. Inaalala ko lang po yun nangyari sa akin, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, dinala sa police station, mga minamahal, sa bayan ng Masinloc po, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Hindi po alam ng aking mga magulang po yan, mga minamahal, mga kuya, mga minamahal. Sapat lasing na lasing po ako, mga minamahal. Hanggang sa pinamuagahan po, mga minamahal. Doon po nawala na po yung kalasingan ko, mga minamahal. Nandun na po yung problema sa akin, mga minamahal. Hanggang malaman nila, mga minamahal, ng aking mga magulang, mga minamahal, kapatid, mga minamahal. Talagang aburido rin po sila, mga minamahal, sapagkat yung trabaho nila, mga minamahal, at naisturbo po, mga minamahal. Yun po, isang buwan po ako doon, mga minamahal. Dahil ang malapan ay wala po sa akin, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nangyari po sa akin, mga minamahal. Hanggang umuwi po ako sa San Carlos, mga minamahal. Year 1985 po yun, mga minamahal. Nakasama ko ang aking father, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, wala pa akong trabaho noon, mga minamahal. Punta po ako sa Maynila, mga minamahal. Nagtrabaho po ako bilang isang construction, mga minamahal. 5 taon din po ako nagtrabaho dyan, mga minamahal, sa mga gusali dyan sa Makati, mga minamahal. Yung po, lahat ng aking kinikita, mga minamahal, napupunta lang po sa mga bisyo, mga minamahal. Ganun po ang aking buhay, mga minamahal. Nagtrabaho rin po ako sa Baguio, mga minamahal. Ganun din po, mga minamahal, wala rin pong napupunta rin po, mga minamahal, dahil po sa bisyo, mga minamahal.
Yun po mga minamahal, talagang ang mahal na Panginoon, kinabagal lang po ako mga minamahal sa gawain ito mga minamahal. May kapatid po ako mga minamahal na siya pong unang nakakilala sa misteryo pong ito mga minamahal. Ako po'y kanyang dinala sa gawain ito mga minamahal sa dako po ng Bonifacio mga minamahal. 1998 po yun mga minamahal. Yun po mga minamahal. Nangako po mga minamahal ay pumasok po sa gawain ito mga minamahal. May malamig na bagay na pumasok sa aking katawan mga minamahal. Napakalamig po yun mga minamahal. Yun po mga minamahal. Naramdaman ko po mga minamahal. Napakalamig. Tumayo po yung balahibo ko po mga minamahal. Sa mga yung papuring awitin mga minamahal sa kalagitnaan ng papuri mga minamahal sa mga awit mga minamahal nasa kalagitnaan po ako mga minamahal. Lumuha po ako mga minamahal. Grabe po yung luha ko mga minamahal na lumabas sa aking mata. Yung po mga minamahal ay isang kagalakan sa akin mga minamahal. Masaya po ako noon mga minamahal. Una ko pong nakilala ang mahal na Panginoon. Ipinangaral nila po mga minamahal ang mga mangangaral ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo mga minamahal. Yung po mga minamahal, dali-dali po akong munta sa harapan mga minamahal. Tinanggap ko po ang mahal na Panginoon. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po nung ako'y umahon mga minamahal, pag-ahon ko po mga minamahal, nandun po yung grabing kagalakan mga minamahal. Sabat lumabas po ako mga minamahal. Lahat ng nakakasalubong ko po mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila mga minamahal. Masaya po ako nang naramdaman ko po yun mga minamahal. 3 bisis po akong dumadaluyan mga minamahal. Kasi 3 bisis mga minamahal. Grabe po yung kagalakan na ibinigay ng Diyos sa akin mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa oras pong ito mga minamahal. Yung karamdaman ko pong migraine mga minamahal, yung sakit ng ulo mga minamahal. Yan po pag sumasakit yan talagang mabibiyak yung ulo ko po mga minamahal. Minsan sinumpong yan mga minamahal kako nung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, patawarin mo po ako mga minamahal bago po ako mamamatay kako sa aking sarili, sa aking panalangin mga minamahal. Yun po mga minamahal, bigla po ako nakatulog mga minamahal. Yun po yung karamdaman ko po yun mga minamahal. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po mga minamahal, pinagaling po ako ng aking karamdaman mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal sa pagkikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga sa aral at turo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po mga minamahal, sa aking pagdalo mga minamahal, yung bisyo ko po mga minamahal, yung po ay inalis na rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Hanggang sa oras pong ito mga minamahal, year 2025 po mga minamahal. Nandito pa rin po ako nakatayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nagluluwalhati sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras po, buhay pa rin po ako mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat ng Diyos sa akin sa araw-araw ng aking buhay. Pinasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa oras pong ito, ako po ay nagpapatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa unat panalangin ng ating mga minamahal, magulang sa Panginoon, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pagluluwalhati sa dakilang Panginoon Jesucristo po lamang. Amen. Palakpakan po natin ating malapay na Jesus. God bless. Pinagpalakpakan natin po beloved Brother Fernando Guzman. Maminamal tayo po muna tumayo. Maminamal tayo po magpuri sa ating malapay noon. Amen. Kami ay aawit, sana kayo
ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay wag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord. Hallelujah. Ngayon iyong kay Jesus, Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. O tunay tayong lahat ay mayroong tutuhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, ibig na inaawit. Sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus. Ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. O tunay tayong lahat ay mayroong tunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. O si Jesus ay darating na, kapatid ang nakana pa. Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tugon. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid ang nakana pa. Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tugon. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya, purihin siya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo masaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya, purihin. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made, Oh, let us rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. Let us
the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. That the Lord has made. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon at tayo po mga minamahal ay magpapatuloy sa pagiging ng mga buhay at pinagpalapat doon. Lahat ng mga minamahal na nagagalang na makapakinig pa ng mga buhay pinagpalapat doon, pumalakpak sa ating malapay noon at magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating malapay Panginoon. At atin na po ibinibigay ang buong pagkataon sa ating po bilang Sister Martha Tamundong. Ating po pakinggan kung paano po sila pinagpala ating malapay noon at maghanda po ating pong beloved brother Arnel Nodado. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, praise the Lord. At ako'y nagpapaabot paggalang at pag-alala sa ating mahal na pastor, Wildis Rada Almeida, at sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's. Ganon din sa ating pag-alala, magagandang turo ng ating mahal na pastora, Lina C. Almeida. At ako rin po nagbibigay galang sa ating mga minamahal na mga manggagawa at sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus at muli ko pong mapasalamatan ang kabutihang ginawa sa aking buhay, mga minamahal. Dahil dati-rati po, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Dahil ako po ay adik ng mga sugal, mga minamahal. Ako po ay adik ng sigarilyo. Hindi po ako nawawalan ng sigarilyo at lighter sa aking bulsa, mga minamahal. Ganon po ako katalamak sa bisyo. At palagi po akong nasa sugalan. Halos kawawa po yung aking mga mahal na anak dahil hindi ko po sila pinapapasok ng school para sila po'y mag-alaga po sa kanilang mga kapatid. Ganon po ko mga minamahal noon. At sa mga bisyo ko pong yan, mga minamahal, ako po'y nagkaroon ng maraming utang na bagamat noon aking malasawa nakarating sa dako ng Saudi Arabia, subalit wala po akong naipon, mga minamahal. Lahat po'y ubos, mga minamahal, maging mga alahas po na kanyang ipinadala sa akin. Mga minamahal ay wala pong natira. Ito po'y naisangla ko po sa bangko, mga minamahal, at sa mga pawn shop at hindi ko na po nakuha, mga minamahal. At dumating po yung punto na talagang napakalaki na po aking problema, mga minamahal. At malapit nang umuwi aking mahal na asawa, ako po'y natatakot, mga minamahal, kung paano ko po sabihin po na wala po siyang madatnan na pera sa akin, mga minamahal. At mas malaki pang problema dahil napakalaki ko pong utang, mga minamahal, sa mga tao, sa mga 5-6. At hindi pa ako nakuntinto, mga minamahal, maging titulo ng kanyang lupa. Ito po isinangla ko po sa bangko, mga minamahal, na hindi po niya alam. Kaya alam niyo po, mga minamahal, ako po'y nagugulumihanan sa panahong yun. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Nung na-share po sa akin, mga minamahal, na sabi po ng aking pamangkin, mga minamahal, dahil anak po ng
kapatid po ng aking mahal na asawa, na-save po sa dako po ng Baguio. Sabi niya sa akin, bakit tita, ang bigat-bigat ng problema mong dinadala, napakalungkot mo, at aking po siyang nasabi sa kanya, mga minamahal, aking problema. At sabi niya sa akin, sumama kayo sa akin, tita, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos sa gawain yan, lumulutas ng problema, sabi niya, mga minamahal. At hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal. Ako po sumama sa Kanya. At sa taong 1994, mga minamahal, nung makilala ko ating pinakamamahal na Jesus. At nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, totoo, mga minamahal, na aking Diyos na nakilala ay totoong Diyos na buhay. Amen. Praise At the Lord. lumulutas ng problema, mga minamahal, dahil nung aking siyang tinanggap, mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, sa unat dalangin ng ating beloved Pastor Wildis Radalmeda, lahat ng aking nabanggit na problema, mga minamahal, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya labis-labis po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At akin din pong pasalamatan, mga minamahal, ang mahal na Pinoon, na alam niyo, mga minamahal, aking mahal na anak, ay nilagnat po yan ng 5 araw, mga minamahal, na hindi po siya dumididi sa akin. Hindi po kumakain, mga minamahal. Talagang napakataas po ang kanyang lagnat. Hindi ko po yan dinala ng doktor, mga minamahal. Sa aking mga naririnig na nagpapatutuo dito sa aking sa harapan, mga minamahal, akin din pong sinubukan, mga minamahal. Ako po'y nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. At pagkatapos ko pong nagpuri, sinubukan ko rin pong nilihan, mga minamahal. Sabi ko, lagnat na nasa aking anak, lumayas ka sa kanya sa pangalan ni Jesus. Sabi ko, mga minamahal, 3 bisis, mga minamahal, sa pangkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Pagkatapos, mga minamahal, kung inailihan, alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan, sa unat dalangin na ating beloved Pastor, instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya labis-labis po akong nagpupuri, nagpapasalamat. At alam niyo, mga minamahal, sa 5 araw na yan, para lang nagdahilan, mga minamahal. At siya na po kumain na po, mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya purihin ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong pasalamatan ang mahal na Jesus, mga minamahal, sa ako po'y nanganak, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan po, mga minamahal, na year 2000, mga minamahal. Ako po'y nanganak, mga minamahal, hallelujah. At ang bata po, mga minamahal, ay namatay po dito po sa aking tiyan, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, habang ako po'y nagli-labor, dahil mga ilang araw na po na hindi ko na po gumagalaw yung aking baby sa aking tiyan. Alam niyo po, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, ito po, mga minamahal, ay ako po'y nag-labor at dinala po ako ng ospital ng aking mahal na asawa. Alam niyo po, aking mahal na anak na yan, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, sa pangkalatang panalangin ng ating mahal na pastor, kabalikat ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Ito po'y naipanganak ko ng normal, mga minamahal. Praise the Lord. At nandiyan, mga minamahal, na sa aking
Pagkatapos pong lumabas aking bibig, nandyan mga minamahal na patuloy po akong nag-bleeding, mga minamahal. At alam niyo po, naubusan po ako ng dugo, mga minamahal. Ako po'y nasaksakan ng 10 bag na dugo, mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah, sabi ng doktor sa akin, hindi ka na pwedeng manganak, sabi, dahil hindi na kaya ang nipis na ng matres mo. Sabi niya, alam niyo po mga minamahal, talagang kung saganang akin, ayoko na rin po dahil marami na rin pong ipinagkaloob sa akin ng mga mahal na anak. Kaya lang mga minamahal, year 2003, mga minamahal, muli po akong nabuntis, mga minamahal, sa pang-13 po, pero pang-12 dahil patay po yung pang-12, mga minamahal. Kaya ako po'y takot na takot, mga minamahal, dahil ako na po'y binawalan ng doktor, subalit takot po akong magpalaglag, magpatanggal, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, ito po'y binuntis ko ng 9 na buwan, mga minamahal, at expected date ko, mga minamahal, ay December, mga minamahal. Subalit, November 16, nag-labor na po ko, mga minamahal. At nandyan po na, dinala na naman po ko ng hospital. At naaalala ko po yung nangyari po sa akin, mga minamahal, na talagang ako po ay namatay, mga minamahal, sa una, year 2000. Alam niyo po, naubusan po ako ng dugo, nawalan po ako ng buhay, mga minamahal. Alas 9 ng gabi, mga minamahal, ako na po ay namatay, mga minamahal. Subalit, sa kahabagan naman na po Jesus, sa pagkalatang panalangin po ng ating mahal na Pastor Wildis Almeida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, humingi po ng baka prayer po aking mga anak po dito po sa ating gawain, mga minamahal. At sa tulong at habag na mahal na po Jesus, alas 5 ng umaga, mga minamahal, muli akong binuhay ng ating pinakamamahal na po Jesus. Alam niyo po mga minamahal, yan po mga minamahal yung nangyari po noong year 2000. Subalit, year 2003, muli po akong nabuntis, mga minamahal. Hallelujah. Yan po mga minamahal, ay takot na takot po ako, mga minamahal. At yun po mga minamahal na dapat po December ko po ipapanganak, mga minamahal. Subalit, November pa lamang po ako na po'y nag-labor, mga minamahal. Dinala po ako dyan sa Bulingit, mga minamahal. At alam niyo po, kahabagan naman na pa Jesus, aking mahal na anak, mga minamahal, na bagaman ako po, mga minamahal, ibinuntis ko po yan na wala po akong makita, kahit na magpa-ultrasound po ko, wala po silang makitang bata, mga minamahal. Subalit, naririnig po yung heartbeat ng bata, mga minamahal. Yun pala, mga minamahal, napakalaking mayuma po ang kasama ng aking anak sa aking sinapupunan. Subalit, sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Jesus, ito po mga minamahal, ay naipanganak ko po ng normal sa kanyang kahabagan, mga minamahal. At pagkatapos pong lumabas yung aking anak na yan, mga minamahal, ako na naman po'y nag-bleeding, mga minamahal. Talagang patuloy po akong nag-bleeding hanggang nasaksakan na naman po ako ng 12 bag, mga minamahal, na dugo. At alam niyo po, sabi po nila, ang baba ng dugo, hindi pwedeng sabi niya, dahil nung dinala po ko ang mga minamahal sa ultrasound, nakita po nila na may malaking mayuma po sa aking tiyan. Kaya po mga minamahal, nung tumaas po yung aking dugo, nasaksakan po ako ng 12 bag na dugo, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan po mga minamahal, hallelujah, na ako na po ay inoperahan, mga minamahal. Tinanggal po, mga minamahal, yung mayuma po sa aking tiyan na kasing laki ng ulo, mga minamahal.
pinakamamahal. Subalit, kapuri-puri ating pinakamamahal na Jesus dahil aking mahal na anak, mga minamahal, ito po'y iningatan po sa loob ng aking tiyan. At ito po ay buhay, mga minamahal. Siya po yung aking bunso na pang-12 sa yung buhay na aking anak. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kahabagan, mga minamahal. Muli po ako na bagamat agaw buhay muli, subalit nandyan ating pinakamamahal na Jesus. Napakabuti niya, mga minamahal. Muli po akong dinugtungan ng buhay ng ating pinakamamahal na Jesus sa pangkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Kaya labis po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong pinapasalamatan na bagamat ako hindi po karapat-dapat, mga minamahal, muli po akong ibinalik ng ating pinakamamahal na Jesus bilang mga awi niya sa banal na ubasan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved sister Martha Tamundong sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Maraming himala. Amen. Naranasan ating beloved kapatid. Tunay na pinagpala na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa unang dalangin na ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. Amen. Ating minamahal na kapatid, amen, doon sa pang-12 anak, amen. Talagang nagkaroon po ng mayoma, mga minamahal, amen. At naging mitsa, mga minamahal, amen, ng pagkawala ng kanyang buhay. Subalit, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, iningatan pa rin ang ating beloved kapatid. Sabi nga po, nawalan siya ng buhay, amen, naubusan ng dugo. Subalit, sa pagsusumamo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos, muling ibinalik yung kanyang buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Everybody shout, praise the Lord! At habang naghahanda po ating mga pinagpalang mga awit, tayo po muna umawit, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, just a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky where the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Amen. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen.
Atin pong samahan po mga minamahal, amen, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Praise the Lord.
makakaya. Abot ng aking makakaya. Abot ng aking makakaya. Purihin po ang ating pinakamamalakay. God be po, beloved choir. Amen. At tayo na po magpatuloy po, mga minamahal. Amen. Sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Maghanda po ating pong beloved brother Arnel Nodado at sundan po ng ating pong beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, amen, at pagrespeto sa ating pong mahal na magulang, sa mahal na Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, na ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, at ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang madaling araw po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating mga beloved pastoral worker, amen, sa mga beloved elders, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, amen, at sa kilarong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, at sa ating mga minamahal po ng mga bisita, mga minamahal ng mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming YouTube channel, sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat, sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At kung nakanda na po, ating pong beloved brother Arnel Nodado, atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, at sundan po ng ating pong beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamalapis po lamang. Hallelujah! Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pag-alala sa mga turo at aral ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Hallelujah! At kailanman din natin matilimutan ang ginuntang aral nila mong mahal sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Hallelujah! At pati rin sa kanilang mga buting mga anak, sa inyong mga mahal, mga kapatiran, hallelujah. Sa lahat na ginagamit sa ubasan na ating pinakamahal na panahon, sa mga elders, hallelujah. At sa ating beloved ordained preacher, hallelujah. At sa kanilang buting mga anak, hallelujah. Ako'y bubati ng isang palang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah. Praise the Lord. Ang mahal, lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa kabutihan niya sa aming buhay, hallelujah. Una kong sasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang pag-iingat sa akin, sa araw-araw, sa amin mamahal, sa aming pamumuhay, hallelujah. Nandiyan yung pag-iingat niya sa amin, pagkapala namin nakakamtan, hallelujah, sa katawasan ng aming buhay mamahal, at sa mga, hallelujah, pagkapalang material na aming nakakamtan, higit na pagpalang espiritual mahal, ito yung lubos kong pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang kapayapaan, kagalakan sa aming buhay mahal. Kaya napakadakila na ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay mahal, hallelujah. Aming mahal, patuto ko sa inyong mahal kung paano kami nakakilala sa misteryong itong mahal, sampunang aking mahal sa buhay mahal. Talagang napakadakila na ating pinakamahal ng Panginoon sa hallelujah. Aming mahal, una ko po ito, mahal, ang aking beloved Lola, mahal, na nung araw mahal, ito'y, masabi kong ito'y makadiyos mahal, ang aking beloved Lola, mahal. Bagaman wala ito sa, nung araw wala pa ito sa katutunan mahal, ito'y, makita kong sa kanyang buhay mahal, ito'y, talagang naghahanap ng katutunan mahal, talagang makita mo sa kanyang buhay mahal, yung kaayusan ng kanyang pamumuhay mahal na, sa kanyang buhay mahal, yung pagkilos mahal, talagang ito'y maingat mahal, maging sa pangungusap mahal, maging sa kasuotan mahal, ito'y simpleng, hallelujah, babae lamang mahal, hallelujah. Ngunit sa kanyang buhay mahal, bagaman ang kanyang buhay ganyan mahal, naghahanap ng katutuhan ng parin mahal dahil sa kanyang karamdaman na hindi gumagaling-galing mahal, hallelujah.
Ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal, talagang ito'y nagpahirap sa kanyang mahal. Dahil nung araw, ito'y matuwa, magalit, mahal, talagang ito'y inaatake ng sakit na high blood, mahal. Hallelujah. Nakita ko sa isang pagkakataon, mahal, hallelujah, kung paano ito'y inatake, mahal, na karamdamang sakit sa puso, mahal. Hallelujah. Dahil ito'y talagang parang nangingisay, mahal, talagang nung araw, medyo maliit pa ako nung araw, mahal, ito'y nakikita ko talagang ang kanyang mga anak, mahal, ito'y natataranta, mahal. Hallelujah. Ganun ang kanyang buhay, mahal. Kaya siya ay naghahanap ng katotohanan, mahal, dahil ang kanyang karamdamang sakit sa puso, ito'y hindi nga gumagaling-galing, mahal. Sa patuloy na paghahanap ng aking beloved Lola ng katotohanan, mahal, ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito'y kanya natagpuan sa dako ng Marikina, mahal. Hallelujah. Sa unang, mahal, ang aking beloved Lola, nag-oobserba lang, mahal, at sa patuloy na pagdalo, hallelujah, sa kanyang buhay, mahal, tinanggap niya ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, sa dako ng Marikina nung araw, mahal, ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Yun ang naging daan, mahal, kung bakit kami nandito sa paglilingkod na ito, mahal, dahil sa kanyang natamong pagkapala, mahal, na siya nung araw walang tigil na nagpapatutuo sa amin, mahal, na sinasabi niya, mahal, na sumpungan niya na ang katotohanan, mahal. Hallelujah. Sa kanyang buhay, mahal, ko ito yung lagi nagpapatutuo, ito yung lagi naiiyak, mahal, dahil sa kabutihan na kanya natanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aking buhay, mahal, ganun ang aking nakita sa aking beloved Lola, mahal. Di naglaon, mahal, sa aking kabataan, mahal, ito'y patuloy naglilingkod, mahal. Hallelujah. Dahil sa kabataan ko, mahal, ito'y binabaliwala ko lang, mahal, na sinasabi niya maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya naman, mahal, ito'y binabaliwala ko lang, mahal, kaya sa ganung kalagayan, mahal, yung bisyong, mahal, ay dumating sa akin, mahal, na talagang walang kapangyarihan na labanan ang bisyong, mahal, kung tayo hindi naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy na sa ganung buhay, mahal, ako'y nasadlak sa matinding bisyong, mahal, na pagsusugal, pagdadrugs, pag-inom, mahal. Hallelujah. Walang kapayapaan sa aking puso't isipan, mahal. Hallelujah. Na sa aking buhay, mahal, bagaman ng aking Lola, walang sawa na magkapatutuo na maglingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Bagaman ako'y sumasama sa paglingkod sa dako ng kunita nung araw, mahal, ngunit binabaliwala ko lang, mahal, akala ko ganun-ganun lang, mahal. Hallelujah. Kaya nung matindi na ang aking problema naranasan, mahal, na halos magpatiwala na ako sa problema, mahal, talagang yung aking buhay sa dako ng Marikina, mahal, talagang pariwara, mahal. Hallelujah. Nandiyan yung pag ako nalalasing o ako'y sabog sa drugs, mahal, ako'y nagbabasag ng buti sa kalsada at nagkahamon ng away, talagang mahal. Hallelujah. Hallelujah. Ganun ang aking buhay, mahal, sa dako ng Marikina, mahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, ang aking beloved Lola, dahil ako kanya nakikita, mahal, ang aking buhay, mahal. Hallelujah. Dahil isang bahay lang aming tinutuluyan sa dako ng Marikina, mahal, sa kanyang anak, mahal, sa negosyo ng kanyang anak, mahal. Hallelujah. Doon din ako tumutuloy, mahal, kaya ganun ang pag-aalala ng aking beloved Lola sa akin, mahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, na talagang makita niya sa aking buhay na sinasabi niya maglingkod na seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nung araw, mahal, na yung hindi ko na makaya ng problema, mahal, ako'y talagang sumama sa aking beloved Lola, mahal, na aking sinapuso at sinaisip lahat na pangangaral dito, mahal, mga patutuo, mahal, lalo ang pangaral ng ating beloved Mama Ter, higit ang ating beloved Pastor, mahal, na hallelujah. Nasabi ko nung araw sa aking sarili, sa aking dalangin, sa ating pinakamahal na Panginoon, na baguhin niya lang aking buhay, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pakikinig, mahal, pagdalo sa dako ng kunita, mahal, kasama ang pagtanggap, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoong Isos, hallelujah. At kasama ang pag-aayuno, mahal, sa dako ng pambaga, mahal. Hallelujah. Yung panalangin ko, sa ating pinakamahal na Panginoon, na baguhin niya lang aking buhay, mahal. Ito'y sobra-sobra pa aking binigay ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil paglabas ko ng pastoral house, sa dako ng Pampanga, mahal, grabing kagalakan sa aking puso at isipan, mahal. Hallelujah. Na tila ako'y nakalutang sa hangin, mahal, sa sobrang kagalakan ng aking puso at isipan, mahal. Kaya lubos-lubos ang aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa
pagpalang yan na aking nakakamtan, mahal. Hallelujah. Maging sa pagbabago ng aking buhay, mahal, dahil nung araw, mahal, ako'y matuwa, magalit mong mahal, talagang ako'y nagbumura, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, maging aking lahat ng mga bisyong mga mahal, ito'y inalis ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya, lubos-lubos sa aking pasasalamat, mahal, maging sa mga karamdaman ng aming pamilya, maging sa akin, mahal, na walang anumang gamot, mahal, na aming tinitik, mahal, sa panalangin lang, mahal, at pagpupuri, pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa unang paglood ng ating beloved pastor, mahal, ang aming mga karamdaman, mahal, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabing kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay, mahal. Patuto ko rin, mahal, sa aking beloved Lola nung araw, mahal, sa kanyang apo, mahal, na kung ito nagkakasakit talaga, mahal, ang aking beloved Lola, mahal, ang kanyang mga apo, mahal, pumapasok lang sila sa kwarto, mahal. Hallelujah. At ito'y nanalangin, nag-aayon sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, at kanyang nililihan sa kanyang mga apong mahal, hallelujah. Sa kabagan ng mahal, Panginoon, mga mahal, kahit anong karamdaman na aking mga pinsan mahal, ito'y pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon, Jesus, hallelujah. Patuto ko rin, mahal, ang aking beloved Lola, mga mahal, dahil ito'y maraming mahal sa kanyang buhay, mahal, na sa tuwi na ito'y talagang dinadakilan niya ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa dako ng Marikina dahil nagkaroon lang sa kanyang, sa pwesto ng aking beloved tita, mahal, kung siya doon siya nakatira, mahal, yung isang Korinti doon, mahal, biglang sumiklab, mahal, talagang malakas ang pakasiklab, parang masusunog, mahal. Ngunit ang aking beloved Lola, dahil ito'y nasa teres, mahal, hallelujah, ito'y sumigaw na napakalakas na, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Talagang iningitan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, ang bahay na mahal. Maging sa kanyang buhay, mahal, na sinasabi niya talagang totoo, nak, ang gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil sabi sa akin, nung isang araw naglakad ako sa may bandang kanto, sabi sa akin, mahal, dahil ang aking lula nung araw, mahal, medyo nasa edad ng mahal, hallelujah. Ang kanyang paamang mahal, ito'y nasa kasaan ng taxi, mahal, ayon sa patuto sa akin ng aking beloved Lola, mahal. Ngunit hindi man daw siya nakaramdam ng sakit at hindi man lang nadurog ang kanyang, hallelujah, yung paamang mahal. Kaya, grabe ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aking buhay, mahal, na nung araw, mahal, sa aking pagmamanihom, mahal, sa dako ng kainta, mahal, hallelujah. Nandiyan yung pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon, na, hallelujah, yung mga disgrasya, mahal, talagang nandiyan nangyayari sa ating buhay, mahal, ngunit dakila ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa pagsigaw lang ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, totoong iniingatan tayo ng ating pinakamahal na Panginoon, Jesus, hallelujah. Maging dito, mahal, sa dako ng Pangasinan, mahal, dahil sa aming pagbiyahe, minsan may dala kaming mabigat na, hallelujah, kahoy, mahal. Isang pagkakataon, mahal, kami pumunta ng Binalunan, mahal, hallelujah. Sa isang garong, mahal, ito'y may dalang mabigat na kahoy, mahal, hallelujah, na kasama ko ang aking bayaw, mahal, hallelujah. Sa dako ng bandang lawak, mahal, dahil may ginagawang isang kalsada dyan na ginagawang, mahal, na sa isang highway, mahal, na magiging isang kalsada na lang muna, mahal, hallelujah. May isang pasalubong, mahal, na talagang nag-aalanganin ang aking bayaw, mahal, na siya'y mauuna, mahal. Ngunit yung kasalubong niya, ito'y nagmadaling nagparurot ng mabilis, mahal, kaya siya'y nagkaalanganin, mahal, talagang ito'y ganyan yung kinabig sa kanan, mahal, ngunit kanyang mababanggaan ng kaparada, mahal, hallelujah. Ngunit sa kabagan naman, Panginoon, ako'y napasigaw talaga ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Kami pinag-ingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sabi pa nga ng aking beloved, bayaw, mahal, bayaw, mabuti nandiyan ka. Sabi ko, hindi, mabuti, kasama natin ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya, grabing pagpapala namin nakakamtan, mahal, sa pag-iingat lang sa araw-araw, mahal. Ito'y sapat-sapat, mahal, yung pag-iingat, kapayapaan para sa akin, mahal. Ito'y sapat talaga, mahal, hallelujah. Kaya, lubos-lubos sa aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging aking beloved tita nung araw, mahal, ito'y pinasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon, na ito'y nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon noong 1995 pa, mahal, talagang ito'y hindi nagpatuloy dahil sa kanyang negosyong, mahal, hallelujah. Ngunit nakilang ating pinakamahal na Panginoon, bagaman ganun nangyari, mahal, hallelujah,
Dahil sa kanyang pagpapabayaan mga mahal, siya rin ang pinagaling mahal sa kanyang karamdamang kulang mahal. Hallelujah. Bago magpandemya mahal, ang kanyang karamdamang kulang, ito'y lumala mahal. Hallelujah. Nung hindi pa tumalala mahal, ito'y lagi niyang sinasabi sa akin na siya ay kinukulam. Ngunit ito'y nalabanan niya mahal dahil siya ay mayroon dinadasalan mahal. Hallelujah. Sabi ko, sa Jesus Miracle, talagang totoong kagalingan yung makakamtan. Sabi ko sa akin, beloved tita, mahal. Hallelujah. Ngunit ito'y nagtitiwala sa kanyang dinadasalan na kapangyarihan daw kung mahal. Hallelujah. Ngunit mahal yung hindi naglaon ng panahon, yung kanyang karamdaman na kulam, ito'y lumala mahal. Ang kanyang dinasalan, ito'y walang nagawa mahal. Pumunta pa siya sa mga albularyo at mga mahaling ospital mahal. Ngunit ang kanyang karamdaman kulam, ito'y nanatiling kulam mahal. Hallelujah. Nung bago ang pandemya mahal, ang kanyang karamdaman kulam, ito'y lumala mahal. Na siya'y pasintabas sa mga kumakain mahal, ito'y dudumi na parang giniling na dugo mahal. Hallelujah. Talagang hirap ng ang kanyang katawan mahal, ito'y namamanas ng mahal. Hallelujah. Ang aking beloved nanay talaga naawa sa kanyang kapatid mahal. Hallelujah. Sinasabi niya, maglingkod na, magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, ang aking beloved lula ay tita mahal. Siya ay sumama uli mahal sa dako ng Antipulo at nagbalik loob at naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod, kasama yung panantili sa gawain ng mahal na Panginoon sa dako ng Antipulo mahal. Hallelujah. Ang karamdamang kulam mahal ng aking beloved tita mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya napakadakila na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi sapat ang aking salita mahal upang purihin dakilain ko ang ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay mahal. Hallelujah. Kaya nung nakita ko na ang aking beloved tita mahal, talagang grabing katuwaan ang aking puso mahal. Hallelujah. Sa kawakan ng mahal Panginoon, hallelujah, ang beloved tita mahal, ito'y ginagamit na rin bilang adult squad sa dako ng Antipulo mahal. Kaya lubos-lubos ang aking pasasalamat mahal sa mga papalang aking nakakamtan mahal, sampunang aking mahal sa buhay mahal. Hallelujah. Maging sa aking mga kapatid mahal, sa kapatid sa dako ng Antipulo mahal, ito'y kinabagan na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na pinagpalang lubusan sa espiritual mahal. Hallelujah. Ito'y pinasalamatan ko dahil ang aking mga pamangkin mahal, kabagan ng mahal Panginoon. Hallelujah. Kung ito'y nasa gawain mahal, talagang bibitiw mahal. Hallelujah. Dahil ito'y sinasabihan ko, pagdating sa gawain mahal, talagang magseryoso mahal. Dahil ito naman talaga ang turo ng ating beloved Mama Mother mahal. Hallelujah. Hindi ito humahawak ng cellphone mahal, maging sa ngayon mahal, ito'y malalaki na mahal. Talagang grabing papahalaga. Dahil ito talaga dapat ang turo natin sa mga ating mga anak mahal. Hallelujah. Na pagdating sa gawain mahal, talagang hanggat maaari, walang cellphone talagang mahal. Hallelujah. Kaya ako'y lubos na kapasalamat mahal dahil itong aking mga pamangkin mahal, kung kailan nagsiselfon mahal, doon lang sa bahay mahal at sa school nila mahal, dahil ginagamit nila mahal. Kaya pagdating sa gawain mahal, talagang palaga natin ang gawain ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil yung mga pangangaral ng ating beloved Mama Mother. Hallelujah. Ito'y aking iniingatan mahal sa aking puso't isipan mahal kung paano magmahal sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya lubos-lubos sa aking pasalamat maging sa aking labas dahil ito'y kanya nilang pinahalagaan ng mahal. Yung mga papalang ito para sa akin mga ito, kung nakikita ko ang aking mga kapatid, pamangkin mahal na ito'y talagang naglilingkod ng tapat sa ating pinakamahal na Panginoon. Grabing kagalakan ng aking puso mahal. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga palang aking nakakamtan mahal. Hallelujah. Maging sa pagsubok mahal sa aming buhay mahal ng aking beloved wife mahal, ng mga nagdaang pagsubok mahal na kung wala tayo sa mahal Panginoon. Hallelujah. Nasaan kaya tayo mahal, maging ako mahal dahil sa naranasang mga pagsubok na mahal, ngunit sapat ang mga pangangaral ng ating beloved pastor mahal na tumimo sa aking puso't isipan mahal na lubos magtiwala kung at anumang dumating sa ating buhay mahal dahil hallelujah, isang parte ng paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya lubos sa aking pasalamat na nalagpasan namin ng mga pagsubok na mahal maging sa aking hallelujah na dumaang pagsubok mahal dahil sa aking pagkukulang year 2018 mahal. Hallelujah. Imagine mahal, nagkulang lang ako sa pagdalo mahal, ngunit ang paalala ng ating pinakamahal nandyan talagang mahal. Hallelujah. Talagang ako'y naatake ng kwan mahal, ng pagka-stroke mahal, habang ako nagdadrive mahal. Hallelujah. Ngunit
nandiyan pa rin yung kahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Bagang dumating ang mahal, walang anumang gamot ng mahal. Ako'y lubos nagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. At unti-unti akong pinagagaling at pinalalakas ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya napakabuti na ating pinakamahal na Panginoon. Ito'y lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa mga papalang aking nakamtan, mahal, tayo magpatuloy mga mahal sa paglingkod. Talagang totoo ang ating pinakamahal na Panginoon. Walang alinlangan. Hallelujah. Napakadakil ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito mga mahal. Hallelujah. Maging sa aking pagtulog mga mahal dahil ako'y nakaranas din ng mga bangungot na mga mahal na hindi ako makagalaw mga mahal. Bagaman ang aking diwa, ito'y gising talaga mga mahal. Hallelujah. Ngunit ang aking ginawa mga mahal, ako'y hallelujah, nanalangin sa aking puso't isipan mga mahal. Hallelujah. Hallelujah. At hindi ko na talaga ito pinilit na gilaw ang aking sarili. Ako lang tiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Bahala ka na mahal Panginoon. Patawarin mo ako sa aking, kung saan man ako nagkulang sa aking, hallelujah, paglilingkod o nagawa sa iyo mahal Panginoon. At ako lang ulit natulog mahal. Ngunit napakadakilan ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil pagtulog ng mahal, ako'y parang payapa, parang nagising mang mahal. Talagang maluhati ako nagising mang mahal. Kaya grabe ang pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay mahal. Hallelujah. At kaya ito'y lubos-lubos kong pinapasalamatan na kahit kailan hindi nagkulang ang ating pinakamahal ng Panginoon sa ating buhay mahal. Bagaman tayo minsan nagkukulang, ngunit ang Diyos ay hindi nagkulang kailanman. Tayo natiling tapat mahal. Kaya lubos-lubos aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Maging sa mga pagpala, ako'y talagang nagpapasalamat sa aking nakakamtan na pagpala mula sa material, financial, physical, at higit sa spiritual. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat, aking binabalik na sa ating pinakamahal po lamang. Hallelujah. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God, may isa pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamas. Yung malakas na gising na palakpak sa ating pinakamamahal. Praise God. God bless po sa ating beloved brother Arnil Dudado sa kanyang buhay na bagto. Maminman, praise God. Na talagang pinagpalang lubos ang ating mga kapatid. Praise God. Napakadami niyang buhay na bagto sa kanilang buhay. Praise God. Simula sa pagbabago, maminamahal, hanggang sa mga himala ng ating pinakamamalapain susin. Praise God. Na talagang grabing pagpapala, maminamahal, hanggang sa maminamahal sa kanyang mga loved ones, maminamahal ang mga grabing himala. Praise God. Na iba't ibang mga karamdaman, maminamahal, na ito'y panalangin lang. Praise God. Ito'y pinapagaling ng ating pinakamamalapain susin. Praise God. Bago po tayong patuloy, maminamahal, pinagpatas sa pagpuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamalapain susin, and of all honor, doble pagalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapain susin, sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Sarada Almeida, praise God, sa ating minamahal, ating assistant Pastor Lina Comon Almeida, sa mga inuwang turo na kailangan din natin malilimutan, praise God, natin sa kanilang mga turo maminamahal, dito yung namulat tayo sa buong katotohanan, nakilala natin ang Diyos na buhay at nagpapagaling at nagbabago ng ating buhay, praise God. At nagpapaabot din po tayo ng magandang gabi po sa through the whole family of Almeida children, praise God. At nagpapaabot din po ng minamahal ng magandang umaga na po sa ating mga beloved pastoral workers, praise God, sa pangasiw po ng beloved Kuya Bubuy Nier, o din Preacher Kuya Bubuy Nier, at katuwang kanyang malanak, praise God, din Preacher Bubuy Nier, praise God, at sa buong katuwang mga kasama nila, maminamahal, mga beloved workers, praise God, at maging sa lahat ng mga kapiling maminamahal, ating mga beloved elders, sa ating mga kapatiran datihan man baguhan, praise God, at maging sa lahat maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig nito, maminamahal sa ating mga kapitbahay, praise God. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalapain Jesus. At sa lahat maminamahal, nagpapaborin po na maminamahal ng magandang umaga po sa lahat ng nakantabi po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, praise God, na nakapanood po ng banal gawain dito po sa Sangkar City, Pangasinan. Maminamahal na welcome po kayo, lalo sa mga baguhan, praise God, na nanonood po nating live webcast. Praise God, purihin ang ating pinakamamalapain Jesus at tayo magpatuloy sa ating mga buhay ng patuto, maminamahal. At kung nakanda na po ni beloved Sir Nida, bagkuyag sila na pong papayag ng buhay ng patuto, praise God. At sundan po sila natin beloved brother June Sabangan, praise God. Hallelujah. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, paglulwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling panggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus, at di natin nalilimutan ng mga turot aral ng ating beloved Pastor Valdez Almeida at sa kanilang beloved assistant Pastor Lina Selveda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeida family at beloved preachers,
workers, sa inyong mga kapatiran, mga bisita ng madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Alam niyo po mga minamahal, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nandiyan na isa rin po akong kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na makakilala po sa gawang ito po mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade po mga minamahal. Kasi po, dati po mga minamahal, talagang nandyan po mga minamahal, noon po mga minamahal. Matagal na rin po ako noon na talagang nandyan yung mga pag-share ng mga kapatiran pong, ngunit hindi ko po ito pinapansin po mga minamahal. Andyan na talagang napakatigas din po ng aking puso po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, salamat sa mahal na Panginoong Yesus dahil po tuloy nga na ginamit po ang aking beloved kong anak na nagkaroon ng karamdamang galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal na talagang ito po dinala ko po sa doktor po mga minamahal. Nandiyan na babalik-balik po kami dyan sa doktor po ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Pansamantalang kagalingan lamang po ang kanyang natatamo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, isang araw na nang wala na talaga akong magawa dahil nandiyan na ginawa ko na lahat po ang kaparanan na tinuro po sa akin upang gumaling lang po ang aking beloved kong anak. Ngunit wala, bigo po ako mga minamahal na andyan mga minamahal na naalala ko po yung ang kapatiran po na palagi pong nag-share po sa akin. Hallelujah. Natunay nga po mga minamahal na ng mga panahon na yun po talagang walang-wala na talaga akong magawa. Sinubukan ko pong sumama po sa ating kapatiran na itong mga minamahal. Sada ko po ng marikina pa po ang banal gawain po mga minamahal. Alam niyo po, araw ng linggo po yun mga minamahal. Sumama po ako mga minamahal sa kanila po mga minamahal. Tunay nga na sa aking unang pagdalo po mga minamahal, talagang nandiyan na grabing kagalakan ko po ang aking naramdaman po mga minamahal. Hallelujah. Dahil po mga minamahal, first time ko pong dumalo po sa banal na gawain. Ito po mga minamahal, nakita ko po ang mga kababaihan po mga minamahal na mahabang mga damit at mahabang buhok po mga minamahal. Hallelujah. At sila po'y nakaputi po mga napakagandang tignan po. Alam niyo po mga minamahal, tingin ko po mga minamahal nung unang makadalo po ako sa banal na gawain. Ito po mga minamahal, para silang mga anghel po mga minamahal. Ansa na habang ako po ay sinasalubong mga minamahal na paupuin po ako mga minamahal. Talagang nansa na pakiramdam ko sa aking sarili po mga minamahal, yung aking mga paa po ay hindi po ito sumasayad sa lupa po mga minamahal sa sobrang kagalakan. Alam niyo mga minamahal, nandiyan po yung mga napakinggan ko, yung mga patotoo. Sabi nga ng nung kapatiran na iyon, nung sinisiren na po ako mga minamahal, sabi niya sa akin noon mga minamahal na anong klaseng karamdaman ay kayang pagalingin ng mahal na Panginoon. Sabi niya po mga minamahal, alam niyo po nung ako po mga minamahal, yung unang dumalo po mga minamahal, talagang nandyan po mga minamahal na talagang napakinggan ko nga po yung mga grabing mga patotoo po sa gawain ito po mga minamahal. Lalo na po mga minamahal, yung mga karamdaman na talagang grabe na pong malala na po mga minamahal, katulad ng cancer po mga minamahal, na ansa na tinanggihan na po ng doktor po mga minamahal, sa hospital po, talagang wala na po silang magawa po, dumalo po sila sa banal na gawain ito po. Alam niyo po, nung tumanggap sila ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon, sila po ay pinagaling po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa aking mga pakikinig ng mga patotoo at ibang mga patotoo po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nagkaroon po ako ng pananampalataya po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain po mga minamahal, pinantanggap po ako mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang sarili ko pong tagapagligtas, hari ng aking buhay po mga minamahal. At pagkatapos ng banal na gawain,
Ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, dumalo po ako ng 3 beses sa isang linggo. Wala pa po akong 1 buwan sa aking pagdalo po mga minamahal. Yung mga gamot na ginagamot ko po sa aking anak, yung mga ointment po mga minamahal, hindi na po ako bumibili niyan mga minamahal. Ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa patuloy ko pong pagdalo po, nung napansin ko na lang po mga minamahal yung balat ng aking beloved kong anak po mga minamahal na ito po ay unti-unti na pong natutuyo po mga minamahal sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise Hallelujah. Tunay ang ating Diyos dito'y buhay. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nung nakita ko po yung aking anak po na nilinis na po yung kanyang, galis po sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Talagang nansa na patuloy po akong dumalo po sa banilang gawain ito po mga minamahal. Dati po mga minamahal, ako po ay mahina rin po ng aking baga noon. Bata pa po ako hanggang nagdalaga, hanggang nag-asawa. Alam niyo mga minamahal, sa kabaga ng Malapay na Jesus, sa pakunat panalangin po ng ating Pastor Valdez Radon Meda. Alam niyo po yung karamdaman ko yan. Ito po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise. Alam niyo mga minamahal, ako rin po mga minamahal, ganabi rin po mga minamahal, noon po mga minamahal, talagang napakasama rin po yung pag-uugali ko. Pati na yung pananalita ko, wala pong kabanalan. Dahil po noon po mga minamahal, ako po yung palasimba rin po mga minamahal, gusto kong magbago. Ngunit ang aking sarili hindi mabago-bago po mga minamahal sa yung mga pagmumura ko. Hallelujah, praise God. Subalit nung ako po ay nandito na sa gawain ito po mga minamahal, andyan po mga minamahal, nagkaroon po ako ng takot po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, ako po talagang kinabagan ng Malapay na Jesus. Ako po binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, noon din po, nakaranas din po ako ng grabing himala po mga minamahal, sapagkat ako po mga minamahal ay naranasan ko po yung nakunan po mga minamahal. Inabot po ako, 1 linggo po ako nag-bleeding po mga minamahal. Ang pitos po'y bulok na po sa aking sinapupunan. Nandiyan po mga minamahal na ako po'y nanampalataya. Nagtiwala lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hindi po ako nagpa-hospital po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, sa pangunat panalangin po ng ating pastor po, mga minamahal, alam niyo po, sa pananalangin at pagpupuri po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na hindi po ako nagparas pa po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, isa rin po pong masasalamatan sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, nung mga nakaraan pong mga Sabado po mga minamahal, naka-stay-in po kami dito po mga minamahal. Hindi ko po ito napapasalamatan sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, magpapahinga na po ako noon mga minamahal. Nasa loob po ako ng tent po mga minamahal. Hallelujah. Hindi ko po napansin yung aking beloved kong manugang po mga minamahal na hindi niya po nakita po mga minamahal. Talagang kalooban din siguro ng Malapay na Jesus na siya po ay papasok sa tent po mga minamahal. Kasabagkat ako po ay natutulog na po mga minamahal. Alam niyo po yung aming electric fan po mga minamahal. Hallelujah. Talagang ito po ay nag-short po mga minamahal. Talagang nandiyan po mga minamahal na talagang nasunog po ito mga minamahal. At yung pong electric fan po talagang kitang-kita ko po, umapoy po ito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At naaamoy ko na po mga minamahal na parang may nasusunog. Yun pala yung electric fan. Alam niyo po mga minamahal, yung aking beloved kong manugang po ay tamang-tama pong papasok po sa loob ng tent po mga minamahal. At nahugod niya po kaagad yung
yung saksakan po mga minamahal. Hallelujah. Grabe po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tulog na po ako noon, bigla po akong nagising. Hallelujah, praise God. Napakabuti ng mahal na Panginoon. Grabe yung pag-iingat. Hallelujah, praise God. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, talagang ang ating mahal na Panginoong Yesus laging nag-iingat. Nandiyan lagi ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat isa sa atin po mga minamahal. Hallelujah. Salamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil dati rin po mga minamahal, talagang nandiyan din po yung talagang ang pagbibigay po mga minamahal ay susi po talaga ng pagpapal. Pagkat po mga minamahal noon po mga minamahal, talaga grabe po yung kahirapan din po na naranasan din po namin. Hallelujah, praise God. Kami po mga minamahal na mag-iinaw po mga minamahal, wala rin po kaming sariling naming tahanan po mga minamahal. Kami po nakikitira lamang po mga minamahal. Pero di po kami naglikat dyan sa pagbibigay. Na magbigay po mga minamahal, maliit man o malaki talaga. Ibinibigay po namin ang para sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na talagang grabe ang pag-uusig na rin po mga minamahal na mga kapitbahay namin po. Talagang nakikita po talaga kami na dumadalo po sa banal na gawain po mga minamahal. Minsan po mga minamahal, talagang uuwi po kami mga minamahal. Wala po talaga kami isasaing po mga minamahal. Nag-aayuno na lang po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, napakabait ng mahal pa Jesus. Sapagkat at saan po na sa patuloy na aming pagtatapat sa pagbibigay po mga minamahal. Sana pinagkalooban po kami ng sariling tahanan na dati-dati po hiniling ko lang po talaga sa mahal na Panginoon Jesus, magkaroon lang tayo ng sarili nating tahanan na kahit kubo lang, sabi ko po mga minamahal. Hallelujah. Dahil ang ating bahay na lang na talagang may pinagkaloob ng mahal na Panginoong Jesus balang araw, sabi ko po sa aking mga minamahal kong mga anak, kaya sabi ko, mahal na Panginoong Jesus, kung ang ibibigay mo lang sa amin ay isang kubo lang, sabi ko, pasasalamatan ko yan. Sabi ko, alam niyo po, mami naman, napakabayin ng mahal na Panginoon dahil hindi po kubo po ang pinagkaloob ng mahal na Panginoong isang konkretong bahay po, mga minamal na bato. Kaya, grabe pong pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ganyan din po mga minamahal noon, hirap din po kaming dumalo po mga minamahal. Minsan naglalakad po kami mga minamahal. Talagang nandyan po mga minamahal na talagang nagtiis din po kami mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal ng Panginoong Yesus sa patuloy namin pagdalo po. Kahit na maglakad kami mga minamahal, minsan po mga minamahal, may magpapasakay po sa amin po. Nandyan po mga minamahal na alam niyo po sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, talagang nandyan po na pinagkalooban din po kami ng sarili naming masakyan para pangdalo po mga minamahal sa banal na gawain. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil patuloy niya rin po akong kinakahabagan na hanggang sa mga oras na po ito ginagamit pa rin pong bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal Praise God. Bago tayo magpatuloy maminamahal, tayo muna tumayo maminamahal Praise God upang magising ang ating diwa maminamahal. Di tayo manatili maminamahal, tayo natutulog Praise God. Dahil oras natin mga sumoras to ay tayo nag-overnight maminamahal Praise God. I live for just Jesus, day after day. I live for just Jesus, oh come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for just Jesus, day after day. The loving guidance is better than love. The loving guidance is better than love. My lips shall
I'll leave my hands unto thy name. I'll leave my hands my lips shall praise thee, thus will I bless thee. I'll leave my hands unto thy name. I'll reproduce Jesus day after day. I'll reproduce Jesus. Oh, come what may, that sweet old Spirit, but I pay. I'll reproduce Jesus day after day. Oh, Jesus, the joy of living is everything to me. How do you romance me? Everywhere the sound goes. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living. He's everything to me. How do you romance me? Everywhere the sound goes. He is the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. Amen. Praise the Lord. At sa mga oras na may minamahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay na bato. Maminamahal, manatili tayong gising. Praise God. Dahil ating pinaluluguran ito, maminamahal, ay hindi po ang tao maminamahal. At ang hindi po lahat ng mga tumatay sa banal ito, maminamahal. Praise God. Tayo nag-overnight para sa ating mga kanya-kanyang kaligtasan. Praise God. Kaya sa mga oras ito, maminamahal, kung nakanda na po ating beloved brother June Sabangan, maminamahal, siya na po ang papayag ng buhay na patutuo, maminamahal. At sundan po siya ng ating beloved sister Mian. Impress ka tayo beloved sister Mian ba? Maminamahal. Bianyag, impress ka, tama po ba? Maminamahal. Bakuyag, impress ka, Mian, Bakuyag. Kasi maminamahal, hiwa-hiwala yung letra, maminamahal. Impress ka, ating Mian, Bakuyag, impress ka. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagpaparangal at sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpababot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang mga aral at turo ng ating mahal na kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako yung bumabati ng magandang umaga na po sa ating lahat. Muli po ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon na ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng Isang Krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako rin po'y nasa damuhalang relihiyon na aking nakagisnan na hindi rin ako naniniwala sa mga itong gawain noon. Talagang nung una kong dalo dito sa gawain na ito, talagang lalong-lalo na sa mga patutuloy rito, sabi ko lahat ay binabayaran. Sabi ko dahil napaka-imposible lahat ng mga sinasabi nila, yung kanilang mga nababanggit na kanilang mga karamdaman po ay napaka-lulubha, ngunit sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya sabi ko napaka-kahanghang itong gawain na ito. Sabi ko sa aking sarili na talagang masdan kong mabuti, talagang kung talagang totoo kayong gawain na ito hanggang sa sinundan itong gawain na ito, lagi akong dumadalo. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon,
binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Hanggang sa ako rin na po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat simula noon hanggang ngayon. Talagang nandyan na binago ang aking buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dati yung mga dati kong bisyo ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito rin po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa sakit ko na high blood. Dahil nung una po ay talagang wala rin akong sakit nung nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako rin po'y talagang naglilingkod ng tapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nung ako'y pinalalahan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po'y nagkulang sa aking pananampalataya, talagang ako'y nagkulang sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y dumating ang punto na ako'y nag-Sunday Christian na lamang. Ayaw ko lang dumalo ng Wednesday. At itong overnight, ayaw kong daluhan ito dahil ang katuwiran ko noon, ako po'y may trabaho noon sa dako ng Maynila. Talagang nag-Sunday Christian na lamang po ako. Ngunit nandyan na dumating ang paalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ako po'y nagkasakit po ng high blood. Yung talagang pagmulat ko na lamang sa aking mga mata, ako'y nasa hospital na po. Talagang ayaw pa akong palabasin ng doktor noon kahit ako'y isang linggo nang nakaratay sa hospital dahil hindi po nag-i-stable yung aking BP. Magamat ako'y nilalapatan ng mga gamot, ngunit parang walang pagbabago hanggang sa napag-isip-isip po na lumabas na lamang. Pinayuhan ko na sabi ko sa doktor na sa bahay na lamang po ako magpapagaling, Dok. Sabi ko sa kanya hanggang sa pinayagan niya ako, ngunit sabi niya sa akin, kung sa bahay ka magpapagaling, sabi ko, magbibigay ako ng resita sa iyo ng gamot. Sabi niya sa akin, ito'y yung iinumin na habang buhay mo na itong iinumin, sabi niya sa akin. Dahil parang maintenance na habang ikaw ay nabubuhay, ito'y iinumin mo, sabi niya sa akin. Baka sa susunod na atake mo, sabi niya, sa puso na yung tama at iyon ay kakitil na yung buhay. Sabi niya, sa takot ko po, mga mahal, ay dala-dala ko yung resita, yung una niyang resita, mga isang buwan na lang na gamutan. At pagkatapos ng isang buwan, ako po'y bumalik sa kanyang clinic. Pagka ubos ko nung isang buwan na gamot na yun, talagang bumalik din ako sa clinic niya at tinignan niya uli. Sabi niya, bakit ganito yung ano mo? Sabi niya, bakit ganun pa rin yung BP mo? Iniinom mo ba yan? Sabi niya sa akin. Sabi ko, opo, Dok. Sabi niya, bakit ganito? Parang wala namang nagbago hanggang sa nagpasya uli siya na bigyan ako ng panibagong reseta at baka taasan ng dosage yung aking iniinom na baka daw kulang, sabi niya. Ngunit nung paglabas ko ulit, talagang bili ako ulit ng panibagong gamot. At yun din ay inumin ko. Sabi niya, sa loob ng 2 linggo, bumalik ka rito kung may pagbabago, sabi niya. Hanggang sa wala pa rin pagbabago yung BP ko, ganun pa rin po. Hanggang sa nung payuhan na ako na ipagpatuloy ko na lang muna yung pag-inom ng gamot, hindi na ako bumili ng gamot na yun. Sabi ko na pag-isip-isip ko sa aking sarili na kung bakit ko nagagawa yung ganun, samantalang may nakilala akong Diyos na nagpapagaling. Sabi ko sa aking sarili, subukan ko kaya uli yung aking dating pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang una kong pag-ibig, ibalik ko kaya uli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalo ako uli ng 3 beses isang linggo. Sabi ko sa
aking sarili at mag-alay ako ng ayuno, panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Inumpisahan ko yun ng Miyerkules at saka yung overnight na sinasabi niya, hindi ko na pinakinggan, nag-overnight na ako. Sabi ko, pinakiramdaman ko ang aking sarili na baka mahilo ako kaya matumba. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan niya hanggang ngayon. Tinuloy-tuloy ko yun hanggang sa tuloy na akong gumaling sa sakit na high blood kaya ako'y nagpupurit. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupurit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila rin niyang pag-iingat. Magamat nagdaan yung COVID, talagang aking mga beloved na pamilya, aking beloved anak at saka aking asawa ay nasa ibang bansa. Yung aking beloved na asawa noon sa ospital pa siya nagtatrabaho, ngunit nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang hindi rin siya tinamaan ng sakit na COVID na yan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dakila rin niyang pag-iingat. Nandyan din ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil 2 times na po akong na-aksidente sa motor. Talagang nandyan din ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pag-uusig ng aking mga pamilya sa akin na ako'y tumigil na sa gawain na to. Talagang nandyan din na sa kabangan ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang nandyan na nauunawaan nila kung paano maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinapaliwanag ko sa kanila kung bakit ako naglilingkod sa ating pinakamamahal na ganito dahil nag-overnight ganyan. At unti-unti nilang paliwanagan, lalo-lalo ng aking beloved ina noon, talagang ganyan na sa tuwing ako'y aalis talagang at nakaputi, talagang lagi niya akong tinatawanan, pero ngayon talagang nasanay na siya. Habang ako'y nakikita, tinatanong na lang niya na kung magsisimba ako, kaya ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya, hindi man karapat-dapat. Ngunit yan ay nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal po si God. God bless po sa ating beloved Brother June sa bangan sa kanyang mga buhay na patutuon. God, na talaga grabe maminamahal ang mga himala na ginawa sa kanilang buhay. God, lalo na sa pagpagaling maminamahal ng high blood, maminamahal. God, alam niyo po maminamahal, pag nag-overnight ka, bawal po yung nagpupuyat, lalo na sa mga high blood. God, maminamahal, ating mga kapatid, sinunod niya ang banal na kalooban ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil sabi ng ating mga mangangaral, maminamahal, pag ating na-straight, maminamahal yung ating pag-overnight, walang tulog, walang iglip, maminamahal. God, ay katumbas nito ay 3 araw na pag-ayon na nakapangyarihan. And God, kapangyarihan, maminamahal na nagmumula sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ating mga kapatid, maminamahal, bagamat siya nagpupuyat, maminamahal, nandun sa kanyang pagpupuyat ay ang pananampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinagaling siya ng ating pinakamamahal pa Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal. Bago tayo magpatuloy, God, tayo muna manalangin sa ating pinakamamahal sa ating mga coffee break upang magising po ang ating mga diwan. God, magkaysa tayo manalangin. Hallelujah. Dakilang magpala po ng Ama Diyos sa para sa lahat ng pinapupuri na papasalamat sa moros no. Hallelujah. Sa inhanda ng mga kapatiran, maminamahal, aming pagsalusaluhang coffee break. Minsan pa, basbasan mo ito pinakamamahal pa Jesus bilang silbing paggising ng aming nagugutom, aming natutulog na aming mga diwa sa mga oras to dahil sa kalamig ng panahon, mahal pa Jesus, gamitin mo ito bilang magising aming mga pandiwa, mahal pa Jesus. Pagpalain mo lahat ng mga nagkaloob upang mabupo namin, mahal pa Jesus, ang coffee break na ito, mahal pa Jesus, balik mo ng makalibong beses, million times, mahal pa Jesus, sa mga pag-upala, mahal pa Jesus. Sa pangalan ni Jesus, pray, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Jesus has the table spread where the saints are gathered in. He invites his chosen people. With his manna he will feed.
Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal pa si Praise God. God bless po sa ating mga beloved singers. Praise God. Sa oras sa minuhal, tabi mo patuloy sa ating mga buhay na patutuo. Praise God. Kung nakanda na po ating beloved Sister Mian, bakuyag sila na po ang papahayag ng buhay na patutuo. Praise God. At sundan po sila ating beloved Brother Giancarlo Rosario. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde A. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors at ganoon din po ang isang mapagpalang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil unang-una po sa lahat, ako po ay kinahabagan para po punta dito sa Pangasinan at makadalo po dito sa gawain Jesus Miracle Crusade International Ministry kung saan mga minamahal dito po natugpuan na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay totoo po at tunay po talaga siya mga minamahal. Kung tutusin mga minamahal, ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po mga minamahal na dati-dati po na wala po ako sa kabanalan mga minamahal. Andyan po na nagpapaawit din po ako mga minamahal sa aming kongregasyon na sa aking kinalakihang gawain mga minamahal ng Ababdani. Minsan nakapantalon pa nga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus dahil dito ko po nakita na ang ganda po pala mga minamahalang may kabanalan na dito Praise din po the Lord, mga amen. minamahal na tinuruan ang pagsuot ng may kabanalan at ganoon din mga minamahal, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dati-rati din po mga minamahal, andyan po din po ang aking buhok mga minamahal na kapag humahaba na po yung mga minamahal, hindi pa po yung wala pa po yan mga minamahal hanggang sa aking waist, mga minamahal. Andiyan na po na sumasakit na po ang aking ulo mga minamahal. Parang mabigat na po ang aking pakiramdam. Kaya hanggang sa bagsak po mga minamahal, hanggang dyan na pinapaputulan ko po hanggang dyan sa balikat ko po mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nung nakikilala po ako dito sa gawain ito. Dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo mga minamahal, andyan po nga pinagpala po dahil sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na hindi ko na po nararamdaman ang mabigat, may kabigatan na kapag pag humahaba na po yung buhok ko mga minamahal, andyan na po na wala na po akong pakiramdam na mabigat at hindi na din po sumasakit ang aking ulo. Kaya salamat Praise po the sa Lord, ating amen. pinakamamahal na Panginoon Jesus at ganoon din na po mga minamahal ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa kanyang, andyan po na pinakita niya yung unang himala mga minamahal sa aking mga minamahal na nandyan po nga na yung aking beloved son ay nagkaroon po ng kumbulsyon na nandyan na din po na nawalan ng buhay mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Jesus, nandyan nga po mga minamahal na yung bata na walang buhay mga minamahal, nandyan mga minamahal na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon at napakabait dahil andyan nga po na baguhan ako mga minamahal, hindi po niya ako binigo. Kaya salamat at andyan nga po Praise na the binuhay Lord, po amen. niya ang aking beloved son, mga minamahal. At ako din nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi man po karapat-dapat ako po ginamit bilang isang ginahabagan bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. At ako'y nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang mula sa spiritual, financial, physical, mula sa physical, financial at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. At bilang karagdagan po mga minamahal, ako po ay mag-alay ng isang makalangit na awitin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen.
presence. In a grace so relentless, I am won by perfect love, wrapped within the arms of heaven, in a peace that lasts forever, sinking deep in mercy. See, I'm wide awake, drawing close, stirred by grace, and all my heart is yours. All fear remove, I reach you in, I lean into your love. Oh, your love. When I'm lost, you pursue me. Lift my head to see your glory, Lord of all. So beautiful. Here in you I find shelter, captivated by the splendor of your face. My secret place, I'm wide awake, growing close, stirred by grace, and all my heart is yours. All fear and move, I reach you in, I lean into your love. Oh, your love. Your love so deep is washing over me. Your face is all I seek. You are my everything. Jesus Christ, you are my one desire. Lord, hear my only cry, to know you all my life. Your love so deep is washing over me. Your face is all I seek. You are my everything. Jesus Christ, you are my one desire. Lord, hear my only cry, to know you all my life. I'm wide awake, growing close, stirred by grace, and all my heart is yours. All fear and move, I breathe you in, I lean into your love. Oh, your love. I'm wide awake, growing close, stirred by grace, and all my heart is yours. All fear and move, I breathe you in, I lean into your love. Oh, your love. Ang pinakamataas na pagpupuri ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Yung malakas sa palakpak, mga minamahal. Amen. God bless you, mga kapatid. Sa pinagpalang patron at awitin na yan para sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po, mga minamahal. Sabi nga na Biblia, isang mabuting bagay ang magpuri at tumawid sa ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay lubos na pinagpapalang o minamahal from time to time. Hindi natin dapat kinakalimutan even the smallest things that happens in our lives, mga minamahal, ay talagang yan po ay ating pong ipinagpapasalamat sa ating Diyos. Lahat po ng gising na gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At nais ko rin pong bumati ng isang magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. At welcome na welcome po kayo sa ating pong overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At kayo po'y patuloy lamang na magpatuloy sa pakikinig o panunood ng ating pong banal na gawain sa ating mga beloved viewers upang kayo'y lubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. And we give due honor and respect to our beloved family, of our beloved parents in the Lord. And we remember and cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida at ganoon po sa ating pong beloved Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po ibinibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. At siya po sundan ng ating pong beloved Sister Honoray Jonelyn Milan. Amen. Praise the Lord po. Pinitas na papupuri, pagluhadi, paparangala ay sa ating pinakamahal. Praise the Lord. Amen. Ako'y napapapot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida at minamahal na Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Yan po na ako'y nagpapapot na isang palang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri sa ating pinakalpang na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kabutihan upang pasalamatan ating pinakamahal pang Isus. At atin po ay napupuri sa ating pinakalpang Isus po na sa patuloy na pagkabay, hindi ako pinabayaan sa aking pagtuturo bilang teaching intern sa diyan po sa Bulingit National School minamahal upang sa OJT po namin minamahal niya po na ako napupuri po sa ating pinakalos na hindi ako pinapabayaan niya po na paprovide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya lubos ko yung pinapasalamat sa pinakal pa sa ginawang pagkabay po yan minamahal niya po na ako napupuri po sa pinakal pa Jesus sa may back year March 2021 sa po na may trangkaso ako na 10 days wala niya po na 10 days po yan minamahal niya po na ako'y nanghihilo minamahal ako'y nagdesisyon sa magpatingin po sa pangilot ko may pili ba o wala ko yung likod minamahal. Patapos po ng panghilot minamahal may pili po yung aking likod minamahal niya po na yan po ang dahil na aking trangkaso na 10 days po na sabi ko sa likod, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakahal pang Isus na bumalik po ako sa pagtatalo minamahal. Yun po minamahal ako bumalik ng April 4, 2021. Ulit sa April po ako'y nagsisi na pupuri sa ating pinakahal pang Isus. Yun po na after preaching in Leon, yung aking trangkaso na 10 days tang po pinagaling na pinakamahal pang Isus. At ako din po ay napabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakahal pang Isus, yung aking pilay po sa aking likod ay extending po pinagaling ng pinakahal pang Isus. Kaya Praise the Lord, amen. Pinapasalatan sa ating pinakahal pang Isus sa ginawang pong kagalingan po sa aking buhay. Pinapapuri, papasalatan sa ating pinakahal pang Isus sa pagpapabayad ng sa aming pangalan, pagpapabayad ng aming sa pangalan, sa pang-araw-araw, niya po na pagpapabayad ng aming mga
kakailangan ng mga needs minamahal pala. Lubos-lubos ka pinapasalamat sa ating pinakal Panginoon Jesus sa ginawang pagpapabay niya minamahal at kanin po sa aking pag-aaral minamahal. At di po ay napapasalamat sa ating pinakal Panginoon Jesus sa ginawang kagalingan na minamahal para at ako'y bagamat di po karapat-dapan ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga awit. Kaya ang ganito na lang po ang nagkaparoon sa salamat ay sa ating pinakamahal Panginoon lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan na yan. At tunay nga po mga minamal na talagang kung ating makita, 39 years, talagang dapat ipagpasalamat ng mga anak ng Diyos yan. Amen. Amen. At kung nakikita natin mga minamahal, last Sunday talagang pinagpala po tayo. Amen. Bagamat tunay nga po mga minamahal na wala ako dito. Amen. But malaking bagay na mayroon po tayong live webcast. At nandun po tayo sa malayo mga minamahal ay nakasama tayo sa ating pong pagdiriwang ng ating pong 39th year anniversary. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At isang pagpapala mga makapiling po natin ang ating pong beloved minister, Weldy James Almeida. At yan po, kanya pong pamilya mga minamahal. Talagang yan po kalakasan ng mga anak ng Diyos. Amen. Isang bagay. Sabi nga niya, nakita niyo yung mga mensahe niya mga minamahal. Napakahalaga na sulong lang, tuloy-tuloy lang. Amen. Huwag kang pumayag na ikaw ay tumigil at matalo at ikaw ay malugi sa dulo mga minamahal. Hanggang sa dulo, dapat ang mga Kristiyano, anak ng Diyos, magkakasama hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ayan po mga minamahal, ating pong, bagamat tayo po mga minamahal, maring that time, pagod na pagod. Amen. Amen. Pero sulit naman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen. Talagang grabe. And even, pati yung akala natin, talagang glory to God lang. Yung palabas, glory to God sa mga nag-isip at nag-ano ng ating pong palabas na yun, mga minamahal. Malaking reflection yon at talagang makikita natin, mga minamahal, na talagang ginagabayan tayo ng ating malapin. Nung practice, talagang hindi mo maintindihan kung anong mangyayari. Pero dahil sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa pandalangin ng ating ginagamit ng Bagay sa Estrada Almeida at imami naman ang manggagawa, kinahabagan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Maniwala kayo, simula pa lamang nung yung ating palabas na namin, talagang hindi mo pigilan mapaiyak. Grabe, ang pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya po mga minamahal, kung that time, mga minamahal ay talagang pinabayaan nyo yung mga araw na yon, yung oras na yun, mga minamahal, na hindi nyo dinama ang banal na presensya, lugi kayo. Amen? Pero sa mga pinagpala ng ating mahal na Panginoon, talagang grabe dyan, ay talagang siksik, liglig at humaapaw na pagpapala yan para sa ating pong lahat. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito po ating mga kapatid, ating beloved Sister Jonelyn Milan, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po yung sundana, ating pong beloved brother, John Chan Aquino. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking siyang mapasalamatan, maluwalhati sa mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking mga karamdaman dahil dati-rati mga minamahal, bata pa lamang po ako, taglay ko po ang sakit po na sa baga, mga minamahal. Ito po'y aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan noon sa gamot, mga minamahal. Hanggang sa hininto ko na po ang pag-inom po ng gamot. Nandyan din po na nadagdagan po ng sakit po na almoranas ang aking sakit sa baga. Mayroon din po akong acute UTI. Mayroon din po akong tonsillitis. Lagi pong sumasakit din po ang aking dibdib at ang aking likod.
Mayroon din po ako masakitin na ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palagi pong sumasakit po ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay lagi nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at meron po siyang ginamit po na isang kapatiran po natin, mga minamahal, na ako po ay lagi po niyang sinisiran, mga minamahal, na in-invite po ako sa gawain ito. Sabi niya po sa akin na dumalo po ako sa gawain ito dahil ang Diyos dito po, mga minamahal, ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Noon, mga minamahal, nung na-invite po ako na ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po ako sa kanya. At ako po ay nagbabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at lahat po ng aking mga karamdam na nabanggit ay ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Amen. Kaya hindi po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Noon natuto rin po akong uminom, mga minamahal, nagsusugal at tumataya po sa waiting. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus, nung ako po ay naglingkod po sa ating mahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise Binago the niya po Lord, aking amen. buhay. Ganyan din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya po sa aking beloved husband noon, maminamalang baguhan pa lamang po kami sa mahal na Panginoong Hesus. Nagkaroon po siya ng sakit po na pasma, maminamahal. Dinala ko po siya noon sa doktor, ngunit hindi po siya gumaling, bagos lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman na pasma, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, noon, naalala ko po na dalhin po siya dito, araw po yun ng Merkules, na nakahiga na lamang po siya sa isang kama na kung hindi po namin alalayan, hindi na po siya totally makalakad, mga minamahal. At that time po na kami po yung napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla po siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, Amen. Praise the nalamdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong mga oras na yun, mga minamahal, nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po aking beloved husband. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos. Sa ministering itong mga minamahal, siya nagpapagaling, mga minamahal, dahil nung binitbit na lamang po ng ating mga kapatiran ng aking mahal na asawa, papuntang baptismal tab, mga minamahal. Nung siya po ay binautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hindi po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapagaling niya po sa amin, mga minamahal, kapag dumarating po ang mga karamdaman, mga minamahal, kami lamang po ay nananalangin, humihingi po ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang aming mga nararamdaman, mga minamahal, ito po ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat-dapat, ay patuloy niya po kami kinakahabagan ng mahal na Panginoong Hesus na ginagamit sa kanyang banal na ubas, hanggang hindi po aking mga anak. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po na pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng papurit pa sa salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patuto na yan. At tayo na po ay tuloy-tuloy na po, mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang pong pagkaton sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Jan Aquino. Siya po sundan ng ating mananay, beloved Sister Abilina Rosario. Amen. Reserve mo ko lang pinagmatas ng pagpuri, paglati, pagdadakila, isa ating pinakamalapay sa double honor, napagalang po sa ating gagalang-galang, sa ating mga magulang, sa ating pinakamalapay sa ating gagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Sarameda Presgad, at maging sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comona Almeida. Presgad sa mga alaala, inuong turo, sa ating beloved ating kagalang-galang Pastor, Assistant Pastor Presgad, at nagpapabot din po tayo maminumahal ng magandang umaga na po sa through the whole family of Alameda Children. Presgad, tayo rin po maminumahal bumabati rin po sa ating mga beloved pastoral workers. Presgad, sa pangangasiwa po ng beloved order, Presgad, Kuya Buboy Year, Presgad, katuwang kanyang mga anak, Sir Divine Year, Presgad, at sa ating mga kapiling mga beloved elders, Presgad, maging sa lahat ng mga kapatid ng datihan magwan, at sa ating lahat po maminumahal na naaabot, nakakarinig din sa ating mga kapitbahay, magandang
Umaga na po sa ating pinakamamalas. Maging sa lahat, mamilang appreciate ng nanonood po natin live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa. Magandang oras po diyan sa inyo. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalas. Appreciate, purihin ang ating pinakamamalas na Jesus. Ako ay nabigyan ng pagkakataon ng minamahal ng pasalamatan. Ang ating pinakamamalas na Jesus ng unang maminamahal, ang sobrang kagalakan maminamahal. Noong nakaraang Sunday na talagang pinagpala tayong lubos, appreciate. At narito po ang ating beloved anak ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Wildy Stradenberg, ating beloved Minister Wildy James Almeida. Appreciate na maminamahal. Talagang grabing pagpapala maminamahal. Appreciate. Kung yung ibang outstation ay inaasam-asam nila maminamahal na sila yung mapasyalan maminamahal. Appreciate. Pero mayroon tayong mga kasabayan mamimahal ng mga anniversary maminamahal at medyo mas malapit po sa kanila maminamahal, pero napakalakas ng ating pananampalataya at ating prayers sa ating pinakamamalaking Jesus. Tayo po yung pinuntahan maminamahal at bagaman malayo itong lugar na ito maminamahal, nawala pa sila maminamahal dahil yung kinuha nilang mag-guide maminamahal ay galing pa po ng Mangaldan. Appreciate na talagang hindi pa niya kabisado yung lugar ng San Carlos City, Pangasinan. Appreciate. Dahil yung nangangasiwa doon, di pa niya po napuntahan to maminamahal. Ang napuntahan niya lamang maminamahal dahil yung nangangasiwa doon sa Mangaldan, ay nakasama ko po yan maminamahal sa Lingayen. Yun ang kabisado niya, yung Lingayen. Pero itong San Carlos City, ibang way to maminamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal po, bagamat nawala sila maminamahal, ay nakarating pa rin sila at nakapiling at nakasama natin sa pagpupuri sa ating pinakamamahal po. Appreciate. Doon maminamahal na tayo na-revive maminamahal. Way back maminamahal nung ako po hindi pa po nasisave sa Balangkawain to appreciate. Nandun maminamahal na ako'y talamak na gumagamit maminamahal na pinagbabawal na gamot yung pagmamariwana. Appreciate. Alam niyo maminamahal na talagang sa paggagamit ko niyan sa murang edad ko noon maminamahal. Dahil nag-start ako ng pagmamariwana ay elementary ako maminamahal, grade 5. Alam niyo maminamahal talagang naging worse yung aking buhay. Hanggang nung naging high school ako, maminamahal, ay sumabak po ako, sumali rin po ako, maminamahal, sa mga fraternity, maminamahal, na mas lalong nasira yung aking buhay. Appreciate na talagang natutunan ko po, maminamahal, magsinungaling, magnakaw, maminamahal, sa aking mga loved ones. Appreciate na talagang buong pamilya ko, maminamahal, ay kulang na lang ay itakwil ako. Appreciate. Pero nagpupuri ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamalaking mayroon sang ginamit, maminamahal, na naging classmate ko. Appreciate. Nandun na walang sawa maminamahal ang kanyang pag-invite sa akin maminamahal. At isang araw maminamahal na pinunlakan ko ating mga kapatid. Appreciate, bagamat siya ay sister maminamahal, pero kakaiba siyang mag-invite maminamahal. Andun maminamahal na talagang sa aking pagdalo, unang pagdalo sa ating pinakamamalaking Jesus, ay sinalubong na ako ng banal na presensya ng ating pinakamamalaking Jesus. Appreciate. Andun maminamahal nung nag-aawitan na po ng solemn song maminamahal. Alam niyo po maminamahal, appreciate. Grabe maminamahal din yung aking damit na dala maminamahal. Basang-basa po yan sa luha na sobrang kagalakan na nagmumula sa ating pinakamamalaking Jesus. Appreciate. Sa papatuloy balguay maminamahal, nandun maminamahal, appreciate. Nag-observe po ako maminamahal na talagang nung matapos po yung banal gawain ay medyo nasaktan po ako sa preaching time, maminamahal. Dahil isa po akong nasa dambuhalang relihiyon noon, maminamahal, ay talagang medyo nakalabit po yung aking relihiyon noon, appreciate. Pero nung nagtagal, maminamahal, dahil sabi nung aking classmate, hindi natatapos daw yung aking paglilingkod yung unang araw na ako'y dumalo. Appreciate, sabi niya, nandun na magpatuloy daw ako sa pagdalo, maminamahal, kasama ko siya. Appreciate, talagang sabay po kaming dumadalo sa banal gawain natin pinakamalaking. Sa baging Wednesday, talagang nandun maminamahal na ako'y nag-aaral noon, maminamahal, pero talagang sinasacrifice ko yan sa ating pinakamamalaking Jesus. Appreciate, inuna ko ang banal na kalooban ng ating pinakamalaking Jesus. Appreciate, ako'y graduation noon, pag-graduate ako noon, maminamahal, pero hindi ko inintindi ang pag-graduate ako maminamahal, mas inintindi ko maminamahal yung banal na kalooban ng ating pinakamamalaking Jesus. Appreciate, alam niyo maminamahal, first grading tsaka second grading, minarkahan ako ng aking mga teacher, maminamahal, kulay pula, maminamahal. Talagang nagalit nga yung aking mahal na ina dahil sabi nila parang bumabalik daw ako sa bisyo ko. Dahil sabi ko nga ay nakita na nila yung ilaw, maminamahal, yung paglilingkod ko na grabing kainitan sa ating pinakamamalaking Jesus. Ay namarkahan ako ng pula, maminamahal. Nagtaka na naman sila noon, maminamahal, pero hinayaan ko lang yan, maminamahal.
Dahil sinusunod ko ang banal na kalooban ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Alam niyo po, minamahal, gagawa ang paraan ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Para marisolba yung problema na yan, maminamahal. Nandun, maminamahal, nagkaroon po tayong banal gawain sa dako po ng National High School. Yung ating Wednesday service, nilipat po doon, maminamahal. Nagkasalubong kami, maminamahal yung aking advisor, maminamahal. Praise God. Nandun, maminamahal yung aking mga kulay pula, maminamahal na kung bakit ako nag-aabsi ng Wednesday service, maminamahal, dahil yung time na yun ay aming PE, maminamahal, yung meron kaming parang military na event noon, maminamahal, na talagang hindi ko po naatinan yan. Praise God, dahil pag-graduate ka na noon, maminamahal, ay talagang meron military event, maminamahal na talagang aatinan mo, maminamahal. Praise God. Nandun, maminamahal na hindi pa ako nakakatin doon, maminamahal. Dahil inuna ko yung banal na kalooban ng ating pinakamalaking Jesus. Praise God. Nung nagkasalubong kami sa school, maminamahal, mayroon tayong banal na gawain doon, maminamahal. Nirintahan po natin yung ating malaking gym doon sa dako ng National High School Lingayen. Praise God. Nandun, maminamahal, na doon na nila naunawaan, maminamahal, kung bakit ako nag-aabsi ng kada Wednesday service, maminamahal. Nandun, maminamahal, yung aking kulay pula na markado, maminamahal, pinalitan na ng may grado na ng ating pinakamalo. Salamat sa ating pinakamalo. Praise God. Hanggang sa nung mag-graduate ako, maminamahal, talaga nandun maminamahal biyaya at pagpapala. Nandun maminamahal ang mga talagang masaganang biyaya at pagpapala na ipinagkakalob ng ating pinakamalapit. Praise God. Nandun na napagtanto ko, maminamahal na grabing pagpapala pala pag sinunod mo ang banal na kalooban ng ating pinakamalapit. Praise God. Dati-rati maminamahal yung panglingkod, maminamahal. Dumating po ko sa banal gawain ito, wala akong talento, maminamahal, ni umawit, ni tumugtog, maminamahal, ni pumitik ng simbalo, maminamahal. Wala po akong alam yan, maminamahal. Idinaragdag lang yan ng ating pinakamamalapay Jesus. Kaya napupuri ako, nagpapasalamat sa laging kahabagan ng ating pinakamamalapay Jesus, God, sa pauna at panalangin nating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Sara Almeida, praise God, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, ang mga beloved children nandoon, maminamahal sa kanilang walang sawang pagluhod, pagbubukas ng mga Bible study, ating mga gawain, praise God. Nandun maminamahal, sila ay naabot ni rin po nila ako ng kanilang mga panalangin. Kaya pinupuri ko ang pinakamalapay Jesus, praise God, sa lahat ng mga pagbabago ng aking buhay. Dati-rating maminamahal, talagang alam niyo naman po, maminamahal sa kabataan ko noon, maminamahal. Talagang yung aking pagbibisyo ay nagalit po yung aking mga magulang doon, maminamahal. At isa pa, maminamahal, ninanakawan ko sila noon, maminamahal. Pero nung ako'y makarating na sa banal gawain ito, praise God, nandun ay talagang lubusan akong binago ng ating pinakamamalapay. Lahat ng bagay na yan ay dalis ng ating pinakamamalapay. Praise God. Yung walang tiwala na noon, maminamahal, nung mga nakaraang mga Christmas, maminamahal, at mga New Year, praise God, dahil hindi po natatapat sa ating banal gawain, maminamahal yung ating New Year at yung Christmas doon, maminamahal. Kada umuwi ko doon, maminamahal. Ako na yung hinahanap. Kung dati-rati gusto nila akong itakwil, maminamahal, balik na po ngayon. Ako na po yung hinahanap. Salamat sa ating pinakamalapay Jesus. Lahat ng tiwala nila yung nagsibalikan, maminamahal. Salamat sa ating pinakamalapay Jesus, God. At nariyan, maminamahal, na ako rin po yung puri ng ating pinakamalapay sa kapurihan lang sa ating pinakamalapay Jesus, God. Nung nagkaroon po kami ng isang event doon na yung salo-salo, maminamahal, kainan po, maminamahal, ako po yung pinili nila upang manalangin, mag-leading ng panalangin. Praise God, talagang purihin ng ating pinakamalapay. Praise God, pag sinunod mo ang banal na kalooban ng ating pinakamalapay, hindi kanya gagawing buntut, bagkus gagawin kanya laging ulo ng ating pinakamalapay. Kaya lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamalapay lang. Praise God, hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal para mabigyan pagkakataon lahat na po na nakalista dito. At yun na po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Romel Morante kung may oras pa po. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagparalang ay sa ating pinakamalapay po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati ang beloved Almeida family, beloved preacher, beloved veteran and visitors. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah.
Hallelujah, praise the Lord. Nung wala pa po kami sa gawaing ito, talagang pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-sweet ko po yung television, talagang nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Hallelujah. Sunod-sunod rin po silang nagkakasakit. Hallelujah. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung sakitin po nila ay talagang pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. That's right. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa patuloy ng pagdalo yung karamdaman kong sakitin ng ulo ay talagang hallelujah, praise the Lord. Hindi na po sinusumpong, lubusang Praise the Lord. pinagaling Amen. ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kanyang pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na po, talagang napakalikot yan. Talagang, hallelujah, praise the Lord. Ngunit nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang, hallelujah, praise the Lord. Wala po nangyayari sa kanya. Hallelujah, praise the Lord. Kaya, maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mahal na nanay, sa pinagparang panuto na yan. At tayo tuloy-tuloy na po mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang buong pangaton sa ating huling magbigay pa salamat. Ating beloved Brother Romel Morante, direct to the point na lamang po dahil medyo gapon na po tayo sa oras. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagulhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Beloved lamang. choir, please prepare. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang sa Lord. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niya po ng aking buhay, na dati po nung wala pa po ako sa gawain po ito ay napakagulo po ng aking buhay. Nandiyan po ang aking mga bisyo na pag-inom ng alak. Nandiyan din po ang aking mga panalita na ako po ay nagmumura. Nandiyan din po ang aking mga kahinaan ko po. Ngunit isang araw po nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus, at sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay ako na rin din po ay dumalo po at nagbabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus mula nung ako po ay nabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Maraming salamat po sa mahal na Panginoong Hesus. At noon din po, nung ako po ay wala pa po sa gawain ito ay grabe din po ang aming awayan po namin ng aking mahal ko pong asawa. Hindi po mabilang ang aming awayan po namin. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon nung ako po ay naglilingkod na po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako na po ay naglilingkod. Ay yung aming pag-away po namin ng aking mahal kong asawa, yung po ay inalis na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamat din po sa mahal na Panginoon sa aming pang-araw-araw na ipinagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamat din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat niya po sa amin ng aking buong pamilya ko po. At hanggang dito na lamang po ang aking pagpapasalamat, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Diyan na po nagtatapos mga minamahal ang ating pong paikinin ng mga buhay na patuto. Sa mga nakalista po na di na nabigyan pagkakataon, lumimang na Panginoon sa ating po masunod na mga gawain. Kayo rin po mabigyan pagkakataon magkapagbayag
ng pasasalamat sa pamagitan po ng mga patuto. At habang naganda, ating beloved choir, tayo muling tumayo, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Pag-isip ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come with me. Come fill my world, come fill my life. Take my hand, come walk with me. Without love, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, cannot be. Come fill my world, come fill my life. Take my hand, come walk with me. Come fill my world, fill my life. Take my hand, come walk with me. Come on and shout from the mountaintop, wave it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout from the mountaintop. Glory! Proclaim it in the cities and streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon, so very soon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, and so welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir.
Hallelujah, hallelujah. And I will lift your name Hallelujah, on hallelujah, high. I choose to lift your name on high. I lift your name like a banner in the sky. And I will lift your name on high. Hallelujah, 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 hallelujah. And I will lift your name on high. Praise the Lord. I choose to lift your name on high. I lift your name like a banner in the sky. And I will lift your name on high. Hallelujah. Samantalahin natin mga minamahal habang kumikilos ang ating mahal na Panginoon. Magsigam ang bawat isa. Ating kausapin ang ating mahal na Panginoon. Kailangan natin ng Diyos. Kailangan natin maramdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Huwag nating hayaan mga minamahal matapos ang pananagawa, hindi man lang natin maramdaman ang banal kilos ng ating mahal na Panginoon. Tayo natin dumalangin, dakilang Diyos sa mga banal sa pangalan ng aming pinakamawal na Panginoon Jesus. Wala kaming nais sa mong magdamag nito, kundi kami ang pasalamatan. Dakilain ka sa iyong mga dakila mga gawa, mga Panginoon. Ang punlahat sa pandalain na aming ginagamit namin pag-isam ni Estrada Almeida. Ang pumaminaman naman manggagaw. Huwag kami kapatawaran sa mga kami nasupos sa pagkasalsin. Huwag mo naman tingnan namin ang pagkasal ko, puso nagsisisi sa oras na ito. Kailangan ka namin, mga Panginoon. Pagkasa bawat isa, mga Panginoon. Nais namin maramdaman yung banal na presensya. Itong aming samot panalangin lahat ng gawa ng kaaway, aming sinasaway sa makapangyarihang pangalan ni Jesus kasawat in Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah!
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you. Biyang langit na natanggap. Di ko na masukat ang pag-ibig, kaya buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging toto. Salamat din sa dugo ng iyong kordero at o Diyos sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. Yeah. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I should express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus. Thank you so much, dear God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po'y lubos na pinagpala, mga minamahal. At yan po ang tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos. That every time we worship Him, God is in the midst of us. Amen? Kaya po mga minamahal, magsumikap ang bawat isa. Sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating beloved viewers, once we feel the presence of God, God is in the midst of us, talagang magsikap ang bawat isa, at ating pong sarang pagsikapan na maramdaman talagang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Yan ang ating kalakasan, sabi ng Biblia, selyo ng ating kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Muli, isang magandang umaga aking pinaabot sa ating mga minamahal mga bisita, ating beloved viewers. Welcome na welcome po kayo sa ating pong overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Magandang na kayo mabuti o minamahal at patapusin nyo ang ating pong banal na gawain sapagkat tiyak kayo lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. And we give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. At we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon po sa ating pong beloved Pastor Lina Kumon Almeida. Also to our beloved workers, a pleasant morning po. May sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng gising na palakpak para sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At idadako sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ikasampung bahagi at mga handog. Ang sabi dito mga minamahal sa aklat ng Isaiah, Kabanatay 55, talatay 8, italon sa 11. Ang sabi diyan, sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, o ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko. Hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang salita ng Diyos, mga minamahal, sabi ng Biblia,
ito po'y malaking pagpapala sa mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Kapag binanggit niya ang kanyang mga salita, mga minamahal, mangyayari at mangyayari ito. Sabi nga ng talata, mga minamahal, heavens and earth will pass away. Pero maski na isang tuldok ng salita ng mga Panginoon, mananatili at mangyayari yan. Amen? Amen? Kaya po mga minamahal, kapag narinig mo yung pangako ng Diyos, at mayroon siyang sinabing, gawin mo to. Dahil pag ginawa mo to, itong gagawin, siguraduhin mo talaga na ganapin mo yung kanyang sinasabi at siguradong yung pagpapala na pinangako ng ating Panginoon, mangyayari at mangyayari yan. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Marami pong mga Kristiyano, mga minamahal. Kung talagang titignan natin, mga minamahal, umabot tayo ng 39 years dito sa San Carlos City. Amen? Sabi nga, mga minamahal, that time, ang kaisa-isang banal na gawain dito sa norte, mga minamahal, sapagkat ang Ibn La Union, Ibn La Union, nanggaling pa dito yung ating mga kapatiran pamunta ng La Union. Amen. That was 1992. Kung di ako nagkakamali, mga minamahal. Amen. At yung lahat ng mga palibot nating mga banal na gawain, ang karamihan diyan, mga minamahal, nagsimulang magbalik diyan noong nagkaroon mga krusada. Pero lahat yan dati-dati, dito sa San Carlos City, dumadalo yan. Amen. At yan po ang ating pong, kumbaga sa kuwan, ipinagpamapuri sa mahal na Panginoon. Talaga pinupuri natin ang ating Diyos na buhay. Sapagkat naging instrumento ang ating pong banal na gawain sa San Carlos City upang maabot ang ating mga minamahal na kababayan. Kung walang mga Kristiyanong nagtapat noon, kung walang mga Kristiyano na talagang naniwala sa salita ng ating mahal na Panginoon, aabot kaya yung ating pong mga banal na gawain sa bawat sulok dito sa Pangasinan, probinsya ng Pangasinan. And now, napakarami ng, even abroad, mga minamahal, nandoon ang banal na gawain. Bakit? Patuloy at patuloy na nagtatapat ang mga anak ng Diyos. Wala tayong anumang any support from any international organizations, mga minamahal. Wala tayong natatanggap na katulad ng ibang mga churches. Ang sa atin lang, mga minamahal, ay nananahan tayo sa salita ng ating mahal na Panginoon. Through the prayers of our beloved pastor, mga minamahal, Will Estrada Almeida, ating beloved workers, mga minamahal, hinihipo ng Diyos ang bawat Kristiyanong pinagpapala ng mahal na Panginoon. At ito po, mga minamahal, tinuturo ang tamang pagbibigay. Sa ibang panampalataya, talagang ayaw nila pangaral ito dahil baka mawala ang Kristiyano. Amen? Matisod. Ay, hindi dapat natitisod ang Kristiyano pagdating sa pagbibigay. Bakit? It is, again, the chance, bawat banal na gawain, bawat pagbibigay na ating pong narapapakinggan, mga minamahal, iyan ay another chance for us to show our faith in God. Amen? Amen? Sapagkat kung wala kang pananampalataya sa mahal na Panginoon, sa kanyang mga salita, hindi mo ibibigay ang pera mo. Bakit? Bakit? Pinaghirapan ko ito. Baka wala na bukas eh. Pero dahil tayo pong minamahal ay nananampalataya sa salita ng mahal na Panginoon, wala tayong takot. Ibigay ka sa mong bahagi tandog. Bakit? Alam natin, papalitan niya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang aming pong buhay before, mga minamahal, kung titilan niyo, mga minamahal, alam ng ating pong mga talagang medyo may nagtagal na ng konti sa banal na gawain kung paano kami mamuhay bilang Kristiyano before. Amen? Bahay namin kubo. Wala kami kakayahan magkaroon ng any possession in life, mga minamahal. Pero nung kami po, mga minamahal, natuto magbigay, mga minamahal, magbigay ng 10 bahagi at handog, mga minamahal, hindi namin tinignan, mga minamahal, na ito po, mga minamahal, ay papalitan. Basta alam namin, importante, sa bawat banal na gawain, nararamdaman namin ang banal na presensya ng Diyos. Yun lang, masaya na kami. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At yan po, mga minamahal, kapag nakita ng Diyos sa ating puso, mga minamahal, na hindi tayo after doon sa mga pagpapala, hindi tayo magiging mainit dahil para tayo, mga minamahal, dumanggap na maraming pagpapala. Hindi ganon. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, unahin mo ang Diyos. Amen? Unahin mo kanyang banal na kalooban. Huwag mong isipin, gagawin ko ito malapit, pagpalain mo kami, sinabi mo kasi. Amen? Unahin mo ito, kailangan pure ang heart ng isang Kristiyano talaga nagtatapat. Amen? Ginagawa mo ito dahil
nais mong palugdan ang ating mahal na Panginoon. Hindi mo ginagawang pagbibigay dahil gusto mo magkamahal ng maraming kayamanan. Hindi iyon righteous na puso. Amen? Sapagkat ang mahal na Panginoon, siya mismo ang tanging kayamanan ng mga tunay na anak ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga mama sinabi niya, if God is with us, who can be against us? Kahirapan? Takot? Mga pagsubok sa buhay? Di yan magagawa yan, wala magawa sa iyo kapag nasa iyo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. May mga Kristiyano, mga minamahal, na talagang, bakit hanggang ngayon, di ko pa nararamdaman yan. Matagal naman na ako, bibigay naman ako. Hindi pinag-uusapan yung kapag nagbigay ka. Amen. Kapag nagbigay ka ng kung ano madukot mo lang, ano pinagkaiba mo dun sa mga hindi marunong, hindi nakakilala sa totoong Diyos. Amen. Pinag-usapan dito mga minamahal, anong salita, anong katotohanan na sinasabi ng ating mahal na Panginoon? Yung ikasampung bahagi at handog. At tayo, kapag na pinag-uusapan niya, sometimes tayo po nagdadalawang isip. Kagaya ng aklatang Hebrew 4:2, sabi diyan, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila. Ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya pala walang dumarating sa iyong pagpapala. Sige, sunod ka nga sunod mga minamahal, pero wala naman si standard. Mamaya kapag ayoko na, huwag na muna, dahil walang pananampalataya daw. Kaya kapag ginanon daw ang ginawa natin mga minamahal, ay wala tayong pagpapalang aasahan mula sa ating mahal na Panginoon. Amen? Dapat daw mga minamahal ang totoong nananampalataya, walang atrasabante. Amen. Amen. Sa mapalaki o mapaliit na pagpapala, mga minamahal, ibigay mo ang sa Diyos. Yan sapagkat yan ay para sa ating mahal na Panginoon. Kunin mo ang sayo, sapagkat yan ay binigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Pero kapag tayo po, paging times na talagang tayo nangangailangan, yung para sa Diyos, pinakikialaman natin, doon tayo po, mga minamahal, nakikita natin na tayo po'y nagkakasala at nakakaroon ng mga pagkukul sa harapan ng mahal na Panginoon. Katapatan ang gusto nating ituro dito, mga minamahal. Hindi sa amount of money, kundi yung tamang pagtatapat ang kailangan malaman ng Diyos, na malaman ng mga tao pagdating sa pagbibigay. Yan ang nais ipaalam sa atin ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ano ba yung katapatan, mga minamahal? Pag sinabing katapatan, mga minamahal, merong matang nakakakita sa iyo o walang matang nakakakita sa iyo, tuloy-tuloy pa rin ang pagganap mo sa kanyang utos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ng ating Diyos na buhay. Amen? Marami mong mga Kristiyano, mga minamahal talaga na dyan. Gumaganap kapag maraming nakakikitang mata. At hinihintay na ang kanyang mga kapwa, sabi niya, ay pinagpala yan. Sabi ng Biblia, kung ikaw ay gusto mong pagpalain, gawin mo ng sekreto isang bagay na ginagawa mo. Dahil hindi man alam ng mga tao, pero alam ng Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen? Amen? Anong gusto mo? Sinong gusto mo magbigay ng pagpapala sa iyo? Ang tao o ang mahal na Panginoon? Tanggapin mo ang pagpapala galing sa Diyos. Sapagkat sabi ng Biblia, immeasurable ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ano ba yung kasampung bahagi? Ito yung tithes. Amen? Pag sinabing tithes, 10% po yan. 10% is already being done even before. Yung mga nakuha ng mga Kristiyano, mga minamahal, basahin nyo. Si Abraham, mga minamahal, diretso. Lahi from time, hanggang sa earthly ministry na mahal na person siya nagkatawan tao. Amen? At ang pagkatapos niyan, itinutuloy-tuloy lang ng mga pastor, tinuro sa atin. Nung ginawa natin, mga minamahal, ay yung pagpapalang natanggap ng mga anak ng Diyos noon, tinatanggap pa rin natin hanggang sa mga oras na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We see miracles. Sabi nga, 39 years of wonders and miracles na ating napatunayan yan, mga minamahal. Bawat sa ating pinagaling ng Diyos. Amen? Bawat sa atin napakaraming panalangin na tinugon ng ating mahal na Panginoon. Amen? Even prayers na hindi natin ipinapanalangin, ibinibigay pa rin ng ating mahal na Panginoon. Ganon kabuti ang ating mahal na Panginoon para maipakita niya na siya'y totoo. Amen?
At kinakailangan huwag kang matakot, huwag kang mag-aalinlangan pagdating sa pagtupad sa kanyang mga salita. Dahil kapag tinupad mo yan, sabi ng Biblia, hindi ito babalik sa kanya ng walang katugunan sa kanyang pinagsuguan. Amen? Ano ito yung tinatawag nating handog, mga minamahal? Pag binigay mo yung kasapong bahagi, which is 10%, yung handog, mga minamahal, sabi ng ating beloved pastor nung tinanong noon, sabi ng mahal pastor, magkano naman ang handog? Sabi ng mahal pastor, tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi. So kaya mayroon tayong tinatawag na 20% giving ang mga anak ng Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. 10 ang tithes, 10% another yung ating handog, mga minamahal. Kaya 20%. Ano yung 20%? Sa bawat 1,000 times 0.2 mo yan sa calculator, lalabas yan 200. Amen? Sa bawat 100 times 0.2, that is 20. Sa bawat 10 piso na dumating sa'yo, times 0.2, 2 pesos. Huwag na huwag mo yung pag-alinlanganan. Kwintahin mo 1,000 tapos 200 plus 20 plus 2. 222. Amen? Dahil yun ang dumating sa'yo eh. Amen? At ibigay mo sa mga Panginoon. Pagdating sa banal na gawain, dadalhin natin yan, sabi ng Biblia. Talatang 10 ng Malakias, Kabanata 3, talatang 7 hanggang 10. Dalhin mo yung kasapong bahagi at handog sa kamalig ng mahal na Panginoon. Amen? At subukan mo ko sa bagay nito, sabi ng ating mahal na Panginoon. Kundi ko bubuksan sa iyo dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalagyan. Brother, wala akong 200. Sabi ng ilan mga minamahal, na lalo mga baguhan, sometimes hindi talagang inaantok kasi. Lahat po muna ng hindi inaantok, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Eh kapag inaantok ka, iba yung tingin mo. Iba talaga, matitisod ka talaga. Amen? Eh pero kapag gising na gising ka, nararamdaman mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, ay maintindihan mo ang kanyang mga salita. Sapagkat ang sabi ng Biblia, kaya natin naiintindihan ang mga salita ng mahal na Panginoon dahil ipinaintindi sa atin ng banal na Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kung sa oras na ito'y talagang napakatigas pa rin ang iyong puso, manalangin ka na ipaintindi sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat ang tanging nakakaintindi ng salita ng Diyos at tumutupad dito, yaong mga binigyan ng ating mahal na Panginoon ng wisdom, ng kaalaman, para maintindihan ang kanyang mga salita. Amen? So ito po mga minamahal, pag din natin ito mga minamahal at ibigay natin sa ating mahal na Panginoon, ang sabi ng Biblia, kung paano ito bumalik sa iyo, hindi mo na po problemahin yan. Inuna mo na ang kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya nga, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Ginawa mo na, okay na yun. Amen? Eh, paano naman? Ay, huwag mo ng problema yan. Trabaho na ng mahal na Panginoon yun. Kasi sabi niya, and all these things shall be added unto you. Amen? All these things, sabi ng Biblia, mami naman, hindi niya sinabing pera lang. Hindi niya sinabing yung kagalakasan mo lang. Hindi niya sinabing mga desires ng puso. Hindi niya sinabing, all these things shall be added unto you. Amen? Ganun po magpala ang Diyos. Anong sikreto? Unahin mo ang kalooban ng Diyos. Kapag ginanap mo yung mga minamahal, sinasabi ng Biblia, hindi ka magsisisi. Pagpapalain ka ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon at ating na pong hawakan, yung ating kasampung bahagi, at ating pong mahandog. Ito yung panalangin po ng ating malagbatid, ating beloved elder brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. God bless po. Beloved.
Natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo pala natin tumayo, mga minamahal. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Tadala natin pong minamahal na mangaral. Ating brother and preacher, Brother Buboy Nira. Amen. Praise the Lord. Romy Benitez. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Jubin Piret. Atin muna ang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayong lahat ay sama-samang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpalad Diyos na magkapangyarihan sa lahat. Aming pinapaabot, Panginoong Isus, ang aming walang hanggang pasasalamat sa iyong kabutihan, sa aming mga buhay, sa kalakasan, kalusugan at taglay ng bawat isa. Maraming salamat, Panginoong Isus, na sa lahat, sa naunang bahagi ng aming pananambahan, ito iyong nilangisan at binasbasan patunay na iyong pinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, at narito kami sa bahagi ng pag-aaral ng iyong banal na salita. Ngunit bago ang lahat, kami naninikluhod sa iyong banal na harapan, tumutulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala. Linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, at sa pag-aaral ng iyong salita sa ganang akin, wala akong magagawa, Panginoong Isus. Ikaw ang magbigay ng katagan ng salita na mamumutawi sa aking bibig. Ikaw ang mangusap sa bawat isa, Panginoon, at ipaunawa ang iyong salita sa bawat isa sa amin, at sa pangkat ng panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, unbelief and doubt, pagkaantok, kasaut, in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at ating pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeda, at sa ating assistant pastor Lina Kumon Almeda, at ating pinapaabot ang mapagpalang umaga sa buong beloved Almeda children, beloved Almeda family, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating beloved pastoral workers, beloved elders na ating kasama ngayon, of course sa ating beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa ating, nagkit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal ay talagang manatiling gising, mga minamahal, dahil bawat isa sa atin ay kailangan natin ang salita ng ating dakilang Diyos, which is ito ang magpapalakas sa ating spiritual na buhay, na kung ating titignan, kung ating obserbahan ang ating buhay sa bawat mananampalataya. Every time na may malaking event, mga minamahal, talagang andyan na tayong lahat ay na-revive, mga minamahal. Ngunit after niyan, mga minamahal, talagang ang kaaway ay talagang umaali-aligid, mga minamahal, at maraming manghihina, mga minamahal, na maaring sa kanilang isip ay talagang katatapos lamang ng anniversary. Kaya tayo ay talagang manatiling gising,
manatiling malakas mga minamahal at huwag nating tutulugan ang pagkikinig ng salita ng ating dakilang Diyos dahil ang sabi nga in the beginning was the Word and the Word was with God and the Word was God. So ibig sabihin ang ating mapapakinggan na salita ng ating dakilang Diyos walang iba kundi Diyos ang ating mapapakinggan sa umagang ito mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ating pag-aralan ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating buksan mga minamahal ang ating Biblia mga minamahal. Dito po sa aklat ng Philippians chapter 3 verses 13 up to 14. Kindly po, Pilipos, Kapitulo 3, talatay 13 hanggang 14. Dito po sa aklat po ng Pilipos, sa kabanata ay 3, talatay 13 hanggang 14. Mga kapatid, hindi ko pa inaaring inabot, datapwat isang bagay ang ginagawa ko, na nililimot ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Nagtutumulin ako sa hangganan sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos na kay Kristo Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dito po mga minamahal sa English version, mga minamahal, ang sabi dito, Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching for unto those things which are before. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. So purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Amen. So, sa ating mga previous mga minamahal na pag-aaralan mga minamahal, napag-aaralan natin ang the reason why we celebrate 39th Church Anniversary. Atong Sunday mga minamahal, na ipangaral sa atin na talagang ipagtrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at paginginig. At nung Wednesday naman mga minamahal, ating napag-aralan ang tungkulin ng bawat isa na alam natin tayong lahat na talagang tinawag at pinili ng ating dakilang Diyos. Mayroon tayong kanya-kanyang tungkulin. Amen. So sa umagang itong mga minamahal, ating pag-aaralan mga minamahal, aside from katuruan, last Wednesday mga minamahal, yung ating commitment. Na bawat isa sa atin, mayroon din po tayong kanya-kanyang commitment. So sa ating buhay, dito sa ating nabasa mga minamahal, ating bigyan ng titulo ang ating pag-aaralan na paano naapektuhan ang ating commitment sa Panginoon sa ating araw-araw na buhay. Amen. Sa ating buhay pananampalataya, mga minamahal, kung tayo ay talagang may commitment sa ating dakilang Diyos, nandyan na bawat isa sa atin ay nariyan, ay naapektuhan. Ang lahat ng ating ginagawa, araw-araw sa ating buhay. So sa umagang ito, mainam mga minamahal na ating maintindihan ang salitang commitment mga minamahal.
maaring ang mga atin, mga ibang mananampalataya, mga minamahal, na maaring hindi magugustuhan ang salitang commitment, mga minamahal. So ito ang realidad sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, na pag nabanggit ang word na commitment, mga minamahal, ito ay inaayawan. Ayaw ng isang obligasyon, samantalang yung ating commitment, ang ating obligasyon to serve our loving God, ay may kinalaman ito sa pinangako ng ating dakilang Diyos, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So yung word, mga minamahal na commitment, ano po ba ang definition ng tinatawag na commitment? Commitment involves dedication and obligation demonstrated through action in words, whether in personal relationships, professional endeavors, all social responsibilities. So ito ang ibig sabihin ng commitment, mga minamahal. Dedication and obligation, at may kasamang action in words. So ito ay tunay na, ito ay malinaw na sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Maaring ang iba sa atin, sa ating buhay, mga minamahal, na i-consider muna, na i-consider na natin sa ating mga sarili na mayroon na pala tayong commitment, mga minamahal. Na pag ginagawa mo, ginagawa natin ang isang bagay, mga minamahal, na tayo ay may kagalakan. Amen. Bakit tayo may kagalakan, mga minamahal, kung tayo ay may commitment? Dahil pag mayroon ka ng kagalakan, yan ang gustong-gusto mo. Yan ang gustong-gusto natin gawin, mga minamahal. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So sa ating buhay, paano po ba naapektuhan ang ating araw-araw na buhay, mga minamahal? Or paano binabago ang iyong buhay, mga minamahal? Dito sa sinabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, dito sa ating teksto, na tinuruan niya, ibinahagi ng salita ng ating dakilang Diyos, kinausap ang mga mananampalataya in the church of Pilipos, mga minamahal. Na sa ating panahon ngayon, sa ating henerasyon, mga minamahal, bawat isa sa atin, mga minamahal, lahat ng nangangaral, lahat ng tumatayo sa pulpito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, lahat ng preacher, mga minamahal, ikaw, ako, tayong lahat ay tinuturuan, mga minamahal, kung paano tayo mailapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na sa bawat ating pakikinig sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay ating napapakinggan, iyong napapakinggan ang rebuke. We have heard rebuke every time na tayo ay makikinig
ng pangangaral, little rebuke, and ang iba ay encouragement. Ini-encourage tayong lahat, mga minamahal, pinapahiwalay tayo, mga minamahal, sa hindi kalooban ng ating dakilang Diyos at tayo ay pinapalapit sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na, praise the Lord! So kung ating titignan dito sa verse 13 and 14, mga minamahal, walang pinagkaiba o halos parihas yung verse na yan, mga minamahal. Ang sabi dito, brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forth unto those things which are before. Verse 14, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Ito ang sinabi ni Apostol Pablo, mga minamahal. Na sinabi ni Apostol Pablo na siya ay moving forward, mga minamahal, at magpatuloy sa kanyang pananampalataya, mga minamahal. Pero mayroong isang bagay o maraming bagay na dapat niyang talikuran. Amen. Na sa kanyang buhay, mayroong siyang isinuko sa ating dakilang Diyos. Yung kanyang dating buhay ay kinalimutan na niya, mga minamahal. At mayroon siyang itinaas. Kung mayroon siyang tinalikuran, mayroon siyang itataas, mga minamahal. Mayroon siyang haharapin, mga minamahal. So sa buhay ni Apostol Pablo, mga minamahal, mayroon siyang pinawalang halaga sa kanyang buhay. Ano yun? Yung kanyang dating buhay. At mayroon din siyang binigyan ng halaga. Yun po yung pagpapahayag ng tinatawag na commitment. Ganon din sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, na sa ating buhay, mayroon kang pinawalang halaga sa iyong buhay, sa ating buhay. Ano yung mga minamahal, yung ating buhay, mga minamahal, pinawalang halaga natin ang mga bagay na yun at ating binigyan ng halaga ang hinaharap, mga minamahal. Amen. Ano yung mga hinaharap na yun, mga minamahal? Na iyong ating ipapahayag, mga minamahal. So mahalaga pala ang commitment sa bawat isa sa atin. So itong commitment, ano ba ang maibibigay sa iyo? Ano ba ang maibibigay nito sa atin? The word commitment, mga minamahal, is not only a promise. Hindi lamang po ito isang pangako, mga minamahal. Nasa commitment na ito, mga minamahal, mayroong tinatawag na trust, mga minamahal. Amen. Na kinakailangan, kung mayroon tayong commitment, mga minamahal, ilagay natin, ibigay natin ang pagtitiwala kung kanino tayo mag-a-agree o kanino natin ibibigay yung commitment na yun, mga minamahal. Yun ang sinabi ni Apostol Pablo dito, mga minamahal. Amen. Ibinaba niya ang kanyang buhay. Nagkaroon siya ng humbleness, humility sa kanyang buhay, mga minamahal, na kung anuman ang kanyang naging kapurihan sa kanyang buhay ay ibinaba niya ang kanyang sarili, mga minamahal.
ang ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Iniwan niya ang marangyang buhay, nagpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos. Nilimot niya the former things sa kanyang buhay. Ano ang ginawa ng ating beloved pastor, mga minamahal? Tinungo niya, hinarap niya ang mga bagay na hinaharap. Ipinangaral niya ang ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Ipinangaral ang salita ng ating dakilang Diyos na walang takot maging sa lugar ng Abu Sayyaf. Talagang hinarap niya, mga minamahal, na mayroong katapangan, mga minamahal. Dahil alam niya na talagang ang ating beloved pastor ay talagang nagpasting ng 90 days, pagluhod, panalangin, pag-aayuno, mga minamahal. Walang takot na ipinangaral ang salita ng ating dakilang Diyos. At sa pamamagitan na paghalatang panalangin ng ating iginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida, lahat ng ating karamdaman, iyong karamdaman, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Yun ang hinarap ng ating beloved pastor, mga minamahal. Kaya't mayroon siyang katapangan dahil totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen. Hindi tayo nagbabaka sakali, mga minamahal. Amen. Ikinumit ng ating beloved pastor ang kanyang buhay, mga minamahal. Dahil nakita ng ating beloved pastor, nakita niya na talagang totoo talaga ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay makapangyarihan, mga minamahal. Nasumpungan niya na talagang totoo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay tumutugon sa lahat ng panalangin, maging ikaw, ako, tayong lahat, ay tinugon ang ating panalangin. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Sabi ni Apostol Pablo, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Ang sabi dito, mga minamahal, sa Tagalog, nagtutumulin ako sa hangganan sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos na kay Kristo Jesus. Doon nagtutumulin si Apostol Pablo, mga minamahal. Nagtutumulin siya sa pagkatawag ng ating dakilang Diyos. Ganon din ang ating beloved pastor, parents in the Lord, na sila ay nagtumulin din, mga minamahal. At narating nila ang ipinangako ng ating dakilang Diyos, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Ang tanong, mga minamahal, sa ating buhay, sa iyong buhay, tayo rin po ba ay nagtutumulin, mga minamahal, sa hangganang gantimpala ng ating dakilang Diyos sa pagkatawag sa iyo, sa pagkatawag sa ating lahat, mga minamahal? Nagtutumulin ka ba, mga minamahal, na pinangaral ng ating dakilang Diyos? Nagtutumulin ba tayo na dumalo ng 3 times a week na laging itinuturo, bilin ng ating beloved pastor, mga minamahal?
Nagtutumulin ka ba sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos? Nagtutumulin po ba tayo sa kabanalan, sa pagpalagpag, pagpupuri sa ating dakilang Diyos? Nagtutumulin po ba tayo na magpasalamat, mag-testify, ipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay? Amen. Ang ating beloved pastor, saan niya iginugol ang kanyang buhay, mga minamahal? Saan niya iginugol ang panahon? Sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan po yung tinatawag na commitment, mga minamahal. Nag-manifest yung word na commitment sa kanilang buhay. Tayo din po kaya, mga minamahal, yung word na commitment, ito po ba ay nagmamanifest sa ating buhay, mga minamahal? Nagmamanifest po ba ito sa paglilingkod sa atin, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Dahil itong tinatawag na commitment, mga minamahal, ito ay ating saksi. Ito ay iyong witness sa ating dakilang Diyos. Ano po ang ibig ko pong sabihin dito, mga minamahal? Dahil iyong commitment, ang ating commitment sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, yun ang magsasabi sa bawat isa sa atin, mga minamahal, na ikaw, ako, tayong lahat ay committed sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Dahil yung ating commitment sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yan ang makikita ng mga tao, yan ang makikita ng mga sanlibutan, kung ikaw ay committed sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil mahalaga na makita nila na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nang dahil sa ating commitment, sa iyong commitment, mga minamahal, nagmamanifest ang salita ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay. So, ibig sabihin, pag nagmamanifest ang salita ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, mga minamahal, nakikita nila na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Isang paraan yan, mga minamahal. Dahil sa iyong paglilingkod, sa ating commitment, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, maipapakita natin, maipapakita mo sa kanila kung gaano kahalaga, gaano katotoo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. So ano ba talaga ang commitment sa ating buhay, mga minamahal? Ito na lang, mga minamahal. Sa ating individual na buhay, mga minamahal, kung ikaw, kung ako, kung tayong lahat ay may nakitang mahalagang bagay sa ating buhay, ano ang ginagawa po natin? Pag nakita natin ang isang bagay sa ating buhay, ibinibigay natin ang ating oras sa bagay na iyon. Amen. Lahat ay magsabi ng amen. Bigyan natin ng mababaw na kahulugan. Di po ba if we love someone, kung mahal natin ang isang tao, you commit yourself sa kanya.
Amen. Mga kabataan, if you love someone, you commit yourself to him or to her. Sa mga magulang, if we commit your time, our time sa ating family, you spend your time sa iyong pamilya. Amen. Kung mayroon din tayong work, mayroon tayong trabaho, we commit our time sa ating trabaho. Amen. Sa pamilya, sa trabaho, we commit our time. Di po ba, pagmahal natin ang ating pamilya, hindi tayo manghihinayang to spend our time with them. If we love someone, hindi ka manghihinayang to spend your time sa kanya. Kung mahalaga siya sa iyo, kung siya ay mahalaga sa atin mga minamahal, hindi ka o hindi tayo mapapagod na siya ay kausapin mga minamahal. Hindi tayo manghihinayang dahil alam natin na mahalaga siya sa iyo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. So whatever important to you, you commit to it. Amen. So kung alam mo na ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos ay mahalaga, we have to commit ourselves, we have to commit your time, our time sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. We have to commit our time to serve our loving God. Amen. Dahil yung time, kung gaano natin ini-spend ang ating oras sa ating dakilang Diyos, dahil yun ay mahalaga. Dahil ang Diyos ay mahalaga sa iyo, mahalaga sa atin. Dahil kahit na gaano kahaba ang pananambahan, kahit magdamag na nandito ka, hindi ka manghihinayang, hindi ka matutulog, hindi mo iidlipan ang pakikinig ng salita ng Diyos dahil you commit yourself sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Maaring ang iba sa atin napakahalaga ang dumalo sa church. Mahalaga ang pagpupuri. Mahalaga ang pagpalakpak. Pero minsan ang iba hindi binibigyan ng halaga, hindi binibigyan ng panahon, o hindi binibigyan ng oras. Amen. Yes, of course, maging sa ating work, sa ating trabaho mga minamahal, mahalaga ang ating trabaho. And at the same time, mahalaga din ang ating pag-aaral, mahalaga din ang edukasyon mga minamahal, mahalaga din ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Maaring ang ibang mananampalataya, mga minamahal, mahalaga ang paglilingkod, mahalaga ang pakikinig, mahalaga ang pagtugtog ng instrument. Pero minsan, yung mga bagay na yan, yung mga mahalagang bagay na yan, hindi tayo nakapokus. Amen. Minsan, ang isang Kristiyano nandito, pero hindi nakapokus sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So, ano ang mahalaga sa ating buhay, mga minamahal? Ano ang iyong binibigyan ng halaga sa oras na itong mga minamahal?
If mahalaga sa atin, mahalaga sa iyo to serve our loving God, we must commit ourselves to our loving God. Ang tanong, mga minamahal, paano or how much we spend our time sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Pinapakita natin yan sa mga hindi mananampalataya, mga minamahal. Tayo ay nakasuot ng puti, mga minamahal. Nakikita nila lagi na lagi kang dumadalo at nakikita nila na you are committed sa ating dakilang Diyos sa paglilingkod. You are committed sa pagkikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. So kung tayo, every time na nandito tayo at nakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, so ibig sabihin, mahalaga sa iyo ang ating dakilang Diyos. Amen! Kung tayo ay mga awit ng ating dakilang Diyos, kung tayo ay choir, mga minamahal, ibig sabihin, mahalaga sa iyo, ipinapakita mo na ang pag-awit sa ating dakilang Diyos, ito ay mahalagang, mga minamahal. Amen. Nasa loob ng isang linggo, 3 times a week na nandito kang dumadalo, we spend pamasahe, mga minamahal. Amen. Hindi tayo nanghihinayang doon dahil alam natin importante na ikaw ay nandito. Andito tayong lahat. Amen. We are here, you are here na maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Dahil once na iyong naramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, yan ay kagalakan na sa iyo, sa ating lahat. Amen. Nasa pag-aawi, sa pagbibigay, sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, sa iyong pagpalagpat, mga minamahal, yan ay importante, mga minamahal, sa iyong buhay dahil ang bawat Kristiyano, yan ay ating tungkulin, yan ay iyong tungkulin kung tayo ay committed sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At pag sinabi natin na tayo, ikaw ay commitment sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, walang makakaagaw niyan sa iyo kahit sino, mga minamahal. Amen. At sasabihin natin, mga minamahal, na ating katatagpuin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nasa umagang ito, sasabihin mo sa iyong sarili, Panginoon, sa umagang ito, bibigyan kita ng oras, bibigyan kita ng panahon, ikaw ay aking pasasalamatan. Maramdaman ko ang iyong matamis at banal na presensya dahil yan ang importante sa iyong buhay. Amen. Dahil ikaw, ako, tayong lahat ay 100% na committed sa ating dakilang Diyos. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So dito, mga minamahal, may 3 bagay ng commitment. Dito, tignan natin kung saan tayo dito sa 3 bagay na itong mga minamahal. May 3 types of commitment, yung tinatawag na affected commitment. Ito yung
word, ito yung bagay na dinidesire mo, dinidesire natin mga minamahal, na tayo ay manatili dito. Na ibig sabihin nito mga minamahal, andito ka lang, andito lang tayo, dumadalo, dahil gusto lang natin. Yun yung tinatawag na affected commitment. At yung pangalawa, mga minamahal, yung tinatawag na continuance commitment. Ito yung bagay na ikaw, tayo ay dumadalo dahil kailangan lamang. Kailangan lang. Maaring tayo ay dumadalo dahil tayo ay isinama lamang. Tayo ay naimbitahan na pag tayo ay hindi sumama, iisipin natin na nakakahiya. Kaya tayo nandito, walang obligasyon, mga minamahal. At yung pangatlong mga minamahal, yung tinatawag na focus on commitment. Ito yung bagay na dinidesire mo, dinidesire ng bawat isa mga minamahal, na manatili sa pagdalo, manatili sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, manatili na purihin, paglingkuran ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bakit tayo mananatili sa paglilingkod, mga minamahal? Dahil ikaw ay nakapokus sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi tayo nakapokus sa kaliwa, sa kanan, sa likod, sa harap, kundi ang ating atensyon ay nakapokus sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi nga, look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Amen. Yan ang tinatawag na focus of commitment. Dito tayo mag-focus, mga minamahal. Kung may mga problema sa ating buhay, ibigay yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At last verse na lamang po, mga minamahal, yun yung tatlo na types of commitment, mga minamahal. Kindly po, pakibasa. Jude chapter 1, verse 21. Ganito po ang kasabi, na magsipanatili kayo sa pag-ibig sa Diyos, na inyong asahan ang awa ng ating Panginoong Hesukristo sa ikabubuhay na walang hanggan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Ano ang sinabi dito, mga minamahal? Napakalinaw ang salita ng ating dakilang Diyos. Ang sabi, mga minamahal, na magsipanatili kayo sa pag-ibig sa Diyos. Lahat ng nagsisipanatili sa pag-ibig sa ating dakilang Diyos ay pumalagpag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So, ibig sabihin dito, mga minamahal, kung tayo ay magsisipanatili sa pag-ibig sa ating dakilang Diyos, hindi mahirap ang salitang commitment sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit maraming problema, mga minamahal, sa ating buhay, walang hadlang sa iyo na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yes, of course, mayroong tayong mga trabaho. Yung trabaho natin ay yan ay kaloob din ng ating dakilang Diyos. Amen. So, lahat ng mga bagay na yan ay kaloob ng ating dakilang Diyos. Ngunit sabi nga ng ating dakilang Diyos na kung unahin natin ang kaharian ng Diyos ay pawang idaragdag na lamang
ang lahat ng mga bagay, ang lahat ng ating pangangailangan. Kaya kung may pag-ibig tayo sa ating dakilang Diyos, nananatili tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi mahirap dumalo ng 3 times a week, hindi mahirap pumalagpag sa ating dakilang Diyos, hindi mahirap ang kabanalan, hindi mahirap ang magbigay ng ating ikapu at handog. Hindi mahirap, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayong lahat ay tumayo, mga minamahal, at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko, aking itataas aking kamay, pangawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema't paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo nasa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang labayin ko. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko, aking itataas aking kamay, pangawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema't paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay.
iyong sayo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Mga minamahal, tayo na sa huling panahon na po. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang kaaway, galit na galit, parang liyong umuungal, naghahanap ng masisila. Mga minamahal, ang takbuhin ito, mga minamahal, hindi po natin kaya. Kaya sabi po, pray without ceasing, magsipanalangin ng walang patid. Lagi tayong magsumamo. Kahit sa oras ng pananambahan, mga minamahal, umiyak tayo sa mahal na Panginoon. Humingi tayo ng habag sa ating dakilang Diyos, na tayo panghawakan hanggang sa kanyang muling pagbabalik, mga minamahal. Nabigyan tayo ng lakas, ng kapangyarihan. Alisin ang ating mga panlalamig, panlulupaypay, panghihina, mga hadlang sa paglilingkod, mga kawalang gana sa pagpupuri, kawalan ng gana sa sagawa, sa pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Ipanalangin natin ang bawat isa na tayo panghawakan, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Diyos. Kailangan natin ang pinakamamahal na Diyos. Mag-focus tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Huwag tayong mag-focus sa mga bagay na narito sa lupa, mga minamahal. Ating ilagak ang ating isipan sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa lupa. Hubad tayong lumabas sa bahay bata ng ating ina. At wala tayong dinala ni anuman, mga minamahal. Kahit sa ating paglisan sa mundong ito, wala rin tayong madadala. Yung ating mga pinaghirapan, yung ating binigyan ng panahon, mga minamahal. Yung ating pinag-alayan ng ating buhay, mga trabaho, negosyo, mga minamahal, hindi natin yan madadala. Maiiwan yan dito po sa lupa. At sinabi ng banal na kasulatan, lahat ng bagay na ating nakikita, mapupugnaw sa matinding init, matutupok lahat yan, magiging abo lahat yan, mga minamahal. Kaya't laging sinasabi ng ating dearly and beloved parents in the Lord, work out your own salvation with fear and trembling, mga minamahal. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, minamahal na mga taga-subaybay, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, napakahalaga ng salvation, napakahalaga ng kaligtasan.
At tanging ang ating pinakamamahal na Panginoon lamang ang makapagbibigay ng kaligtasan. Sa pangalan ni Jesus lamang may kaligtasan. Si Jesus ang daan, ang buhay, ang katotohanan. Nais nating magmana ng buhay na walang hanggan. Tanggapin natin ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos, Hari tagapagligtas ng ating buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan natin ating pinakamamahal na Panginoon na siya ay Diyos, nagkatawang tao, bumaba sa lupa, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako, tayong lahat, magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Ang ating mga nagawang kasalanan, talikuran po natin, mga minamahal, at wag na po nating babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan, mga minamahal, bautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. At tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Hindi lahat ay anak ng Diyos. Bagamat tayo nilikha ng mahal na Pinoon, subalit hindi lahat ay binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang sumampalataya at mabautismuhan sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon ang inaari na anak ng mahal na Pinoon. Ika-4 po ang bautismo ng Espiritu Santo. Ang mahal na Panginoon ko po ang magsasagawa sa bagay nito. At bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos, itaas po natin ating mga kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa akin. Marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyong banal na paanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. O dahil mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, narito po ang mga kaluluwa na iyong pinagpala, malapi noon. Binigyan ng pagkakataon na makalapit sa iyong banal na paanan. Iligtas mo po sila 10 ng kanilang mahal sa buhay. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa pagkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong hallelujah. Personal, hallelujah, na pangailangan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Hallelujah, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, malapi noon, nagsisisi sa lahat ng aming mga kalikuan. Kami iyong patawarin sa mga oras na di po namin nababanti ng mga sarili, malapi noon. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Complete healing, pas-recovery, malapi noon. Sa aming pong beloved Ate Rachel Pitts Almeda Esguera at Minister June Esguera, malapi noon. Hallelujah. Pagpalain mo po, malapi noon, ang kanilang buong sambayanan. I-comfort mo po ang buong beloved Almeda family, malapi noon, sa kanilang kadalamhatian.
Pagpalain mo po ang bawat isa sa amin, O Malapinoon, na kami iyong patuloy na panghawakan hanggang sa iyong muling pagbabalik. Dagdagan mo po aming pananampalataya, Malapinoon. Bigkisin mo po kami ng iyong pag-ibig sa pagkakaisa, Malapinoon. Alisin mo po, Malapinoon, mga hadlang sa aming paglilingkod sa iyo. Kawalan ng gana, Malapinoon, sa mga pagpupuri sa pagsasagawa ng aming mga tungkulin, O Malapinoon. Pagpalain mo po kami, Malapinoon. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pong ipatong mga minamahal kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Isipin po natin na ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda ang naglehan po sa atin. Sambitin po natin lahat ng mga karamdaman, palayasin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga demonyo ng karamdaman. Ubusin po lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis. Hallelujah. Diabetes, mga cancer, leukemia. Hallelujah. Arthritis, diabetes. Hallelujah. Mga panlalamig, panlulupaypay, panaalinlangan, paghihina, demonyo ng kahirapan. Cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating po pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po'y tatalon, mga minamahal. Amen. Tatalon 3 beses at sisigaw po ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng kapuri at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus. Amen. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Thank you.